Malagim na episode 7. Ang Sumpa ni Tutankhamun, ang haunting love story at archaeological nightmare. Prologue. Sa ginintoang yakap ng takip silim, ang lambak ng mga hari ay nakahiga sa isang tahimik na katahimikan, isang walang hanggang imbakan ng mga kababalaghan at enigmas ng sinaunang Igit. Ang maalon nitong buhangin ay duyan sa mga labi ng nakalipas na panahon, na nagbubulungan ng mga kwento ng kadakilaan at misteryo sa mga nangahas makinig. Sa mga tahimik na sentinel na bumalot sa tanawin, wala nang iba pang may hawak na intriga o pang-akit kaysa sa libingan ni Tutankhamun, isang monumento sa kaluwalhatian at karilagan ng Egypt na karaan ni. Sa partikular na gabing ito, ang lambak ay tila nagpipigil ng hininga sa pag-asam, na tila alam ang mga mahalagang pangyayaring magaganap. Si Dr. Jonathan Rivers, isang batikang arkeologo na kilala sa kanyang kadalubhasaan sa pagtuklas ng mga lihim ng sinaunang mundo, ay nakatayong nakahanda sa pinto ng libingan ni Tutankhamun. Sa tabi niya, ang kanyang pangkat ng matatapang na explorer ay naghanda upang simulan ang isang paglalakbay sa paglipas ng panahon, armado ng mga sulo, mga kasangkapan, at isang matatag na determinasyon na i-unlock ang mga misteryong nakatago sa loob. Habang ang araw ay lumulubog sa ilalim ng abot-tanaw, naghahagis ng isang cascade ng ginintoang kulay sa kalangitan, pinangunahan ni Rivers ang kanyang kuponan sa gitna ng libingan, ang kanilang mga yapak ay umaalingaw-ngaw sa mga sinaunang pader na bato. Ang hangin ay makapal na may halimuyak ng alikabok at sinaunang panahon na may daladalang pakiramdam ng pag-asa at paggalang. Ang kumikislap na liwanag ng kanilang mga sulo ay nagpapaliwanag sa mga daanan na nagpapakita ng masalimuot na hieroglyph na nakaukit sa mga dingding, isang patunay ng husay at pagkakayari ng sinaunang mga Ehipsyo. Bawat simbolo ay tila nagkukwento, isang fragment ng isang salaysay na nawala sa mga buhangin ng panahon, naghihintay na pagsama-samahin ng mga naglakas loob na makipagsapalaran sa kailaliman ng libingan. Habang pababa sila sa kadiliman, tila bumaba ang temperatura, na nagpapadala ng panginginig sa gulugod ni Rivers. Gayunpaman, nagpatuloy siya, ang kanyang pagkamausisa at determinasyon ay nagtutulak sa kanya na sumulong. Dahil alam niya na sa loob ng libingan ni Tutankhamun ay nakalagay ang susi sa pag-unlock ng mga lihim na nanatiling nakatago sa loob ng milenya. Sa wakas, narating nila ang panloob na silid, kung saan nakahiga ang sarcophagus ng Tutankhamun sa tahimik na pahinga, naligo sa malambot na ningning ng kanilang tanglaw. Ang ginintoang ibabaw nito ay kumikinang sa dilim, isang patunay ng yaman at kapangyarihan ng mga sinaunang farao. Sa isang sandali, si Rivers ay namangha sa tanawing nasa harapan niya, na namamangha sa kagandahan at pagkasalimuot ng pagkakayari na napunta sa paglikha nito. Gayunpaman, kahit na hinahangaan niya ang kaningningan ng sarcophagus, hindi niya maalis ang pakiramdam ng pagkabalisa na gumagapang sa mga gilid ng kanyang kamalayan. Dahil alam niya na sa loob ng ginintuan na libingan na iyon ay higit pa sa mortal na labi ng isang matagal ng patay na hari. Inihimlay si Tutankhamun kasama ang mga kayamanan na hindi maiisip, mga artifact at relics na may hawak ng susi sa pag-unlock ng mga misteryo ng Egypt na karaan ni. Ngunit may iba pa, isang bagay na mas madilim at mas nagbabala na nakatago sa mga anino, isang sumpa na inilagay sa libingan upang bantayan ang mga lihim nito mula sa mga mata. Nararamdaman ni Rivers ang presensya nito, isang masamang puwersa na tila pumulupot sa kanya, na nagbabantang mahuli siya sa pagkakahawak nito. Gayunpaman, sa kabila ng kakilakilabot na kapaligiran na nakapaligid sa kanya, si Rivers ay nakaramdam ng matinding pananabik na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Sapagkat alam niyang nakatayo siya sa bangin ng isang pagtuklas na maaaring magbago sa takbo ng kasaysayan, isang pagkakataon upang malutas ang mga misteryo ng nakaraan at magbigay liwanag sa mga lihim na nanatiling nakatago sa libu-libong taon. At sa gayon, habang ang mga huling sinag ng sikat ng araw ay kumupas mula sa kalangitan, na naghagis sa lambak sa kadiliman, si Rivers ay gumawa ng isang tahimik na panata upang i-unlock ang mga lihim ng libingan ni Tutankhamun, anuman ang halaga. Para sa kapalaran ni Egypt, at marahil ang mundo mismo, ay nakabitin sa balanse, at siya lamang ang may hawak ng susi sa pag-alis ng takip ng katotohanan. Kabanata 1, ang sinaunang pag-ibig at sumpa, bahagi 1, kwento ng pag-ibig ni Tutankhamun. Sa malabo na liwanag ng araw ng Egypt, ang mataong lungsod ng Thebes sumuhuni ng buhay. Ang mga lansangan nito ay punong-puno ng mga mangangalakal,
artisan, at pari na ginagawa ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Sa gitna ng sigawan ng lungsod, sa loob ng mga pader ng palasyo ng hari, isang kwento ng pag-ibig ang nabuksan. Isa na ibubulong sa mga bulwagan ng kawalang hanggan sa darating na milenyo. Si Tutankhamun, isang batang farao na itinulak sa kapangyarihan sa murang edad, ay nakatayo sa balkonahe ng kanyang mga silid, pinagmamasdan ang malawak na metropolis sa ibaba. Bagamat dinadala niya ang bigat ng korona sa kanyang noo, malayo ang kanyang iniisip sa mga usapin ng estado at pamamahala. Sa halip, nagtagal sila sa isa na humawak sa kanyang puso sa kanyang maselang mga kamay, si Ankhesenamun, ang kanyang minamahal na prinsesa at reyna. Mula nang magtama ang kanilang mga mata sa mataong bulwagan ng palasyo, alam ni Tutankhamun na si Ankhesenamun ay nakatakdang maging kanyang reyna. Siya ay isang pangitain ng ethereal na kagandahan, ang kanyang itim na buhok na humahampas sa alon sa paligid ng kanyang payat na balikat, ang kanyang mga mata ay kumikinang sa katalinuhan at talino. Ang kanilang panliligaw ay naging isang ipu-ipo ng mga ninakaw na sulyap at mga pabulong na salita, mga lihim na pagpupulong na nakatago sa mga mata ng kanilang mga courtier. At nang sa wakas ay ipinahayag ni Tutankhamun ang kanyang pag-ibig para sa kanya, sa ilalim ng matingkad na kalangitan, si Ankhesenamun ay gumanti ng isang matinding init na nagpaalab sa kanyang puso. Magkasama, nabuo nila ang isang bono na lumampas sa mga hangganan ng oras at espasyo. Isang pag-ibig na walang hanggan gaya ng mga bituin mismo. Sa mga tahimik na sandali na pinagsaluhan nila sa gitna ng karangyaan ng palasyo, sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay nagsaya sa isa't isa. Ang kanilang tawa ay nahahalo sa mga himig ng musika na umalingaungaw sa mga bulwagan. Ngunit ang kanilang pag-ibig ay walang mga pagsubok at kapighatian dahil ang paghahari ni Tutankhamun ay puno ng mga hamon at panganib sa bawat pagkakataon. Ang anino ng pamana ng kanyang ama ay bumungad sa kanya na nagdulot ng kawalan ng katiyakan sa kanyang pamamahala at nagkukubli sa mga anino, hindi nakikita at hindi naririnig, ang mga nagsisikap na pahinain ang kanyang otoridad at angkinin ang trono para sa kanilang sarili. Gayunpaman, sa lahat ng ito, sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay nanindigan, ang kanilang pag-ibig ay isang tanglaw ng pag-asa sa isang mundong nababalot ng kadiliman. Sama-sama, hinarap nila ang kanilang mga kaaway at nalagpasan ang mga unos na nagbabantang magwasak sa kanila. Lalong tumitibay ang kanilang samahan sa bawat araw na lumilipas. Ngunit kahit na namumulaklak ang kanilang pag-ibig, isang anino ang bumabalot sa kanilang kaligayahan, isang sumpa na inilagay sa kanila ng mga puwersang hindi nila naiintindihan. Para kay Tutankhamun, sa kanyang karunungan at pananaw sa kinabukasan, ay gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang kanyang minamahal na prinsesa at ang kanilang magiging mga supling mula sa pinsala. At kaya, sa bisperas ng kanilang pagsasama, habang sila ay nakatayo sa ilalim ng mga bituin at nagpapalitan ng mga panata ng walang hanggang debosyon, hiniling ni Tutankhamun ang mga kapangyarihan ng mga Diyos upang protektahan sila mula sa pinsala. Naglagay siya ng sumpa sa kanilang mga libingan, isang makapangyarihang inkantasyon na magtitiyak na ang kanilang mga kaluluwa ay mananatiling nakagapos sa buong kawalang hanggan na hindi maaabot ng mortal na mga kamay. Hindi nila alam ang tunay na lawak ng sumpa na kanilang ginawa, o ang mga kakilakilabot na ilalabas sa kalagayan nito. Sapagkat sa kanilang pagsisikap na protektahan ang kanilang pag-iibigan, sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay hindi sinasadyang nagpakilos sa isang hanay ng mga kaganapan na umaalingaw sa mga talaan ng kasaysayan, na humuhubog sa kapalaran ng Ehipto at lahat ng naninirahan sa loob ng mga hangganan nito. Ngunit sa ngayon, habang sila ay nakatayo ng magkasama sa ilalim ng malawak na kalawakan ng kalangitan sa gabi, ang kanilang mga puso ay pinagsama sa isang pag-ibig na walang hangganan. Sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay nalilimutan ang kadiliman na nasa unahan. Ang mahalaga lang ay ang narito at ngayon, ang kanilang pagmamahal, kanilang debosyon, at ang pangako ng hinaharap na puno ng walang katapusang mga posibilidad. Kabanata 1, ang sinaunang pag-ibig at sumpa, bahagi 2, pinagmulan ng sumpa. Habang lumulubog ang araw sa ilalim ng abot-tanaw, na nagliliyab sa kalangitan na may mga kulay ng kahel at pulang-pula, magkasamang tumayo sina Tutankhamun at Ankhesenamun sa mga sagradong silid ng palasyo. Mabigat ang kanilang mga puso sa bigat ng kanilang nalalapit na tadhana. Sa paligid nila, ang mga kumikislap na sulo ay naglalagay ng mga sumasayaw na anino sa mga dingding,
na nagbibigay ng hangin ng kataimtiman sa mga paglilitis. Sa isang pakiramdam ng determinasyon na ipinanganak ng pag-ibig at tungkulin, si Tutankhamun ay bumaling sa kanyang minamahal na prinsesa. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa panloob na apoy. Ang Ankhesenamun, anya, ang kanyang tinig ay umaalingaw-ngaw sa otoridad ng isang hari. Tayo ay nakatayo sa bangin ng kadakilaan, gayunpaman ang ating landas ay puno ng panganib. Ang mga Diyos ay biniyayaan tayo ng isang pag-ibig na lumalampas sa panahon at espasyo. Ngunit kahit na hindi nila tayo maipagtatanggol sa mga pakana ng ating mga kaaway. Tinitigan ni Ankhesenamun ang kanyang minamahal ng may hindi natitinag na debosyon. Ang kanyang puso ay nag-umapaw sa pagmamalaki sa paningin ng lalaking isang araw ay mamumuno sa tabi niya bilang faraon. Panginoon ko, sagot niya, mahina ngunit matatag ang boses, magkasama tayong mas malakas kaysa sa sinumang kaaway na nangahas na hamunin kami, ang bagyo, at sa gayon, kasama ang kanilang mga puso na pinagsama sa isang buklod na hindi kailanman masisira, sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay nagsimulang maghabi ng mga hibla ng kapalaran na magbubuklod sa kanila sa buong kawalang hanggan. Sa patnubay ng kanilang mga pinakapinagkakatiwalaang tagapayo, nagsimula sila sa isang paglalakbay sa kailaliman ng sinaunang mahika, naghahanap ng paraan upang maprotektahan ang kanilang pag-ibig mula sa mga puwersang naghahangad na maghiwalay sa kanila. Sa madilim na liwanag ng templo ng Isis, ang diyosa ng pag-ibig at pagkamayabong, sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay lumuhod sa harap ng sagradong altar, ang kanilang mga kamay ay magkadikit sa pagsusumamo. Sa kanilang paligid, dumagundong ang hangin sa kapangyarihan ng banal, isang nasasalat na presensya na tila bumabalot sa kanila sa mainit nitong yakap. Mahusay na Isis, ang tono ni Tutankhamun, ang kanyang tinig ay umaalingaw-ngaw sa mga banal na bulwagan ng templo. Kami ay nagsusumamo sa iyo na ipagkaloob mo sa amin ang iyong pagpapala, upang ang aming pag-ibig ay magtagal magpakailanman. Protektahan ang aming mga kaluluwa mula sa pinsala, ngayon at magpakailanman. Idinagdag ni Ankhesenamun ang kanyang boses sa kanya. Ang kanyang mga salita ay isang pabulong na panalangin na umalingaw-ngaw sa katahimikan ng templo. Pagpalain mo kami, O Isis, pakiusap niya, nanginginig sa emosyon ang kanyang boses, at bigyan mo kami ng lakas na harapin ang anumang pagsubok na dumating sa amin. Magkasama, malalagpasan namin ang lahat ng balakid, sapagkat ang aming pag-ibig ay walang hanggan at hindi nadudurog. Dahil sa katapatan ng kanilang mga pagsusumamo, ang diyosa na si Isis ay minamaliit ang mag-asawa ng may pabor. Ang kanyang puso ay naantig sa lalim ng kanilang debosyon. Sa pamamagitan ng isang pagwagayway ng kanyang kamay, tinawag niya ang mga kapangyarihan ng mga sinaunang Diyos, na naghahabi ng isang proteksyon na hadlang sa paligid ng Tutankhamun at Ankhesenamun na magsasanggalang sa kanila mula sa pinsala sa buong kawalang hanggan. At sa gayon, nang sila ay lumabas mula sa templo, naliligo sa gininto ang liwanag ng papalubog na araw, nalaman ni Tutankhamun at Ankhesenamun na ang kanilang pag-iibigan ay walang hanggan na tinatakan ng mga bigkis ng mahika at tadhana. Ngunit hindi nila napagtanto ang tunay na lawak ng kapangyarihan na kanilang pinakawalan, o ang mga kahihinatnan na kasunod nito. Sapagkat sa kanilang pagsisikap na protektahan ang kanilang pag-iibigan, sina Tutankhamun at Ankhesenamun ay hindi sinasadyang nagpakilos sa isang hanay ng mga kaganapan na umaalingaw-ngaw sa mga talaan ng kasaysayan, na humuhubog sa kapalaran ng Ehipto at lahat ng naninirahan sa loob ng mga hangganan nito. At habang magkasama silang nakatayo sa ilalim ng malawak na kalawakan ng kalangitan sa gabi, ang kanilang mga puso ay puno ng pag-asa at determinasyon, hindi nila napapansin ang kadilimang nasa unahan, naghihintay na lamunin sila sa nagyayelong yakap nito. Kabanata 2, Makabagong Paghuhukay, Bahagi 1, Pagtuklas sa Libingan. Ang disyerto na araw ay walang awang tumama sa lambak ng mga hari, ang hindi mapagpatawad na mga sinag nito ay sumasalamin sa mga gintong buhangin na umaabot hanggang sa nakikita ng mata. Sa kabila ng mapang-api na init, isang pakiramdam ng kaguluhan at pag-asa ang nakabitin sa hangin na makikita sa pangkat ng mga arkeologo na natipon sa site. Sa loob ng maraming taon, nagsumikap sila sa ilalim ng walang tigil na araw, udyok ng pag-asang matuklasan ang isa sa pinakamailap na kayamanan sa kasaysayan, ang libingan ng batang hari, si Tutankhamun. Nanguna sa ekspedisyon si Dr. Jonathan Rivers, isang batikang arkeologo na ang reputasyon sa paglalahad ng mga sinaunang lihim ay naitugma lamang ng kanyang hindi sumusukong determinasyon.
Sa kanyang matalas na asul na mga mata na naliliman ng isang malawak na brim na sombrero, at isang masungit na mukha na nagtataglay ng mga marka ng hindi mabilang na mga ekspedisyon, sinuri ni Rivers ang city na may magkahalong pagmamalaki at pagkabalisa. Ito ang kanyang gawain sa buhay, isang pagtatapos ng mga taon ng pananaliksik, pawis, at tiyaga. Habang iniset up ng team ang kanilang kagamitan at naghahanda para sa araw na trabaho, hindi maiwasan ni Rivers na makaramdam ng kirot ng nostalgia. Siya ay unang dumating sa Valley of the Kings bilang isang batang nagtapos na estudyante, puno ng ambisyon at mga pangarap na mahukay ang mga misteryo ng sinaunang Ehipto. Ngayon, makalipas ang mga dekada, nasa bingit na siya kung ano ang maaaring maging pinakamahalagang pagtuklas sa kanyang karera. Ang city ay puno ng aktibidad habang ang mga manggagawa ay maingat na nag-alis ng mga labi at buhangin, papalapit sa inaasahan nilang pasukan sa libingan ni Tutankhamun. Ang mga ilog ay lumipat sa gitna nila, nag-aalok ng mga salita ng pampatibay loob at tinitiyak na ang bawat pag-iingat ay ginawa upang mapanatili ang integridad ng site. Ang disyerto ay may paraan ng pag-iingat ng mga lihim nito, ngunit maaari rin itong maging hindi mapagpatawad sa mga taong tinatrato ito ng kahit anong mas mababa kaysa sa lubos na paggalang. Pagsapit ng tanghali, natuklasan ng koponan ang isang serye ng mga hakbang na humahantong pababa sa lupa. Lumalaki ang kanilang kasabikan sa bawat bagong pagtuklas. Ang mga hakbang ay pagod at natatakpan sa mga siglo ng buhangin at mga labi, ngunit hindi nagkakamali sa kanilang kahalagahan. Ito ay hindi ordinaryong libingan, ito ay isang bagay na mas malaki. Dear Rivers, kailangan mong makita ito, tawag ng isa sa kanyang mga katulong, isang batang babae na nagngangalang Sarah Mitchell na mabilis na napatunayan ang kanyang sarili bilang isa sa mga pinaka-promising na miyembro ng koponan. Nagmamadaling pumunta si Rivers sa kinatatayuan ni Sarah, sumilip sa makitid na siwang na nabunyag. Bumilis ang tibok ng puso niya nang makita ang nasa harapan nila, isang selyadong pintuan. Ang ibabaw nito ay pinalamusyan ng masalimuot na mga ukit at hieroglyph na nagpapahiwatig ng pagkakakilanlan ng nakatira sa libingan. Ito na, bulong ni Rivers, isang pakiramdam ng pagkamangha at kawalan ng paniwala sa kanya. Nahanap na namin, ang iba sa pangkat ay nagtipon-tipon, ang kanilang mga mukha ay nagbabadya ng pananabik at pag-asa. Ito ang sandaling hinihintay nilang lahat, ang kasukdulan ng mga taon ng pagsusumikap at dedikasyon. Sa nanginginig na mga kamay, inabot ni Rivers at inalis ang mga huling labi ng buhangin mula sa pintuan na ipinakita ang cartouche ni Tutankhamun mismo. Ang cartouche, isang hugis itlog na hugis na naglalaman ng mga hieroglyph na binabaybay ang pangalan ng hari, ay hindi mapag-aalinlanganan. Walang alinlangan ngayon, nahanap na nila ang libingan ng batang hari. Sa isang sandali, ang koponan ay nakatayo sa nakatulala na katahimikan. Ang bawat miyembro ay nawala sa kanilang sariling mga iniisip at emosyon. Ito ay isang pagtuklas na magbabago sa takbo ng kasaysayan, isa na maaalala sa mga susunod na henerasyon. Ngunit kahit na sila ay nagbubunyi sa kanilang tagumpay, isang pakiramdam ng kataimtiman at pagpipitagan ang bumabalot sa kanila. Hindi lamang sila nagbubunyag ng isang sinaunang libingan, sila ay tumuntong sa nakaraan, sa huling pahingahan ng isang hari na iginagalang at sinamba noong kanyang panahon. Okay, everyone, sabi ni Rivers, ang kanyang boses ay matatag at may otoridad sa kabila ng pananabik na dumaloy sa kanya. Kailangan nating magpatuloy sa sukdulang pangangalaga. Ito ay isang hindi kapanipaniwalang maselan at makabuluhang paghahanap, at dapat nating igalang ang kabanalan ng libingan at ang nakatira dito. Nang may maingat na katumpakan, ang koponan ay nagtakda tungkol sa pagdodokumento sa site at paghahanda upang sirain ang pintuan. Nakaset up ang mga kamera para i-record ang bawat hakbang ng proseso, at maingat na itinatala ng mga arkeologo ang bawat artifact at piraso ng debris na natuklasan. Pinangangasiwaan ni Rivers ang bawat detalye. Tumatakbo ang kanyang isip sa mga implikasyon ng kanilang natuklasan. Sa paglipas ng mga oras at ang araw ay nagsimulang lumubog ng mas mababa sa kalangitan, ang sandali ay dumating sa wakas. Ang selyadong pintuan ay maingat na naalis, at ang pangkat ay nakahanda na pumasok sa libingan. Huminga ng malalim si Rivers, naramdaman ang bigat ng kasaysayan na bumabaon sa kanya. Ito na iyon, ang pagtatapos ng mga taon ng trabaho, ang sandali na tutukuyin ang kanyang karera. Sa isang matatag na kamay, kinuha ni Rivers ang isang pait at martilyo, marahang tinapik ang mga gilid ng pintuan. Ang sinaunang selyo, na hindi ginalaw sa loob ng milenya,
ay nagsimulang magbigay daan, at sa isang pangwakas, mapagpasyang suntok, ang pintuan ay nasira. Isang lagaslas ng malaswang hangin ang tumakas mula sa libingan, dala nito ang halimuyak ng unang panahon at ang mga bulong ng nakaraan. Napabuntong hininga ang kupunan ng dahan-dahang itinulak ni Rivers ang pinto, na nagpapakita ng kadiliman sa kabila. Tumitik siya sa kanyang flashlight, ang sinag na tumatago sa dilim at nagbibigay liwanag sa loob ng libingan. Napabuntong hininga ang nakita nila. Ang antechamber ay puno ng mga kayamanan na hindi maiisip, mga gintong estatwa, masalimuot na inukit na kasangkapan, at isang kayamanan ng mga artifact na nagsasalita sa kadakilaan at kasaganaan ng paghahari ni Tutankhamun. Ang lahat ay ganap na napanatili, hindi ginalaw ng paglipas ng panahon. Ang tanawin ay parehong kahanga-hanga at nakakapagpakumbaba, isang testamento sa husay at kasiningan ng mga sinaunang Egyptian. Ngunit kahit na namamangha sila sa mga kayamanan sa harapan nila, isang pakiramdam ng pag-aalinlangan ang sumabit sa hangin. Hindi napigilan ng mga ilog ang pakiramdam na sila ay nakikialam sa isang bagay na sagrado, na ang libingan ay hindi nila layong abalahin. Ang mga kwento ng sumpa na inilagay sa libingan ni Tutankhamun ay umalingaw-ngaw sa kanyang isipan, at iniisip niya kung ano ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, nagpatuloy si Rivers na humantong sa kanyang kupunan ng mas malalim sa libingan. Lumipat sila ng may lubos na pag-iingat na nagdodokumento sa bawat hakbang at tinitiyak na walang nagambala o napinsala. Habang ginalugad nila ang antechamber at ang mga nilalaman nito, hindi maiwasan ni Rivers na matamaan sa sobrang laki ng kanilang natuklasan. Ito ay isang beses sa isang buhay na paghahanap, isa na magpakailanman na magbabago sa kanilang pangunawa sa sinaunang Egypt. Habang papalapit sila sa inner sanctum ng libingan, ang pakiramdam ng paggalang at pagkamangha ay lalo lamang lumaki. Ang mga dingding ay pinalamutyan ng mga detalyadong mural na naglalarawan ng mga eksena mula sa buhay ni Tutankhamun at paglalakbay patungo sa kabilang buhay. Ang kanilang mga kulay ay masigla at sariwa tulad ng araw na sila ay pininturahan. Ang mga hieroglyph ay nakahanay sa mga dingding na nagsasabi sa kwento ng batang hari at sa kanyang paghahari, isang salaysay na nawala sa mga buhangin ng panahon hanggang ngayon. Tumibok ang puso ni Rivers sa kanyang dibdib nang makarating sila sa huling silid, ang silid ng libingan ni Tutankhamun mismo. Ang pasukan ay tinatakan ng isang mabigat na pintong bato, at alam ni Rivers na sa kabila nito ay nakalagay ang sarcophagus ng batang hari, ang sukdulan ng kanilang paglalakbay. Sa isang pakiramdam ng paggalang at kaba, maingat na binuksan ni Rivers at ng kanyang kupunan ang pinto, na inihayag ang silid ng libingan sa loob. Ang tanawing sumalubong sa kanila ay walang kapansin-pansin. Ang sarcophagus ng Tutankhamun ay nakahiga sa gitna ng silid. Ang gininto ibabaw nito ay kumikinang sa madilim na liwanag. Nakapaligid dito ay higit pang mga kayamanan at artifact, mga handog sa mga Diyos na nanatiling hindi nababagabag sa loob ng libu-libong taon. Lumapit si Rivers sa sarcophagus na may halong sindak at paggalang. Ang kanyang isip ay tumatakbo sa mga implikasyon ng kanilang natuklasan. Ito ang huling pahingahang lugar ni Tutankhamun, isang hari na iginagalang at sinamba noong panahon niya. Ang hangin sa silid ay makapal sa bigat ng kasaysayan, at nadama ni Rivers ang isang malalim na pakiramdam ng responsibilidad na parangalan ang alaala ng batang hari at ang mga taong nagtayo ng kahangahangang libingan. Habang idodokumento nila ang nilalaman ng silid ng libingan, hindi maalis ni Rivers ang pakiramdam na sila ay binabantayan, na ang mga espiritu ng nakaraan ay nagmamasid sa kanilang bawat kilos. Ang mga kwento ng sumpa na inilagay sa libingan ni Tutankhamun ay umalingaw-ngaw sa kanyang isipan, at iniisip niya kung ano ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, alam ni Rivers na may tungkulin silang alisan ng takip ang mga lihim ng nakaraan at ibahagi ang mga ito sa mundo. Ito ay isang beses sa isang buhay na pagkakataon, isang pagkakataon upang i-unlock ang mga misteryo ng sinaunang Egypt at magbigay ng liwanag sa buhay at legacy ng Tutankhamun. Habang lumilipas ang mga oras at nagsimulang sumikat ang araw, na nagbibigay ng ginintuang liwanag sa lambak, ipinagpatuloy ni Rivers at ng kanyang kupunan ang kanilang gawain, na dala ng kasabikan at kahalagahan ng kanilang pagtuklas. Alam nila na ang mundo ay nanonood, naghihintay na malaman ang mga lihim na nakatago sa loob ng libingan sa loob ng milenya. Kaya naman, taglay ang layunin at determinasyon, nagpatuloy sila,
batid na nasa bingit na sila ng pagtuklas ng isa sa pinakadakilang kayamanan ng kasaysayan. Ngunit kahit na sila ay nagsasaya sa kanilang tagumpay, isang pakiramdam ng pag-aalinlangan ay nananatili sa hangin, isang paalala na ang nakaraan ay hindi kailanman tunay na nawala at na ang mga lihim ng libingan ni Tutankhamun ay magkakaroon ng malalayong kahihinatnan para sa lahat ng nangahas na buksan ang mga ito. Kabanata 2, Makabagong Paghuhukay, Bahagi 2, Magsisimula ang pagkagambala at pagliligalig. Habang ang gininto ang liwanag ng pagsikat ng araw ay nahuhugasan sa Valley of the Kings, nananatili pa rin sa hangin ang euphoria mula sa pagtuklas noong nakaraang araw. Si Dr. Jonathan Rivers at ang kanyang team ay naging mga headline sa buong mundo sa kanilang groundbreaking na nahanap, ang libingan ng Tutankhamun, hindi ginalaw sa loob ng milenya at puno ng mga kayamanan na nagsalaysay ng kwento ng buhay at paghahari ng batang hari. Gayunpaman, habang sila ay naghahanda upang ipagpatuloy ang kanilang trabaho, ang isang pakiramdam ng pagkabalisa ay nagsimulang gumapang na nagbigay ng anino sa kanilang napakalaking tagumpay. Ang pananabik na matuklasan ang silid ng libingan at ang hindi mabibiling mga nilalaman nito ay nagpapanatili sa kuponan na magdamag, ngunit ngayon, sa liwanag ng araw, ang bigat ng kanilang mga aksyon ay nagsimulang sumama sa kanila. Umaalingaw-ngaw sa kanilang isipan ang mga sinaunang kwento ng mga sumpa at pagmumulto na nauugnay sa libingan ni Tutankhamun na hindi na itinatanggi bilang pamahiin lamang. Si Dr. Rivers, kailanman ang makatuwirang siyentipiko, ay hindi maiwasang makaramdam ng lumalaking pakiramdam ng pangamba. Dahil bukas na ang silid ng libing, hinarap ng kuponan ang nakakatakot na gawain ng maingat na pagdodokumento at pag-alis ng mga artifact para sa karagdagang pag-aaral. Ang bawat hakbang ay masusing binalak, ang bawat pag-iingat ay ginawa upang matiyak ang pangangalaga ng mga kayamanang kanilang natuklasan. Gayunpaman, habang sinisimulan nila ang kanilang gawain, ang mga kakaibang pangyayari ay nagsimulang maganap, ang bawat isa ay higit na nakakabagabag kaysa sa nakaraan. Nagsimula ito sa mga kumikislap na ilaw. Ang malalakas na mga ilaw ng baha na itinayo upang ilawan ang loob ng libingan ay nagsimulang kumurap at lumabo, na nagdulot ng nakakatakot na mga anino na sumasayaw sa mga dingding. Ang mga dekuryenteng kagamitan, lahat ng makabago at masusing sinubok, ay tila hindi maipaliwanag na hindi gumagana. Tinanggihan ito ni Rivers bilang isang teknikal na aberya, ngunit lumaki ang kanyang pagkabalisa ng mas madalas ang mga kaguluhan. Sarah, tingnan mo ang generator, utos ni Rivers, baka sa boses niya ang pagkadismaya. Si Sarah Mitchell, isa sa mga pinakamaasahang miyembro ng kanyang team, ay tumango at pumunta sa setup ng kagamitan sa labas ng puntod. Ilang sandali pa ay bumalik na siya, naguguluhan ang kanyang ekspresyon. Magaling ang generator, Dr. Rivers, iniulat niya. Everything's working perfectly. There's no reason for the lights to be acting up like this. Napakunot ang noo ni Rivers, hinihimas ang kanyang mga templo, habang sinusubukan niyang maunawaan ang sitwasyon. Sige, bantayan natin ito. Maaaring ang init o iba pang environmental factor na nakakaapekto sa kagamitan. Ngunit habang lumilipas ang araw, mas lalong tumitindi ang mga kaguluhan. Nawala ang mga tuol at muling lumitaw sa mga lugar kung saan hindi sila iniwan. Ang temperatura sa loob ng libingan ay tila nag-iiba-iba sa kabila ng pare-parehong init ng disyerto sa labas. Ang mga bulong, na halos hindi maririnig, ngunit hindi mapag-aalinlanganan, ay umalingaw-ngaw sa mga silid na nagpapadala ng panginginig sa mga tinik ng mga nakarinig sa kanila. Isa-isang nagsimulang magulat ang mga miyembro ng pangkat ng mga kakaibang panaginip at nakakaligalig na mga pangitain. Ipinagtapat ni Sarah kay Rivers na napanaginipan niya ang isang kabataang babae na nakasuot ng sinaunang damit ng Egypt. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan at desperasyon. Inabot siya ng babae, bumubulong ng mga salita sa wikang hindi maintindihan ni Sarah, ngunit malinaw ang pakiramdam ng pagkaapurahan at kawalan ng pag-asa. Hindi ko maipaliwanag, Dr. Rivers, sabi ni Sarah, nanginginig ang boses. It felt so real, like she was right there with me. Nagising ako na parang natouch ako ng isang bagay, isang tao, mula sa nakaraan. Si Rivers ay nakinig ng mabuti, ang kanyang sariling pagtulog ay sinalanta ng mga katulad na panaginip. Sa kanyang mga bangungot, nakita niya ang mga mukha ng matagal ng patay. Ang kanilang mga mata ay nag-aakusa at puno ng dalamhati. Nakita niya si Tutankhamun, isang batang hari na nabibigatan ng bigat ng kanyang dinastiya,
at ang kanyang minamahal na reyna, si Ankhesenamun, ang kanyang mukha ay nakaukit sa kalungkutan. Ang mga imahe ay matingkad, nagmumulto, at nag-iwan kay Rivers ng labis na pakiramdam ng pagkakasala. Sa kabila ng tumataas na pagkabalisa, nagpatuloy ang gawain. Ang kuponan ay naglista ng mga kayamanan, maingat na iniimpake ang mga ito para sa transportasyon sa museo kung saan sila pag-aaralan at pananatilihin. Gayunpaman, habang sila ay lumipat ng mas malalim sa libingan, ang mga kaguluhan ay lalong tumindi at ang hangin ay tila lumapot na may nararamdamang takot. Ito ay sa panahon ng pag-alis ng sarcophagus na ang tunay na lawak ng kalagim-lagim ay naging maliwanag. Nang itinaas ang mabigat na takip, inilantad ang ginintuan na kabaong sa loob, isang lamig ang dumaan sa silid at ang mga ilaw ay marahas na kumikislap bago ibinaon ang silid sa kadiliman. Nagkaroon ng gulat sa grupo habang nagsusumikap silang ibalik ang liwanag. Ang kanilang mga flashlight ay naglalabas ng mga mali-mali na sinag na nagpapataas lamang ng pakiramdam ng kaguluhan. Sa gitna ng kalituhan, narinig ni Rivers ang isang tinig, isang mahina, malungkot na panaghoy na tila nagmumula sa mismong mga dingding ng libingan. Ito ay isang tunog na nagsasalita ng sinaunang kalungkutan, isang sigaw na ibinaon sa libu-libong taon. Lalong lumamig ang hangin at naramdaman ni Rivers ang isang presensya, isang nasasalat na puwersa na bumagsak sa kanya, pinupuno siya ng labis na kawalan ng pag-asa. Lahat, huminahon. Sigaw niya, sinusubukang mabawi ang kontrol. Buksan ang mga bakop na ilaw, ngayon na. Nagawa ni Sarah at ng isa pang miyembro ng team, si David, na ibalik ang bakop na ilaw, na nagdulot ng madilim, ngunit tuloy-tuloy na pagkinang sa puntod. Tumigil ang pagkutitap, ngunit nanatili ang pakiramdam ng pagkabalisa. Alam ng mga ilog na may isang bagay na lubhang mali, na sila ay nakagambala sa mga puwersa na hindi nila naiintindihan. Habang ipinagpatuloy nila ang kanilang trabaho, ang mga kaguluhan ay nagkaroon ng mas masamang tono. Lumipat ang mga anino kung saan dapat walang anino, at ang mga bulong ay lumakas, mas mapilit. Ang mga miyembro ng pangkat ay nagsimulang makaranas ng mga pisikal na sintomas, sakit ng ulo, pagkahilo, at mapang-aping bigat sa kanilang mga dibdib na nagpahirap sa paghinga. Si Rivers mismo ay hindi immune. Nahirapan siyang mag-concentrate, ang kanyang isipan ay sinalanta ng mga pangitain ng nakaraan. Nakita niya si Tutankhamun, nakatayo sa ibabaw ng mga katawan ng kanyang mga anak, tumutulo ang mga luha sa kanyang mukha habang binibigkas niya ang isang sumpa sa sinumang makagambala sa kanilang pahinga. Nakita niya si Ankhesenamun, ang kanyang espiritu ay hindi mapakali at nagdurusa, na umaabot sa kanya sa dalamhati. Jonathan, tawag ng isang boses, na ikinagulat niya mula sa kanyang pag-iisip. Lumingon siya upang makita si Dr. Emily Carter, ang dalubhasa ng kupunan sa mga sinaunang wika at isang malapit na kasamahan. Maputla ang mukha niya, nanlalaki ang mga mata sa takot. Ano yun, Emily? Tanong niya, sinusubukang panatilihing matatag ang kanyang boses. Isinasalin ko na ang mga inskripsyon na nakita namin sa sarcophagus, sabi niya, nanginginig ang boses. Sila ay nagsasabi ng isang sumpa na inilagay mismo ni Tutankhamun. Ito ay hindi lamang isang babala, ito ay isang pagsusumamo para sa kapayapaan. Sinumpa niya ang sinumang mang-istorbo sa libingan, ngunit ito ay higit pa rito. Siya ay desperado na protektahan ang kanyang pamilya upang panatilihin ang kanilang mga espiritu sa palagay ko. Sa tingin ko kailangan na nating huminto. Nakaramdam si Rivers ng lamig sa kanyang gulugod. Noon pa man ay pamahiin na lamang niya ang mga kwento ng mga sumpa. Ngunit ngayon, sa harap ng mga ebidensyang nasa harapan niya, hindi niya maaaring baliwalain ang posibilidad na may pinakawalan sila na malayo sa kanilang kontrol. Iminumungkahi mo bang iwanan natin ang paghuhukay? Tanong niya, ang boses niya ay halos pabulong. Tumango si Emily, seryoso ang ekspresyon niya. I think we need to consider it, Jonathan. Kung ano man ang nangyayari dito, it's not natural. We need to respect the wishes of the dead and leave this place undisturbed. Huminga ng malalim si Rivers, nakipagbuno sa bigat ng desisyong nasa harap niya. Ang pag-iwan sa paghuhukay ay mangangahulugan ng pag-iiwan ng isang kayamanan ng kasaysayan. Ngunit ang pagpapatuloy ay maaaring mangahulugan ng paglalagay sa panganib sa kanyang koponan at pag-istorbo sa iba pang sinaunang patay. Habang tinitimbang niya ang kanyang mga pagpipilian, isa pang boses ang umalingaw-ngaw sa loob ng silid. Isang boses na tila nanggaling saan man at saan man ng sabay-sabay. Ito ay isang boses na puno ng kalungkutan at galit,
isang boses na nagsasalita ng sakit at pagkawala. Umalis ka sa lugar na ito, bulong nito, ang mga salita ay umalingaw-ngaw sa silid. Iwanan mo kami sa aming pahinga o magdusa sa mga kahihinatnan. Ang kupunan ay nakatayong natigilan, ang kanilang mga mukha ay nakaukit sa takot. Nadama ni Rivers ang kanyang determinasyon na nag-alinlangan, ang bigat ng kasaysayan ay pumipilit sa kanya. Alam niya na kailangan nilang pumili at mabilis. Everyone, gather your things, Anya, panay ang boses sa kabila ng kaguluhan sa loob. Aalis na kami. Mabilis na kumilos ang kupunan, nag-iimpake ng kanilang mga kagamitan at naghahanda upang lisanin ang libingan. Habang papunta sila sa ibabaw, tila sinundan sila ng mga kaguluhan, lumalamig ang hangin at mas mapilit ang mga bulong. Sa sandaling nasa labas, ang mapang-aping timbang ay tumaas, at ang kupunan ay nakahinga ng sama-samang buntong hininga. Nilingon ni Rivers ang pasukan sa libingan, tumatakbo ang kanyang isipan sa mga implikasyon ng kanilang naranasan. Jonathan, ano ngayon? Tanong ni Sarah na nanginginig ang boses. Iniulat namin ang aming mga natuklasan at kumonsulta sa mga otoridad, sagot ni Rivers. Kailangan nating tiyakin na ang libingan ay protektado at iginagalang natin ang kagustuhan ng mga patay. Hindi pa ito tapos, ngunit kailangan nating magpatuloy ng may pag-iingat. Habang naglalakad sila pabalik sa kampo, hindi napigilan ni Rivers ang pakiramdam na nakalmot lang nila ang ibabaw ng mga misteryong nasa loob ng libingan ni Tutankhamun. Ang kalagim-lagim ay isang paalala ng kapangyarihan ng nakaraan, isang puwersa na nangangailangan ng paggalang at paggalang. At habang lumulubog ang araw sa lambak ng mga hari, na naglalagay ng mahabang anino sa sinaunang tanawin, alam ni Rivers na malayo pa ang kanilang paglalakbay. Ang pagmumulto ay nagsimula pa lamang at ang tunay na lawak ng sumpa ay hindi pa mabubunyag. Kabanata 3, Paglalahad ng Sumpa, Bahagi 1, Pagpapaigting ng mga haunting. Ang mapang-aping init ng disyerto ay nagbigay daan sa malamig, tahimik na gabi. Ngunit para kay Dr. Jonathan Rivers at sa kanyang kupunan, ang kapaligiran ay nanatiling makapal na may tensyon at pagkabalisa. Ang kupunan ay umatras sa kanilang base camp, isang pansamantalang koleksyon ng mga tolda at kagamitan sa labas ng Valley of the Kings. Sa kabila ng pansamantalang pagpapaliban mula sa libingan, ang pakiramdam ng pangamba ay nananatili, na tila ang mga sinaunang espiritu na kanilang ginulo ay tumangging iwanan. Habang lumalalim ang gabi, nagtipon-tipon ang mga arkeologo sa gitnang tolda, nakabukas ang mga flap nito sa mga bituin sa itaas. Ang madilim na liwanag ng mga parol ay nagbigay ng mahabang anino, ang kanilang pagkutitap na apoy ay lumilikha ng halos ethereal na ambience. Si Dr. Emily Carter, ang kanilang dalubhasa sa mga sinaunang wika, ay pinag-isipan ang kanyang mga tala, sinusubukang unawain ang buong lawak ng sumpa na inilagay sa libingan ni Tutankhamun. Kailangan nating pag-usapan ang nangyari ngayon, panimula ni Jonathan, panay ang boses, ngunit dala ang bigat ng kanilang sama-samang pagkabalisa. Ang mga kaguluhan sa puntod, ang mga boses. Emily, ano ang nahanap mo? Tumingala si Emily mula sa kanyang mga tala, gumuhit ang kanyang mukha at pagod. Ang mga inskripsyon sa sarcophagus ay malinaw. Si Tutankhamun ay naglagay ng isang malakas na sumpa sa kanyang libingan. Ang isa ay naglalayong protektahan ang kanyang pamilya at tiyakin ang kanilang kapahingahan sa kabilang buhay. Ang sumpa ay hindi lamang isang babala, ito ay isang pagsusumamo, isang desperadong pagtatangka na panatilihin ang mga nanghihimasok. Layo. Si Sarah Mitchell, ang kanilang logistics expert, ay sumandal, ang kanyang mukha ay maputla. Sinasabi mo bang may pinakawalan tayo sa pagbubukas ng puntod? Dahan-dahang tumango si Emily. Oo, naniniwala ako na ginawa namin. Ang sumpa ay isang panghuling pagkilos ng proteksyon, isang paraan upang bantayan ang mga kaluluwa sa loob. Sa pamamagitan ng pag-istorbo sa kanilang pahinga, nagising kami ng isang bagay na sinaunang at makapangyarihan. Napabuntong hininga si Jonathan, hinihimas ang kanyang mga templo. Kailangan nating maunawaan ang buong lawak ng sumpang ito at malaman kung paano pag-aanin ang mga epekto nito. Ang ating prioridad ay ang kaligtasan ng pangkat na ito at ang pangangalaga ng mga makasaysayang artifact na ito. Tumango ang pangkat bilang pagsang-ayon, ngunit ramdam na ramdam ang pagkabalisa. Ang mga kumikislap na parol ay nagbigay ng nakakatakot na mga anino sa mga dingding ng kanbas, at isang hindi likas na lamig ang tila tumagos sa hangin. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang talakayan, nagsimulang mahayag ang mga unang palatandaan ng tumitinding pagmumultuhan.
Nagsimula ito sa isang mahina, malungkot na panaghoy na tila umaalingaw-ngaw mula sa nakapalibot na disyerto. Ang tunog ay mahina sa una, halos hindi napapansin sa kaluskos ng hangin, ngunit ito ay unti-unting lumakas, mas mapilit. Tumahimik ang grupo, nanlaki ang kanilang mga mata sa takot habang ang panaghoy ay napalitan ng isang koro ng paghihinagpis na mga iyak na pinupuno ang gabi ng isang huni ng kawalan ng pag-asa. Ano yan? Bulong ni David Foster, ang kanilang equipment specialist, nanginginig ang boses. Namula ang mukha ni Emily. Sila yun. Yung mga spirits, galit sila. Lalong lumakas ang mga panaghoy at lumalamig ang hangin. Mabilis na bumababa ang temperatura sa kabila ng init ng disyerto. Ang mga apoy ng parol ay marahas na kumikislap, naghahagis ng nakakatakot, nagpapalipat-lipat ng mga anino sa mga dingding. Biglang kumaluskos ang mga flap ng tent, na parang may hindi nakikitang puwersa na dumaan sa kanila, at ang mga sigaw ay tila nagmumula sa loob mismo ng tolda. Lahat, manatiling kalmado. Utos ni Jonathan, matatag ang boses sa kabila ng sariling takot. Kailangan nating malaman kung ano ang nangyayari. Habang nagsasama-sama ang kupunan, nagsimulang magkaroon ng mas nakikitang anyo ang mga iyak. Ang mga salita, na binibigkas sa isang sinaunang wika, ay umalingaw-ngaw sa loob ng tolda. Ang kahulugan nito ay nawala sa panahon, ngunit malinaw ang kanilang layunin, galit, kalungkutan, at paghingi ng paggalang. Ipinikit ni Emily ang kanyang mga mata, sinusubukang tumuon sa mga salita. It's old Egyptian, bulong niya. Nagsasalita sila sa wika ng mga Pharaoh. Nanginginig si Sarah, napayakap sa sarili. Ano ang kanilang sinasabi? Nakakunot ang noo ni Emily habang nag-concentrate. They're demanding that we leave. Gusto nilang ibalik natin ang mga kinuha natin at iwanan sila ng payapa. Ang temperatura ay patuloy na bumababa at isang malamig na hangin ang humampas sa tolda na pinapatay ang mga parol at ibinaon ang mga ito sa kadiliman. Ang kupunan ay naghanap ng mga flashlight. Ang kanilang mga sinag ay tumatawid sa dilim. Ngunit ang pakiramdam ng pagmamasid na napapalibutan ng hindi nakikitang mga mata ay nanatili. Huminga ng malalim si Jonathan, sinusubukang pakalmahin ang kanyang mga ugat. We need to document this. If the spirits are trying to communicate, we need to understand their message fully. Emily, can you translate as much as possible? Tumango si Emily, nanginginig ang mga kamay habang inaabot ang notebook at panulat. Sinimulan niyang i-transcribe ang mga salita, ang kanyang isip ay nagtutulak na makasabay sa sinaunang wika. Nagpatuloy ang mga iyakan at bulungan, na pinupuno ang gabi ng kanilang nakakabigla na presensya. Habang nagtatrabaho si Emily, nagsisiksikan ang iba pang grupo. Lumilibot ang kanilang mga mata sa paligid ng tolda na parang umaasang makikita ang mga espiritong nagpapakita sa kanilang harapan. Lalong tumindi ang lamig at halos hindi na makayanan ang sensasyong pinagmamasdan. Biglang huminto ang mga panaghoy na palitan ng nakakatakot na katahimikan na mas nakakabahala. Ang kupunan ay nagpigil ng hininga, naghihintay para sa susunod na paghahayag. Ilang sandali pa, isang mahina at malungkot na boses ang nagsalita, puno ng kalungkutan ang tono nito. Ibalik mo, ang kinuha mo, o tiisin mo ang aming galit. Ang mga salita ay malinaw, binibigkas sa accented English, at sila ay nagpadala ng panginginig sa mga tinik ng lahat ng tao sa tent. Ang boses ay tila umaalingaw-ngaw mula sa kanilang paligid, na parang mismong mga pader ang nagsasalita. Gulong-gulo ang isip ni Jonathan. Kinailangan nilang humanap ng paraan para makipag-usap sa mga espiritu, para maunawaan ang kanilang mga hinihingi at humanap ng paraan para mapatahimik sila. Pero paano? Emily, maaari mo bang subukang kausapin sila? Tanong niya, tense ang boses niya. Tumango si Emily, nanunuyo ang lalamunan. Tumikin siya at nagsalita sa Old Egyptian, nanginginig ang boses. Naririnig ka namin, nais naming maunawaan ang iyong mensahe. Mangyaring sabihin sa amin kung ano ang gusto mo. Sandaling katahimikan lang ang namayani. Pagkatapos, sagot ng malungkot na boses, mas mapilit ang tono nito. Ibalik mo, ang mga anak, sa kanilang ama, doon lamang, maibabalik ang kapayapaan. Isinalin ni Emily ang mensahe para sa kupunan, nanginginig ang kanyang boses. Gusto nilang ibalik natin ang mga batang mommy sa puntod ng kanilang ama. Ito ang tanging paraan upang maibalik ang kapayapaan. Tumango si Jonathan, tumatakbo ang isip. Kailangan nating kumilos ng mabilis. David, Sarah, simulan mo nang ihanda ang mga kagamitan. Emily, idokumento mo ang lahat. Kailangan nating tiyakin na sinusunod natin ng eksakto ang kanilang mga tagubilin.
Ang kuponan ay nagsimulang kumilos, ang kanilang takot ay napigilan ng pagkaapurahan ng kanilang gawain. Inipon nila ang kanilang mga kagamitan at bumalik sa libingan. Ang mapang-aping pakiramdam ng pangamba ay sumusunod sa kanila sa bawat hakbang ng daan. Nang marating nila ang pasukan, lalo pang bumaba ang temperatura at nagpatuloy ang mga panaghoy na pinupuno ang gabi ng kanilang malungkot na pag-iyak. Ang pangkat ay bumaba sa libingan, ang kanilang mga flashlight ay naglalagay ng nakakatakot na anino sa mga dingding. Ang hangin ay makapal na may pakiramdam ng sinaunang kapangyarihan, isang puwersa na tila pumipilit sa kanila, na humihimok sa kanila na magmadali. Nakarating sila sa burial chamber, kung saan nakahiga ang sarkophagi ng mga bata. Ang silid ay napuno ng isang nararamdamang kalungkutan, na para bang ang mismong mga bato ay umiiyak para sa mga nawawalang kaluluwa sa loob. Maingat na itinaas ni Jonathan at ng kanyang kuponan ang sarkophagi. Ang kanilang mga paggalaw ay mabagal at sinadya, na parang anumang biglaang aksyon ay maaaring makapukaw ng mga espiritu. Habang dinadala nila ang sarkophagi pabalik sa pangunahing silid, ang mga panaghoy ay lumakas, mas mapilit. Ang hangin ay napakalamig at ang pakiramdam ng pagmamasid ay halos hindi mabata. Inilagay nila ang sarkophagi sa tabi ng kabaong ni Tutankhamun, ang gininto ang liwanag ng mga artifact na nagbibigay ng mainit na liwanag sa tanawin. Umakbang si Emily, nanginginig ang boses habang nagsasalita sa Old Egyptian. Ibinalik na namin ang mga bata sa kanilang ama. Pakiusap, magkaroon ng kapayapaan. Sandaling katahimikan lang ang namayani. Pagkatapos, nagsimulang tumaas ang temperatura at tumaas ang mapang-aping bigat sa hangin. Tumigil ang mga panaghoy, napalitan ng banayad, halos nakaaliw na simoy ng hangin na dumaan sa silid. Ang kuponan ay nakatayo sa nakatulala na katahimikan, ang kanilang mga mata ay nanlaki sa hindi makapaniwala. Ang mga espiritu ay tila tinanggap ang kanilang alay, at ang pakiramdam ng pangamba na sumasalot sa kanila sa loob ng ilang araw ay nagsimulang maglaho. Huminga ng malalim si Jonathan, kasabay ng pagtibok ng kanyang puso sa kanyang dibdib. Bumalik tayo sa kampo. Kailangan nating idokumento ang lahat at iulat ang ating mga natuklasan. Habang naglalakad sila pabalik sa ibabaw, nakaramdam ang team ng kaginhawaan sa kanila. Ang mga haunting ay humupa at ang mga espiritu ay tila payapa. Ngunit alam ni Jonathan na ang kanilang pagsubok ay malayong matapos. Ang sumpa ng libingan ni Tutankhamun ay bahagyang nabuksan, ngunit marami pa ring mga tanong na hindi nasagot. Bumalik sa kampo, muli silang nagtipon sa gitnang tolda. Ang kapaligiran ay mas magaan, ngunit may bahid pa rin ng pagkabalisa. Ipinagpatuloy ni Emily ang pagsulat ng mga mensahe mula sa mga espiritu. Ang kanyang isip ay nagtutulak upang maunawaan ang buong lawak ng sumpa. Mayroong higit pa dito, sabi niya, ang kanyang boses ay nag-aalala. Ang mga espiritu ay malinaw tungkol sa pagbabalik sa mga bata. Ngunit mayroon pa ring iba pang mga elemento ng sumpa na kailangan nating maunawaan. Kailangan nating magsaliksik pa upang matuklasan ang buong kwento ng pamilya ni Tutankhamun, ang mga dahilan sa likod ng sumpa. Tumango si Jonathan, tumatakbo na ang isip niya sa mga posibilidad. Sumasang-ayon, kailangan nating lapitan ito ng may pag-iingat at paggalang. Ang mga espiritu ay nagbigay sa atin ng babala at kailangan natin itong pakinggan. Ginugol ng kuponan ang natitirang bahagi ng gabi sa pagdodokumento ng kanilang mga karanasan. Ang kanilang takot ay pinabagal ng isang panibagong kahulugan ng layunin. Alam nila na nakikipag-ugnayan sila sa mga puwersang hindi nila nauunawaan. Ngunit determinado silang alisan ng takip ang katotohanan at humanap ng paraan para protektahan kapwa ang buhay at patay. Nang sumisikat ang unang liwanag ng bukang liwayway sa disyerto, na nagliliwanag sa lambak ng mga hari, naghanda si Jonathan at ang kanyang pangkat para sa susunod na yugto ng kanilang paglalakbay. Ang mga haunting ay tumindi, nagsisiwalat, ang kapangyarihan at paghihirap ng mga sinaunang espiritu na kanilang ginulo. Ngunit sila rin ay isang paalala ng kahalagahan ng kanilang trabaho, ng pangangailangan na igalang at igalang ang nakaraan. At habang nakatayo sila sa bukana ng libingan ni Tutankhamun, ang pakiramdam ng pangamba sa pagsikat ng araw, alam nila na malayo pa ang kanilang paglalakbay. Ang sumpa ay bahagyang nabuksan, ngunit marami pa ring misteryo ang natitira upang matuklasan. Maraming mga lihim na nakabaon sa mga buhangin ng panahon. Taglay ang panibagong determinasyon, sumulong sila, handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang mga espiritu ng nakaraan ay nagsalita, at tungkulin nilang makinig, matuto at parangalan ang pamana ng mga nauna. Kakasimula pa lamang ng pagmumulto,
at ang tunay na lawak ng sumpa ay hindi pa mabubunyag. Ngunit sa bawat hakbang, mas lumalapit sila sa pagkakaunawaan, sa paglutas ng mga misteryong nakatago sa loob ng sinaunang libingan. At habang mas malalim ang kanilang pagsisiyasat sa nakaraan, alam nila na hindi sila nag-iisa, na ang mga espiritu ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya ay nanonood, na ginagabayan sila sa kanilang paglalakbay. Kabanata 3, Paglalahad ng Sumpa, Bahagi 2, Pananaliksik sa Kasaysayan. Ang mapang-aping init ng disyerto ay nagbigay daan sa malamig, tahimik na gabi. Ngunit para kay Dr. Jonathan Rivers at sa kanyang kupunan, ang kapaligiran ay nanatiling makapal na may tensyon at pagkabalisa. Ang kupunan ay umatras sa kanilang base camp, isang pansamantalang koleksyon ng mga tolda at kagamitan sa labas ng Valley of the Kings. Sa kabila ng pansamantalang pagpapaliban mula sa libingan, ang pakiramdam ng pangamba ay nananatili, na tila ang mga sinaunang espiritu na kanilang ginulo ay tumangging iwanan. Habang lumalalim ang gabi, nagtipon-tipon ang mga arkeologo sa gitnang tolda, nakabukas ang mga flap nito sa mga bituin sa itaas. Ang madilim na liwanag ng mga parol ay nagbigay ng mahabang anino, ang kanilang pagkutitap na apoy ay lumilikha ng halos ethereal na ambience. Si Dr. Emily Carter, ang kanilang dalubhasa sa mga sinaunang wika, ay pinag-isipan ang kanyang mga tala, sinusubukang unawain ang buong lawak ng sumpa na inilagay sa libingan ni Tutankhamun. Kailangan nating pag-usapan ang nangyari ngayon, panimula ni Jonathan, panay ang boses, ngunit dala ang bigat ng kanilang sama-samang pagkabalisa. Ang mga kaguluhan sa puntod, ang mga boses. Emily, ano ang nahanap mo? Tumingala si Emily mula sa kanyang mga tala, gumuhit ang kanyang mukha at pagod. Ang mga inskripsyon sa sarcophagus ay malinaw. Si Tutankhamun ay naglagay ng isang malakas na sumpa sa kanyang libingan. Ang isa ay naglalayong protektahan ang kanyang pamilya at tiyakin ang kanilang kapahingahan sa kabilang buhay. Ang sumpa ay hindi lamang isang babala, ito ay isang pagsusumamo, isang desperadong pagtatangka na panatilihin ang mga nanghihimasok. Layo. Si Sarah Mitchell, ang kanilang logistics expert, ay sumandal, ang kanyang mukha ay maputla. Sinasabi mo bang may pinakawalan tayo sa pagbukas ng puntod? Dahan-dahang tumango si Emily. Oo, naniniwala ako na ginawa namin. Ang sumpa ay isang panghuling pagkilos ng proteksyon, isang paraan upang bantayan ang mga kaluluwa sa loob. Sa pamamagitan ng pag-istorbo sa kanilang pahinga, nagising kami ng isang bagay na sinaunang at makapangyarihan. Napabuntong hininga si Jonathan, hinihimas ang kanyang mga templo. Kailangan nating maunawaan ang buong lawak ng sumpang ito at malaman kung paano pag-aanin ang mga epekto nito. Ang ating prioridad ay ang kaligtasan ng pangkat na ito at ang pangangalaga ng mga makasaysayang artifact na ito. Tumango ang pangkat bilang pagsang-ayon, ngunit ramdam na ramdam ang pagkabalisa. Ang mga kumikislap na parol ay nagbigay ng nakakatakot na mga anino sa mga dingding ng kanbas, at isang hindi likas na lamig ang tila tumagos sa hangin. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang talakayan, nagsimulang mahayag ang mga unang palatandaan ng tumitinding mga pagmumultuhan. Nagsimula ito sa isang mahina, malungkot na panaghoy na tila umaalingaw-ngaw mula sa nakapalibot na disyerto. Ang tunog ay mahina sa una, halos hindi napapansin sa kaluskos ng hangin, ngunit ito ay unti-unting lumakas, mas mapilit. Tumahimik ang grupo, nanlaki ang kanilang mga mata sa takot habang ang panaghoy ay napalitan ng isang koro ng dalamhati na mga iyak, na pinupuno ang gabi ng isang huni ng kawalan ng pag-asa. Ano yan? Bulong ni David Foster, ang kanilang equipment specialist, nanginginig ang boses. Namula ang mukha ni Emily. Sila yun. Yung mga spirits, galit sila. Lalong lumakas ang mga panaghoy at lumalamig ang hangin. Mabilis na bumababa ang temperatura sa kabila ng init ng disyerto. Ang mga apoy ng parol ay marahas na kumikislap, naghahagis ng nakakatakot, nagpapalipat-lipat ng mga anino sa mga dingding. Biglang kumaluskos ang mga flap ng tent, na parang may hindi nakikitang puwersa na dumaan sa kanila, at ang mga sigaw ay tila nagmumula sa loob mismo ng tolda. Lahat, manatiling kalmado. Utos ni Jonathan, matatag ang boses sa kabila ng sariling takot. Kailangan nating malaman kung ano ang nangyayari. Habang nagsasama-sama ang kupunan, nagsimulang magkaroon ng mas nakikitang anyo ang mga iyak. Ang mga salita, na binibigkas sa isang sinaunang wika, ay umalingaw-ngaw sa loob ng tolda. Ang kahulugan nito ay nawala sa panahon, ngunit malinaw ang kanilang layunin, galit, kalungkutan, at paghingi ng paggalang. Ipinikit ni Emily ang kanyang mga mata, sinusubukang tumuon sa mga salita.
It's old Egyptian, bulong niya. Nagsasalita sila sa wika ng mga pharaoh. Nanginginig si Sarah, napayakap sa sarili. Ano ang kanilang sinasabi? Nakakunot ang noo ni Emily habang nag-concentrate. They're demanding that we leave. Gusto nilang ibalik natin ang mga kinuha natin at iwanan sila ng payapa. Ang temperatura ay patuloy na bumababa at isang malamig na hangin ang humampas sa tolda na pinapatay ang mga parol at ibinaon ang mga ito sa kadiliman. Ang kuponan ay naghanap ng mga flashlight. Ang kanilang mga sinag ay tumatawid sa dilim. Ngunit ang pakiramdam ng pagmamasid na napapalibutan ng hindi nakikitang mga mata ay nanatili. Huminga ng malalim si Jonathan, sinusubukang pakalmahin ang kanyang mga ugat. We need to document this. If the spirits are trying to communicate, we need to understand their message fully. Emily, can you translate as much as possible? Tumango si Emily, nanginginig ang mga kamay habang inaabot ang notebook at panulat. Sinimulan niyang i-transcribe ang mga salita, ang kanyang isip ay nagtutulak na makasabay sa sinaunang wika. Nagpatuloy ang mga iyakan at bulungan na pinupuno ang gabi ng kanilang nakakabigla na presensya. Habang nagtatrabaho si Emily, nagsisiksikan ang iba pang grupo. Lumilibot ang kanilang mga mata sa paligid ng tolda na parang umaasang makikita ang mga espiritong nagpapakita sa kanilang harapan. Lalong tumindi ang lamig at halos hindi na makayanan ang sensasyong pinagmamasdan. Biglang huminto ang mga panaghoy na palitan ng nakakatakot na katahimikan na mas nakakabahala. Ang kuponan ay nagpigil ng hininga, naghihintay para sa susunod na paghahayag. Ilang sandali pa, isang mahina at malungkot na boses ang nagsalita, puno ng kalungkutan ang tono nito. Ibalik mo, ang kinuha mo, o tiisin ang aming galit. Ang mga salita ay malinaw, binibigkas sa accented English, at sila ay nagpadala ng panginginig sa mga tinik ng lahat ng tao sa tent. Ang boses ay tila umaalingaw-ngaw mula sa kanilang paligid, na parang mismong mga pader ang nagsasalita. Gulong-gulo ang isip ni Jonathan. Kinailangan nilang humanap ng paraan para makipag-usap sa mga espiritu, upang maunawaan ang kanilang mga hinihingi at humanap ng paraan para mapatahimik sila. Pero paano? Emily, maaari mo bang subukang kausapin sila? Tanong niya, tense ang boses niya. Tumango si Emily, nanunuyo ang lalamunan. Tumikin siya at nagsalita sa Old Egyptian, nanginginig ang boses. Naririnig ka namin, nais naming maunawaan ang iyong mensahe. Mangyaring sabihin sa amin kung ano ang gusto mo. Sandaling katahimikan lang ang namayani. Pagkatapos, sagot ng malungkot na boses, mas mapilit ang tono nito. Ibalik mo, ang mga anak, sa kanilang ama, doon lamang, maibabalik ang kapayapaan. Isinalin ni Emily ang mensahe para sa kuponan, nanginginig ang kanyang boses. Gusto nilang ibalik natin ang mga batang mommies sa puntod ng kanilang ama. Ito ang tanging paraan para maibalik ang kapayapaan. Tumango si Jonathan, tumatakbo ang isip. Kailangan nating kumilos ng mabilis. David, Sarah, simulan mo nang ihanda ang mga kagamitan. Emily, idokumento ang lahat. Kailangan nating tiyakin na sinusunod natin ng eksakto ang kanilang mga tagubilin. Ang kuponan ay nagsimulang kumilos, ang kanilang takot ay napigilan ng pagkaapurahan ng kanilang gawain. Inipon nila ang kanilang mga kagamitan at bumalik sa libingan. Ang mapang-aping pakiramdam ng pangamba ay sumusunod sa kanila sa bawat hakbang ng daan. Nang marating nila ang pasukan, lalo pang bumaba ang temperatura at nagpatuloy ang mga panaghoy na pinupuno ang gabi ng kanilang malungkot na pag-iyak. Ang pangkat ay bumaba sa libingan, ang kanilang mga flashlight ay naglalagay ng nakakatakot na anino sa mga dingding. Ang hangin ay makapal na may pakiramdam ng sinaunang kapangyarihan, isang puwersa na tila pumipilit sa kanila, na humihimok sa kanila na magmadali. Nakarating sila sa burial chamber, kung saan nakahiga ang sarkophagi ng mga bata. Ang silid ay napuno ng isang nararamdamang kalungkutan, na para bang ang mismong mga bato ay umiiyak para sa mga nawawalang kaluluwa sa loob. Maingat na itinaas ni Jonathan at ng kanyang kuponan ang sarkophagi. Ang kanilang mga paggalaw ay mabagal at sinadya na parang anumang biglaang aksyon ay maaaring makapukaw ng mga espiritu. Habang dinadala nila ang sarkophagi pabalik sa pangunahing silid, ang mga panaghoy ay lumakas, mas mapilit. Ang hangin ay napakalamig at ang pakiramdam ng pagmamasid ay halos hindi mabata. Inilagay nila ang sarkophagi sa tabi ng kabaong ni Tutankhamun, ang gininto ang liwanag ng mga artifact na nagbibigay ng mainit na liwanag sa tanawin. Humakbang si Emily, nanginginig ang boses habang nagsasalita sa Old Egyptian. Ibinalik na namin ang mga bata sa kanilang ama. Pakiusap, magkaroon ng kapayapaan.
Sandaling katahimikan lang ang namayani. Pagkatapos, nagsimulang tumaas ang temperatura at tumaas ang mapang-aping bigat sa hangin. Tumigil ang mga panaghoy, napalitan ng banayad, halos nakaaliw na simoy ng hangin na dumaan sa silid. Ang kuponan ay nakatayo sa nakatulala na katahimikan, ang kanilang mga mata ay nanlaki sa hindi makapaniwala. Ang mga espiritu ay tila tinanggap ang kanilang alay, at ang pakiramdam ng pangamba na sumasalot sa kanila sa loob ng ilang araw ay nagsimulang maglaho. Huminga ng malalim si Jonathan, kasabay ng pagtibok ng kanyang puso sa kanyang dibdib. Bumalik tayo sa kampo. Kailangan nating idokumento ang lahat at iulat ang ating mga natuklasan. Habang naglalakad sila pabalik sa ibabaw, nakaramdam ang team ng kaginhawaan sa kanila. Ang mga haunting ay humupa at ang mga espiritu ay tila payapa. Ngunit alam ni Jonathan na ang kanilang pagsubok ay malayong matapos. Ang sumpa ng libingan ni Tutankhamun ay bahagyang nabuksan, ngunit marami pa ring mga tanong na hindi nasagot. Bumalik sa kampo, muli silang nagtipon sa gitnang tolda. Mas magaan ang kapaligiran, ngunit may bahid pa rin ng pagkabalisa. Ipinagpatuloy ni Emily ang pagsulat ng mga mensahe mula sa mga espiritu. Ang kanyang isip ay nagtutulak upang maunawaan ang buong lawak ng sumpa. Mayroong higit pa dito, sabi niya, ang kanyang boses ay nag-aalala. Ang mga espiritu ay malinaw tungkol sa pagbabalik sa mga bata, ngunit mayroon pa ring iba pang mga elemento ng sumpa na kailangan nating maunawaan. Kailangan nating magsaliksik pa upang matuklasan ang buong kwento ng pamilya ni Tutankhamun, ang mga dahilan sa likod ng sumpa. Tumango si Jonathan, tumatakbo na ang isip niya sa mga posibilidad. Sumasang-ayon. Kailangan nating lapitan ito ng may pag-iingat at paggalang. Ang mga espiritu ay nagbigay sa atin ng babala at kailangan natin itong pakinggan. Ginugol ng kupunan ang natitirang bahagi ng gabi sa pagdodokumento ng kanilang mga karanasan. Ang kanilang takot ay pinabagal ng isang panibagong kahulugan ng layunin. Alam nila na nakikipag-ugnayan sila sa mga puwersang hindi nila nauunawaan. Ngunit determinado silang alisan ng takip ang katotohanan at humanap ng paraan para protektahan kapwa ang buhay at patay. Nang sumisikat ang unang liwanag ng bukang liwayway sa disyerto, na nagliliwanag sa lambak ng mga hari, naghanda si Jonathan at ang kanyang pangkat para sa susunod na yugto ng kanilang paglalakbay. Ang mga pagmumultuhan ay tumindi na nagpapakita ng kapangyarihan at paghihirap ng mga sinaunang espiritu na kanilang ginulo. Ngunit sila rin ay isang paalala ng kahalagahan ng kanilang trabaho, ng pangangailangan na igalang at igalang ang nakaraan. At habang nakatayo sila sa bukana ng libingan ni Tutankhamun, ang pakiramdam ng pangamba sa pagsikat ng araw, alam nila na malayo pa ang kanilang paglalakbay. Ang sumpa ay bahagyang nabuksan, ngunit marami pa ring misteryo ang natitira upang matuklasan. Maraming mga lihim na nakabaon sa mga buhangin ng panahon. Taglay ang panibagong determinasyon, sumulong sila, handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang mga espiritu ng nakaraan ay nagsalita, at tungkulin nilang makinig, matuto at parangalan ang pamana ng mga nauna. Kakasimula pa lamang ng pagmumulto, at ang tunay na lawak ng sumpa ay hindi pa mabubunyag. Ngunit sa bawat hakbang, mas lumalapit sila sa pagkakaunawaan, sa paglutas ng mga misteryong nakatago sa loob ng sinaunang libingan. At habang mas malalim ang kanilang pagsisiyasat sa nakaraan, alam nila na hindi sila nag-iisa, na ang mga espiritu ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya ay nanonood, na ginagabayan sila sa kanilang paglalakbay. Ang kupunan ay gumugol ng mga susunod na araw sa kanilang pagsasaliksik, na nagbubuhos sa mga sinaunang teksto at makasaysayang mga talaan. Nakipag-ugnayan sila sa mga eksperto sa buong mundo, na naghahanap ng mga insight at impormasyon na makakatulong sa kanilang maunawaan ang sumpa. Si Emily ay nagtrabaho ng walang pagod, nagsasalin ng mga inskripsyon at mga dokumento. Ang kanyang kaalaman sa mga sinaunang wika ay nagpapatunay na napakahalaga. Natuklasan nila na ang sumpa ay higit pa sa isang simpleng babala. Ito ay isang komplikadong web ng mga ritual at panawagan na idinisenyo upang protektahan ang mga kaluluwa ng namatay at matiyak ang kanilang ligtas na pagpasa sa kabilang buhay. Ang mga inskripsyon ay binanggit ang makapangyarihang mga spells at mga seremonya ng mga Diyos at mga espiritu na tinawag upang bantayan ang libingan at ang mga nakatira dito. Isang partikular na dokumento ang nakakuha ng kanilang pansin, isang piraso ng sinaunang balumbon na nakatago sa loob ng archive ng Cairo Museum. Idinetalye ng balumbon ang buhay at pagkamatay ng mga anak ni Tutankhamun na naglalarawan sa kalungkutan na sumalot sa batang farao at sa kanyang reyna.
Nagsalita ito tungkol sa isang desperadong pagtatangka na protektahan ang kanilang pamilya ng isang sumpa na inilagay hindi dahil sa masamang hangarin, ngunit dahil sa pagmamahal. Sa kanilang paglalim ng malalim, nagsimula silang maunawaan ang tunay na katangian ng sumpa. Ito ay isang binding spell na idinisenyo upang panatilihing sama-sama ang mga kaluluwa ng pamilya ni Tutankhamun upang pigilan silang mahiwalay sa kabilang buhay. Ang mga espiritu ng mga bata ay sinadya upang manatili sa kanilang ama, upang makahanap ng kapayapaan sa kanyang presensya. Ngunit may nangyaring mali. Ang kaguluhan ng libingan ay nasira ang maselang balanse, naglalabas ng mga espiritu at naging sanhi ng mga pagmumultuhan na sumasalot sa koponan. Ang mga espiritu ay nawala, ang kanilang kapayapaan ay nasira, at sila ay humahampas sa kanilang dalamhati. Napagtanto ni Jonathan at ng kanyang koponan na kailangan nilang ibalik ang balanse, upang muling pagsamahin ang mga kaluluwa at tiyakin ang kanilang ligtas na pagpasa sa kabilang buhay. Kailangan nilang magsagawa ng isang ritual, isang seremonya na magpapatahimik sa mga espiritu at magpapanumbalik ng kapayapaan sa libingan. Naging masinop ang paghahanda para sa ritual. Sumangguni sila sa mga eksperto sa sinaunang relihiyon at sa lamangka ng Egypt na naghahanap ng patnubay sa wastong pamamaraan at mga panawagan. Tinipon nila ang mga kinakailangang materyales, mga handog na pagkain at inumin, mga sagradong langis at insenso, at mga bagay na may simbolikong kahalagahan. Ang koponan ay nagtrabaho ng walang pagod. Ang kanilang determinasyon ay pinalakas ng pagnanais na wakasan ang mga pagmumultuhan at parangalan ang pamana ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya. Inensayo nila ang ritual, tinitiyak na ang bawat hakbang ay tumpak, bawat salita na binibigkas ng tama. Habang papalapit ang araw ng ritual, lalong lumakas ang tensyon. Ang mga haunting ay humupa, ngunit ang pakiramdam ng pagkabalisa ay nanatili. Ang mga espiritu ay nanonood, naghihintay, ang kanilang presensya ay palaging nagpapaalala sa mga pusta na kasangkot. Sa gabi ng ritual, ang pangkat ay nagtipon sa silid ng libing, ang hangin ay makapal sa pag-asa. Ang kumikislap na ilaw ng sulo ay nagbigay ng nakakatakot na mga anino sa mga dingding at napuno ng amoy ng insenso ang hangin. Si Jonathan ay nakatayo sa pinuno ng grupo, ang kanyang puso ay tumitibok habang sinisimulan niya ang mga incantation. Ang mga salita ng ritual ay dumaloy mula sa kanyang mga labi, isang pinaghalong Old Egyptian at sagradong mga invocation. Ang koponan ay sumunod sa kanyang pangunguna, ang kanilang mga tinig ay nagsasama sa isang maayos na awit. Iniharap nila ang mga handog, inilagay ang mga ito ng may paggalang sa harap ng sarkophagi, at pinahiran ang mga mumi ng mga sagradong langis. Habang nagpapatuloy ang ritual, ang temperatura sa silid ay nagsimulang tumaas, at isang mainit, nakakaaliw na simoy ng hangin ang dumaan sa silid. Nawala ang pangamba, napalitan ng kapayapaan at katahimikan. Ang mga espiritu ay tila tumugon, ang kanilang presensya ay hindi gaanong mapang-api, mas tumatanggap. Lalong lumakas ang boses ni Jonathan, pinalakas ang kanyang kumpiyansa sa tugon ng mga espiritu. Nanawagan siya sa mga Diyos, hinihiling ang kanilang proteksyon at patnubay, humihingi ng kanilang pagpapala sa muling pagsasama-sama ng mga kaluluwa ng pamilya ni Tutankhamun. Habang binibigkas ang mga huling salita ng ritual, isang malalim na katahimikan ang bumalot sa silid. Ang hangin ay tahimik, ang kapaligiran ay sinisingil ng isang pakiramdam ng pagkumpleto. Napabuntong hininga ang team, naghihintay ng senyales na naging matagumpay ang kanilang mga pagsisikap. At pagkatapos, dahan-dahan, isang malambot, ginintuang liwanag ang nagsimulang lumabas mula sa sarkophagi. Ito ay naging mas maliwanag, na pinupuno ang silid ng isang mainit, nagliliwanag na ningning. Damang-dama ang pakiramdam ng kapayapaan, at naramdaman ng koponan ang isang alon ng kaluwagan na dumaan sa kanila. Tinanggap ng mga espiritu ang kanilang handog. Ang mga kaluluwa ng pamilya ni Tutankhamun ay muling pinagsama, ang kanilang kapayapaan ay naibalik. Ang sumpa ay inalis, at ang mga pagmumultuhan ay natapos na. Namangha si Jonathan at ang kanyang team, puno ng pasasalamat at pagpipitagan ang kanilang mga puso. Hinarap nila ang hindi alam, nakaharap ang mga sinaunang espiritu, at nagtagumpay sa kanilang paghahanap. Pinarangalan nila ang pamana ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya, at sa paggawa nito, nagkaroon sila ng mas malalim na pag-unawa sa kapangyarihan at misteryo ng nakaraan. Sa kanilang paglisan sa libingan, ang unang liwanag ng bukang liwayway ay sumisikat sa abot tanaw. Alam nila na ang kanilang paglalakbay ay nagpabago sa kanila magpakailanman.
Nasaksihan nila ang kapangyarihan ng sinaunang mahika, naramdaman ang presensya ng mga espiritu na matagal nang nawala at naging mas malakas, mas matalino, at mas magalang sa maselang balanse sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Hindi pa tapos ang kanilang trabaho. Marami pa ring misteryong dapat matuklasan, maraming lihim na nakabaon sa buhangin ng panahon. Ngunit handa sila, armado ng kaalaman at karanasang natamo nila. Ipagpapatuloy nila ang kanilang paghahanap, igalang ang nakaraan, at iingatan ang pamana nito para sa mga susunod na henerasyon. At sa kanilang paglingon sa bukana ng libingan ni Tutankhamun, na ngayon ay naliligo sa ginintuang liwanag ng pagsikat ng araw, nadama nila ang isang pakiramdam ng tagumpay at katuparan. Nalutas nila ang sumpa, na ibalik ang kapayapaan sa mga sinaunang espiritu, at gumawa ng pangmatagalang epekto sa mundo ng arkeolohiya. Ang Valley of the Kings ay nagtataglay ng marami pang mga lihim, at si Jonathan, ang kanyang pangkat ay determinadong alisan ng takip ang mga ito, upang ipaliwanag ang nakaraan at parangalan ang pamana ng mga nauna. Kabanata 4, The Haunting of the Princess, Part 1, Princess Spirit. Ang mapang-aping init ng disyerto ng Egypt ay nagbigay daan sa malamig na yakap ng gabi. Ang malawak na kalawakan ng buhangin at bato ay naliligo sa pilak na liwanag ng kabilugan ng buwan, naghagis ng nakakatakot na mga anino na sumasayaw sa mga bulong ng nakaraan. Si Dr. Jonathan Rivers at ang kanyang pangkat ng mga arkeologo ay nakaupo sa kanilang pansamantalang kampo sa labas ng Valley of the Kings. Ang hangin ay mabigat sa tensyon ng kanilang mga natuklasan kamakailan. Matagumpay nilang nalutas ang bahagi ng sinaunang sumpa na sumakit sa kanila mula nang buksan ang libingan ni Tutankhamun. Ang mga mumi ng bata ay naibalik na sa pahingahan ng kanilang ama, at ang mga pagmumultuhan ay humupa, ngunit ang pakiramdam ng pagkabalisa ay nananatili pa rin. Alam ni Jonathan na malayo pa ang kanilang paglalakbay. May isa pang espiritu na nangangailangan ng kanilang atensyon, ang espiritu ni Ankhesenamun, ang minamahal na reyna ng Tutankhamun. Umupo si Jonathan sa isang kahoy na mesa, na napapalibutan ng mga sinaunang teksto at mapa. Ang kanyang isip ay isang ipo-ipo ng mga kaisipan, habang sinusubukan niyang pagdugtungin ang natitirang mga pira-piraso ng sumpa. Ang kumikislap na liwanag ng mga parol ay nagbigay ng mahabang anino sa mga dingding ng kanbas ng tolda, na lumilikha ng halos ethereal na kapaligiran. Tahimik ang gabi, maliban sa paminsan-minsang kaluskos ng hangin sa disyerto. Jonathan, sa tingin mo ba hindi pa rin mapakali ang espiritu ng reyna? Tanong ni Emily Carter, ang kanilang dalubhasa sa mga sinaunang wika, habang kasama siya sa mesa. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala na sumasalamin sa gravity ng kanilang sitwasyon. Tumingala si Jonathan mula sa kanyang mga tala, nakakunot ang kanyang noo sa pag-iisip. Naniniwala ako, Emily. Nakipag-usap kami sa mga bata, ngunit ang espiritu ni Ankhesenamun ay nakatali pa rin sa mundong ito. Ang sumpa ay sinadya upang protektahan ang buong pamilya, at ang kanyang paghihirap ay malamang na naugnay sa kanyang paghihiwalay kay Tutankhamun. Si David Foster, ang espesyalista sa kagamitan, ay pumasok sa tent na may dalang salansan ng mga bagong nabuong larawan mula sa kanilang mga kamakailang paggalugad. Baka gusto mong makita ang mga ito, sabi niya, ikinalat ang mga larawan sa mesa. Ang mga larawan ay nagpakita sa loob ng libingan ni Tutankhamun, na nakatuon sa masalimuot na pinalamutian ng mga dingding at sa iba't ibang artifact na kanilang natuklasan. Naakit ang mga mata ni Jonathan sa isang partikular na larawan, isang close-up ng wall painting na naglalarawan kay Ankhesenamun. Ang kanyang mga mata ay tila sinusundan siya, puno ng kalungkutan na lumampas sa panahon. "She's trying to communicate with us," bulong ni Jonathan, nakatutok ang tingin sa litrato. "Kailangan nating maunawaan ang kanyang mensahe." Tumango si Emily, determinado ang ekspresyon niya. "Dapat tayong magsimula sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga inskripsyon at artifact na naugnay sa kanya. Dapat ay may isang bagay na hindi natin napapansin." Ang kupunan ay gumugol ng mga susunod na ilang oras nang maingat na binasa ang kanilang mga tala at artifact. Inihambing nila ang mga inskripsyon sa mga dingding ng libingan sa mga sinaunang teksto na dala nila. Isinalin ni Emily ang mga hieroglyph. Ang kanyang katatasan sa Old Egyptian ay nagpapatunay na napakahalaga. Habang lumalalim ang gabi, isang pakiramdam ng pagkaapurahan ang bumalot sa kupunan. Ang mga parol ay nagbigay ng mainit na liwanag sa mga teksto at artifact. Ngunit ang temperatura ay tila bumaba, isang ginaw na naninirahan sa ibabaw ng kampo. Lumakas ang hangin at bumagsak ang hindi likas na katahimikan,
na nabasag lamang ng kaluskos ng papel at paminsan-minsang bulong ng hangin. Biglang kumaluskos ng malakas ang flaps ng tent na para bang sinalo ng biglang ihip ng hangin. Ang apoy ng parol ay kumikislap, naghagis ng nakakatakot na mga anino na tila gumagalaw na may sariling buhay. Nagpalitan ng nag-aalalang tingin sina Jonathan at Emily, sabay-sabay na tumitibok ang kanilang mga puso. Naramdaman mo ba yun? Bulong ni Emily, nanginginig ang boses. Tumango si Jonathan, inilibot ng kanyang mga mata ang silid. Oh. Siya, nandito ang espiritu ni Ankhesenamun. Ang temperatura ay patuloy na bumaba at isang mahina, malungkot na panaghoy ang umalingaw-ngaw sa buong kampo. Ang tunog ay nagmumulto, na puno ng hindi maipaliwanag na kalungkutan na nagdulot ng panginginig sa kanilang mga gulugod. Ang kupunan ay nagsiksikan, ang kanilang takot ay nakikita habang sinusubukan nilang maunawaan ang kababalaghan. Ankhesenamun, tawag ni Jonathan, panay ang boses sa kabila ng takot na bumabalot sa kanyang puso. Naririnig ka namin, gusto ka naming tulungan. Please, tell us what you need. Ang panaghoy ay lumakas, mas mapilit, at ang mga anino sa mga dingding ng tolda ay tila lumilipat at umiikot, na may mga anyo na sumasalungat sa paliwanag. Napabuntong hininga ang team, naghihintay ng sagot, at pagkatapos, nagpakita siya. Ang figura ng isang babae ay nagkatawang tao sa gitna ng tolda. Ang kanyang anyo ay translucent at kumikinang na may mahina, hindi makamundong glow. Nakasuot siya ng tradisyonal na kasuotan ng isang sinaunang Egyptian queen. Ang kanyang mahabang buhok ay pinalamutsyan ng masalimuot na mga tirintas at mga alahas na palamuti. Ang kanyang mga mata, na puno ng matinding kalungkutan, ay nakalock sa mata ni Jonathan. Ankhesenamun, huminga si Jonathan, ang kanyang boses ay halos hindi bumulong. Ang espiritu ng reyna ay nagumapaw sa kanilang harapan, ang kanyang presensya ay parehong nakakasindak at nakakatakot. Itinaas niya ang kanyang kamay, itinuro ang litrato sa mesa. Ang larawan ng wall painting na naglalarawan sa kanyang wangis. Ibalik mo ako sa kanya, sabi niya, umaalingaw-ngaw ang boses niya na may halong resonance. Noon lang ako makakahanap ng kapayapaan. Humakbang si Emily, ang kanyang takot ay nagbigay daan sa determinasyon. We will, Ankhesenamun. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya para pagsama-samahin kayong muli ni Tutankhamun. Lumambot ang tingin ng espiritu, at saglit na parang nabuhay ang lungkot sa kanyang mga mata. Tumango siya, kumikinang ang kanyang anyo, bago dahan-dahang naglaho sa dilim. Ang kuponan ay nakatayo sa nakatulala na katahimikan, ang katotohanan ng kanilang pagtatagpo ay lumubog. Si Jonathan ay nakaramdam ng matinding katatagan. Mayroon na silang malinaw na direktiba ngayon, muling pagsamahin ang diwa ng Ankhesenamun kay Tutankhamun. Pero paano? Kailangan nating malaman ang higit pa tungkol sa kanyang libing at kung paano ito kumukonekta sa Tutankhamun. Sabi ni Jonathan, ang kanyang isip ay tumatakbo. Dapat mayroong mga pahiwatig sa mga makasaysayang talaan at ang libingan mismo. Tumango si Emily, inaabot na ang kanyang notes. Sisimulan ko sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga inskripsyon na may kaugnayan sa paglilibing sa kanya. Siguradong may na-miss tayo. Si David, na nanginginig pa rin sa enkwentro, ay inipon ang kanyang mga kagamitan. I'll go through the photographs again, tingnan kung may kakaiba. Ang kuponan ay nagtrabaho sa buong gabi, na hinimok ng isang panibagong kahulugan ng layunin. Ang pagkakaroon ng espiritu ni Ankhesenamun ay nagbigay sa kanila ng isang malinaw na layunin, ngunit ang landas sa pagkamit nito ay puno ng kawalan ng katiyakan. Nang magsimulang sumiklab ang unang liwanag ng bukang liwayway na nagliliwanag sa disyerto, gumawa si Emily ng isang pambihirang tagumpay. Siya ay nag-aaral ng isang serye ng mga hieroglyph sa isang fragment ng isang sinaunang tablet. Ang kanyang mga mata ay namumula dahil sa kawalan ng tulog. Jonathan, tingnan mo ito, sabi niya, puno ng pananabik ang boses. Ang mga inskripsyong ito ay nagdedetalye ng isang ritual na sinadya upang muling pagsamahin ang mga espiritu ng isang mahalikang mag-asawa sa kabilang buhay. Ito ay hindi ka panipaniwalang masalimuot, ngunit sa palagay ko ay maaaring ito ang kailangan natin. Sumandal si Jonathan sa tablet, tinitingnan ng kanyang mga mata ang sinaunang teksto. Ang ritual na inilarawan ay talagang komplikado, na kinasasangkutan ng isang serye ng mga invocation, mga pag-aalay, at mga simbolikong aksyon na nilalayong gabayan ang mga espiritu sa kanilang walang hanggang kapahingahan. Ito na, sabi ni Jonathan, puno ng determinasyon ang boses. Kailangan nating gawin ang ritual na ito. Ito ang pinakamagandang pagkakataon nating tulungan ang Ankhesenamun na makahanap ng kapayapaan.
Ginugol ng kupunan ang mga susunod na araw sa paghahanda para sa ritual. Inipon nila ang mga kinakailangang materyales, mga sagradong langis, insenso, at mga handog na pagkain at inumin. Inulit nila ang mga invocation, tinitiyak na ang bawat salita ay binibigkas ng tama, bawat kilos ay tumpak. Sa gabi ng ritual, nagtipon ang pangkat sa silid ng libingan ni Tutankhamun. Ang hangin ay makapal sa pag-asa, ang kapaligiran ay sinisingil ng isang pakiramdam ng layunin. Ang kumikislap na ilaw ng sulo ay nagbigay ng mahabang anino sa mga dingding at napuno ng amoy ng insenso ang hangin. Tumayo si Jonathan sa pinuno ng grupo, hawak ang sinaunang tableta na may mga tagubilin sa ritual. Sina Emily at David ay tumabi sa kanya, ang kanilang mga ekspresyon ay matatag. Ang natitirang bahagi ng kupunan ay bumuo ng isang bilog sa paligid ng sarkophagi. Ang kanilang mga mata ay nakatuon kay Jonathan. Sinimulan niya ang ritual sa isang serye ng mga invocation, ang kanyang boses ay matatag at malinaw. Ang mga sinaunang salita ay umagos mula sa kanyang mga labi, isang pagsusumamo para sa patnubay at proteksyon mula sa mga Diyos. Ang kupunan ay sumali, ang kanilang mga tinig ay nagkakasundo sa isang kalagim-lagim na awit na umalingaw-ngaw sa silid. Iniharap nila ang mga handog, inilagay ang mga ito ng may paggalang sa harap ng sarkophagi. Lalong uminit ang hangin, at isang banayad na simoy ng hangin ang dumaan sa silid na nagdadala ng pakiramdam ng kalmado. Naramdaman ng kupunan ang presensya ng mga espiritu, nanonood, naghihintay. Habang nagpapatuloy ang ritual, nanawagan si Jonathan sa mga Diyos na muling pagsamahin ang mga espiritu ni Tutankhamun at Ankhesenamun. Binanggit niya ang kanilang pagmamahalan, ang kanilang walang hanggang ugnayan, ang kanilang pagnanais para sa walang hanggang kapayapaan. Ang silid ay tila kumikinang sa isang malambot, gininto ang liwanag, ang kapaligiran ay sinisingil ng isang hindi makamundong enerhiya. Ang mga huling salita ng ritual ay binigkas, at ang kupunan ay nagpigil ng hininga, naghihintay ng isang senyales. Tahimik ang hangin, tahimik ang silid, ang tanging tunog ng tibok ng kanilang mga puso. At pagkatapos, dahan-dahan, ang mga figura ni Tutankhamun at Ankhesenamun ay lumitaw sa kanilang harapan. Ang kanilang mga anyo ay kumikinang na may nagniningning na ningning. Magkahawak kamay silang nakatayo, ang kanilang mga mata ay puno ng matinding kapayapaan at pasasalamat. Salamat, sabi ni Ankhesenamun, ang kanyang boses ay isang mahinang bulong na umalingaw-ngaw sa silid. Pinagsama-sama mo kaming muli, makakapagpahinga na kami sa kapayapaan. Ang mga espiritu ay nagsimulang maglaho, ang kanilang mga anyo ay natunaw sa ginintuang liwanag. Ang silid ay lalong uminit, ang pakiramdam ng kapayapaan ay napakalaki. Namangha ang kupunan, napuno ang kanilang mga puso ng malalim na pakiramdam ng tagumpay at pagpipitagan. Nang mawala ang mga espiritu, nananatili ang ginintuang liwanag na nagliliwanag sa ibabaw ng libingan. Alam ng team na nagtagumpay sila, tinulungan nila sina Ankhesenamun at Tutankhamun na mahanap ang kanilang walang hanggang kapahingahan. Nadama ni Jonathan ang labis na pagmamalaki at pasasalamat. Hinarap nila ang hindi alam, naharap ang mga sinaunang espiritu, at nagtagumpay. Inarangalan nila ang pamana ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya, at sa paggawa nito, nagkaroon sila ng mas malalim na pag-unawa sa kapangyarihan at misteryo ng nakaraan. Ang pagmumulto ng prinsesa ay natapos na, ngunit ang paglalakbay ng pagtuklas ay malayong matapos. Ang Valley of the Kings ay nagtataglay pa rin ng maraming mga lihim, at si Jonathan, ang kanyang pangkat ay determinado na alisan ng takip ang mga ito, upang ipaliwanag ang nakaraan at parangalan ang pamana ng mga nauna. Sa kanilang paglisan sa libingan, ang unang liwanag ng bukang liwayway ay sumisikat sa abot tanaw. Alam nila na ang kanilang paglalakbay ay nagpabago sa kanila magpakailanman. Nasaksihan nila ang kapangyarihan ng sinaunang mahika, naramdaman ang presensya ng mga espiritu na matagal nang nawala at naging mas malakas, mas matalino, at mas magalang sa maselang balanse sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Hindi pa tapos ang kanilang trabaho. Marami pa ring misteryong dapat matuklasan, maraming lihim na nakabaon sa buhangin ng panahon. Ngunit handa sila, armado ng kaalaman at karanasang natamo nila. Ipagpapatuloy nila ang kanilang paghahanap, igalang ang nakaraan, at iingatan ang pamana nito para sa mga susunod na henerasyon. At sa kanilang paglingon sa bukana ng libingan ni Tutankhamun, na ngayon ay naliligo sa ginintuang liwanag ng pagsikat ng araw, nadama nila ang isang pakiramdam ng tagumpay at katuparan.
Pinagsama nilang muli ang mga espiritu na ibalik ang kapayapaan sa mga sinaunang kaluluwa at gumawa ng pangmatagalang epekto sa mundo ng arkeolohiya. Ang Valley of the Kings ay nagtataglay ng marami pang mga lihim, at si Jonathan, ang kanyang pangkat ay determinadong alisan ng takip ang mga ito, upang ipaliwanag ang nakaraan at parangalan ang pamana ng mga nauna. Kabanata 4, ang pagmumulto ng prinsesa, bahagi 2, mga pagsisikap na patahimikin ang mga espiritu. Ang mga araw, kasunod ng unang pakikipag-ugnayan sa espiritu ni Ankhesenamun ay isang ipo-ipo ng aktibidad at tensyon. Alam ni Dr. Jonathan Rivers at ng kanyang kupunan na gumawa sila ng isang makabuluhang hakbang sa pamamagitan ng pagkilala sa presensya ng reyna, ngunit ang kanilang gawain ay malayo sa kumpleto. Ang muling pagsasama-sama ni Ankhesenamun sa kanyang minamahal na si Tutankhamun ay simula pa lamang. Kailangan nilang humanap ng paraan para payapain ang kanyang espiritu at matiyak na permanenteng tumigil ang mga pagmumultuhan. Umupo si Jonathan sa kanyang mesa sa kanilang basic camp, na napapalibutan ng mga sinaunang teksto, modernong notebook, at dumaraming koleksyon ng mga artifact. Ang kampo ay puno ng aktibidad, ang bawat miyembro ng pangkat ay nakatuon sa kanilang mga partikular na gawain. Si Emily Carter, ang linguist, ay malalim sa pagsasalin ng higit pang mga hieroglyph. Si David Foster, ang kanilang espesyalista sa kagamitan, ay nagsusuri ng mga litrato at pag-scan ng mga dingding ng libingan para sa anumang hindi napapansing mga detalye. Ang natitirang mga miyembro ng kupunan ay abala sa pagkatalog at pag-aaral ng mga natuklasan. Habang sinusuri ni Jonathan ang mga makasaysayang tala, isang katok sa kahoy na frame ng kanyang tolda ang nagpabalik sa kanya sa kasalukuyan. Ito ay si Dr. Sarah Williams, isang dalubhasa sa sinaunang mga ritual ng Egypt at isang kamakailang karagdagan sa kanilang kupunan. Ang kanyang pananaw ay napatunayang napakahalaga. Jonathan, sa palagay ko nakahanap ako ng isang bagay na makakatulong, sabi ni Sarah. Hawak ang isang scroll na mukhang mas luma kaysa sa anumang natuklasan nila dati. Nagliwanag ang mga mata ni Jonathan sa interes. Anong mayroon ka? Ang scroll na ito ay nagdedetalye ng isang serye ng mga ritual at pag-aalay na partikular na nilalayon upang patahimikin ang mga hindi mapakali na espiritu. Ito ay mas komprehensibo kaysa sa anumang nakita natin sa ngayon, paliwanag niya, na maingat na binubuksan ang maselang pergamino. Nagbabanggit pa ito ng isang tiyak na panawagan para sa mga maharlikang espiritu na maaaring eksakto kung ano ang kailangan natin para sa Ankhesenamun. Sumandal si Jonathan, sinusuri ang sinaunang sulat, maaaring ito ang susi. Kailangan nating tiyakin na nakukuha natin ng tama ang bawat detalye. Kung makaligtaan tayo ng kahit isang hakbang, maaari tayong magpalala ng mga bagay. Tumango si Sarah, seryoso ang ekspresyon. Nakapagsimula na ako ng pagsasalin, ngunit ito ay komplikado. Kailangan namin ang kadalubhasaan ni Emily para matiyak ang katumpakan. Tinawag ni Jonathan si Emily, at hindi nagtagal, ay abala silang tatlo sa masalimuot na gawain ng pagsasalin at pagbibigay kahulugan sa balumbon. Ang hangin sa tent ay makapal na may amoy ng lumang pergamino at ang tunog ng pagsusulat habang ginagawa nila ang mga sinaunang tagubilin. Ang mga oras ay naging mga araw habang naghahanda ang pangkat para sa ritual. Ang proseso ay maingat na maselan, nangangailangan ng mga partikular na materyales na marami sa mga ito ay mahirap hanapin. Kailangan nila ng mga pambihirang langis, insenso, at mga handog na tumutugma sa mga paglalarawan sa scroll. Ang bawat item ay dapat na tunay dahil hindi sapat ang mga modernong kapalit. Si David at ang ilang iba pang miyembro ng kupunan ay nakipagsapalaran sa mga kalapit na bayan at mga pamilihan, nagsaliksik para sa mga kinakailangang bagay. Nakuha nila ang karamihan sa kanilang kailangan, kahit na ang ilang mga bagay ay kailangang pasadyang ginawa ng mga lokal na artisan na nagsasagawa pa rin ng mga tradisyonal na pamamaraan. Ang mga lokal na manggagawa ay naintriga sa misyon ng kupunan. Ang kanilang interes ay napukaw ng mga kwento ng mga sinaunang sumpa at maharlikang espiritu. Habang ginagawa ang panghuling paghanda, napuno ng matinding pananabik ang kampo. Ang ritual ay isasagawa sa hating gabi, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, isang oras na itinuturing na makapangyarihan sa sinaunang paniniwala ng Egypt para sa espiritual na enerhiya nito. Ang napiling lokasyon ay isang liblib na lugar malapit sa Valley of the Kings, malayo sa mga mapanuring mata at makabagong mga abala. Dumating ang gabi ng ritual, at ang kupunan ay nagtipon sa site. Ang kanilang hininga ay nakikita sa malamig na hangin sa disyerto. Nagtayo sila ng pansamantalang altar,
pinalamutyan ng mga handog at sinindihan ng mga kumikislap na sulo. Ang buwan ay nakabitin ng mataas sa kalangitan, na nagliliwanag sa ibabaw ng disyerto. Tumayo si Jonathan sa unahan, hawak ang isinalin na balumbon. Nararamdaman niya ang bigat ng responsibilidad na idiniin sa kanya. Ang ritual na ito ay ang kanilang huling pag-asa upang payapain ang espiritu ni Ankhesenamun at magdala ng kapayapaan sa sinaunang reyna. Handa na ba tayo? Tanong niya, panay ang boses pero puno ng tensyon. Tumango ang mga miyembro ng team, baka sa kanilang mga mukha ang magkahalong determinasyon at pangamba. Si Emily at Sarah ay nakatayo sa magkabilang gilid ni Jonathan, handang tumulong sa mga invocation at tiyaking nasunod ng tumpak ang bawat hakbang. Huminga ng malalim si Jonathan at sinimulan ang ritual. Nagsimula siya sa isang serye ng mga panawagan na nananawagan sa mga Diyos at Diyosa ng sinaunang Ehipto na pagpalain ang kanilang pagsisikap. Umalingaw-ngaw ang kanyang boses sa tahimik na gabi. Bawat salita ay maingat na binibigkas, bawat kilos ay sinadya. Ang kuponan ay sumali, ang kanilang mga tinig ay bumubuo ng isang maayos na awit na sumasalamin sa katahimikan ng disyerto. Ang hangin ay tila lumapot sa lakas, ang mga sulo ay kumikislap na parang tugon sa kanilang mga pagsusumamo. Habang isinasagawa nila ang ritual, isa-isang inihandog ni Jonathan ang mga handog. Naglagay sila ng mga sagradong langis, insenso, at pagkain sa altar. Ang bawat bagay ay maingat na inihanda at pinili para sa simbolikong kahalagahan nito. Napuno ng amoy ng nasusunog na insenso ang hangin na humahalo sa malamig na simoy ng hangin sa gabi. Humakbang si Emily upang bigkasin ang isang sinaunang panalangin. Ang kanyang tinig ay hindi natitinag sa kabila ng bigat ng kanilang gawain. Nanawagan siya sa espiritu ng Ankhesenamun na nakikiusap sa kanya na tanggapin ang kanilang mga handog at makahanap ng kapayapaan. Ang mga salita ay umagos na may halos musikal na ritmo na naghahabi sa buong gabi na parang isang spell. Ang temperatura sa kanilang paligid ay tila bumaba pa at isang mahinang kinang ang nagsimulang lumabas sa altar. Nagpalitan ng maingat na sulyap ang koponan, ngunit nagpatuloy sa ritual, hindi natitinag ang kanilang pasya. Si Sarah ang pumalit na nagsagawa ng serye ng masalimuot na paggalaw ng kamay na inilarawan sa scroll. Ang mga kilos na ito ay sinadya upang gabayan ang espiritu patungo sa mga handog at tiyakin ang kanyang pagtanggap. Gumalaw ang kanyang mga kamay ng may kasanayang katumpakan, ang bawat galaw ay sinadya at maganda. Nakaramdam si Jonathan ng pangingilig sa hangin, na para bang ang mismong tela ng realidad ay lumilipat sa kanilang paligid. Ipinagpatuloy niya ang mga panawagan, lumalakas ang kanyang boses sa bawat salita. Papalapit na sila sa kasukdulan ng ritual, ang sandaling malalaman nila kung nagtagumpay ang kanilang mga pagsisikap. Ankhesenamun, mahal na reyna ng Tutankhamun, dinggin mo ang aming pagsusumamo, tawag ni Jonathan, ang kanyang boses ay umaalingaw-ngaw sa isang pakiramdam ng pagkaapurahan. Inaalok namin ang mga regalong ito sa iyo, mga simbolo ng aming paggalang at pagnanais para sa iyong kapayapaan. Tanggapin mo sila at hayaang makatagpo ng kapahingahan ang iyong espiritu. Lalong tumindi ang liwanag sa paligid ng altar at naramdaman ng team ang isang alon ng enerhiya na dumaan sa kanila. Ang hangin ay kumaluskos na may nakikitang presensya at naramdaman nila ang espiritu ni Ankhesenamun na papalapit. Isang mahina at malungkot na panaghoy ang umalingaw-ngaw sa disyerto, ang parehong tunog na narinig nila noong una nilang pagkikita. Ang mga sulo ay marahas na kumikislap, naghagis ng mga sumasayaw na anino na tila may sariling buhay. Tapos, nagpakita siya. Ang diwa ng Ankhesenamun ay naging material sa harap nila, ang kanyang anyo ay mas malinaw at maliwanag kaysa dati. Umikit siya sa ibabaw ng altar, nakatutok ang mga mata sa mga handog. Pigil hininga ang kuponan, sabay-sabay na tumitibok ang kanilang mga puso. Ankhesenamun, sabi ni Jonathan, nanginginig ang boses sa pagkamangha, ginawa namin ang hinihiling mo. Mangyaring tanggapin ang aming mga alay at makahanap ng kapayapaan. Ang espiritu ng reyna ay tumitig sa mga alay, ang kanyang ekspresyon ay hindi nababasa. Inabot niya, ang kanyang translucent na kamay ay dumadaan sa bawat item, na parang sinusubok ang kanilang pagiging tunay. Ang kuponan ay nanonood sa tahimik na pag-asa, ang kanilang kapalaran ay nakabitin sa balance. Matapos ang pakiramdam na parang walang hanggan, lumambot ang ekspresyon ni Ankhesenamun. Tumingin siya kay Jonathan, puno ng pasasalamat at bakas ng kalungkutan ang kanyang mga mata. Salamat, bulong niya, ang kanyang boses ay banayad na simoy ng hangin na humahaplo sa kanilang mga tainga. Naantig sa puso ko ang iyong mga pagsisikap. Tatanggapin ko ang iyong mga alay.
Ang espiritu ay nagsimulang lumiwanag ng mas maliwanag, ang kanyang anyo ay naging mas ethereal. Ang mga alay sa altar ay tila kumikinang, ang kanilang kakanyahan ay hinahalo sa diwa ng reyna. Mas uminit ang hangin, at isang pakiramdam ng malalim na kapayapaan ang namuo sa kupunan. Naway matagpuan mo ang kapayapaang hinahanap mo, Ankh Senamun, sabi ni Jonathan, puno ng pagpipitagan ang kanyang boses. Tumango ang espiritu ng reyna, unti-unting nalulusaw ang kanyang anyo sa gabi. Ang liwanag ay nawala at ang mga sulo ay bumalik sa kanilang matatag na pagkislap. Ang disyerto ay muling natahimik, ngunit ang pakiramdam ng kapayapaan ay nanatili. Ang kuponan ay nakatayo sa tahimik na pagmuni-muni, ang bigat ng kanilang mga nagawa ay bumabalot sa kanila. Pinapayapa nila ang diwa ni Ankh Senamun, pinarangalan ang kanyang alaala at dinala sa kanya ang kapayapaan na matagal na niyang hinahangad. Habang pabalik sila sa kampo, nadama ni Jonathan ang matinding kasiyahan. Hinarap nila ang hindi alam at nagwagi, ang kanilang mga pagsisikap ay ginagabayan ng paggalang at paggalang sa nakaraan. Tapos na ang pagmumulto sa prinsesa, ngunit nagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa pagtuklas. Kinaumagahan, nagtipon ang pangkat upang pag-usapan ang mga pangyayari noong nakaraang gabi. Mas gumaan ang kapaligiran, ang tensyon na bumalot sa kanila sa loob ng ilang linggo ay napalitan na ng pakiramdam ng pakikipagkaibigan at tagumpay. "We did it," sabi ni Emily, may ngiti sa kanyang mukha. "Talagang ginawa namin." Tumango si Sarah, nagniningning ang kanyang mga mata sa pagmamalaki. Nakahanap ng kapayapaan ang espiritu ni Ankh Senamun. "Salamat sa inyong lahat. Ito ang sandaling hinding-hindi namin makakalimutan." Si David, na namamangha pa rin sa mga litratong kinuha niya sa panahon ng ritual, ay idinagdag, "Ang mga larawang ito ay magiging napakahalaga para sa aming mga record." Nakukuha nila ang enerhiya at presensya na naramdaman naming lahat. Lumingalinga si Jonathan sa kanyang kuponan, ang kanyang puso ay nag-uumapaw sa pasasalamat. Ito ay isang pagsisikap ng kuponan. Pinarangalan namin sina Ankh Senamun at Tutankhamun, at marami kaming natutunan tungkol sa kapangyarihan ng mga sinaunang ritual at ang paggalang na dapat naming ipakita sa mga sinaunang espiritong ito. Ang kuponan ay gumugol sa susunod na ilang araw sa pagdodokumento ng kanilang mga natuklasan, na tinitiyak na ang kanilang mga karanasan at kaalaman na kanilang nakuha ay mapangalagaan para sa mga susunod na henerasyon. Alam nila na ang kanilang gawain ay magkakaroon ng pangmatagalang epekto sa larangan ng arkeolohiya na nagbibigay liwanag sa mga misteryo ng nakaraan at ang malakas na koneksyon sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Habang nag-iimpake sila ng kanilang kampo at naghahanda na umalis sa lambak ng mga hari, huling tiningnan ni Jonathan ang libingan ni Tutankhamun. Nadama niya ang isang malalim na pakiramdam ng koneksyon sa sinaunang farao at sa kanyang pamilya, isang buklod na nabuo sa pamamagitan ng kanilang pinagsamang paglalakbay. Tapos na ang pagmumulto, ngunit ang mga aral na natutunan nila ay mananatili sa kanila magpakailanman. Nasaksihan nila ang kapangyarihan ng pag-ibig, ang lakas ng mga sinaunang sumpa, at ang kahalagahan ng paggalang sa nakaraan. Binago sila ng kanilang paglalakbay at handa silang ipagpatuloy ang kanilang paghanap, armado ng bagong kaalaman at paggalang sa sinaunang mundo. Sa paglisan nila sa Valley of the Kings, ang unang liwanag ng bukang liwayway na sumisikat sa abot tanaw, alam nilang kasisimula pa lang ng kanilang paglalakbay. Marami pa ring mga lihim na dapat matuklasan, maraming misteryo na dapat lutasin. Ngunit sila ay handa, nagkakaisa sa kanilang layunin at hinihimok ng isang ibinahaging hilig para sa pagtuklas. At sa kanilang paglingon sa bukana ng libingan ni Tutankhamun, na ngayon ay naliligo sa ginintuang liwanag ng pagsikat ng araw, nadama nila ang isang pakiramdam ng tagumpay at katuparan. Pinapayapa nila ang mga espiritu, pinarangalan ang nakaraan at gumawa ng pangmatagalang epekto sa mundo ng arkeolohiya. Ang Valley of the Kings ay nagtataglay ng marami pang mga lihim, at si Jonathan at ang kanyang pangkat ay determinado na alisan ng takip ang mga ito, upang ipaliwanag ang nakaraan at parangalan ang pamana ng mga nauna. Malayo pa ang kanilang paglalakbay, ngunit handa silang harapin ang anumang pagsubok na darating, na ginagabayan ng karunungan at mga karanasang natamo nila. Kabanata 5, The Museum of Horrors, Part 1, The Mummy's Dark Powers. Ang mga artifact mula sa libingan ni Tutankhamun ay inilipat sa Grand Egyptian Museum sa Cairo, na may napakalaking fanfare. Ang museo, isang modernong kahangahangang arkitektura na idinisenyo upang paglagyan at pangalagaan ang mga sinaunang kayamanan ng Egypt, ay nag-alay ng buong pakpak sa batang farao at sa kanyang pamilya.
Ang seksyong ito ay inaasahang makakaakit ng milyon-milyong bisita na sabik na makita ng malapitan ang maalamat na mga labi. Si Dr. Jonathan Rivers at ang kanyang kupunan ay nakadama ng magkahalong kaginhawahan at pagmamalaki habang ang huling mga artifact ay maingat na inilagay sa kanilang mga bagong tahanan. Nagtiis sila ng husto upang maipaliwanag ang mga piraso ng kasaysayan na ito, at ngayon, sa wakas ay makakapagpahinga na sila sa pag-alam na ang kanilang mga natuklasan ay mapangalagaan at pahalagahan. Gayunpaman, ang pakiramdam ng tagumpay ay panandalian. Mula sa sandaling inilipat ang mga mummy sa museo, nagsimulang maganap ang mga kakaibang pangyayari. Sa una, ang mga insidente ay menor de edad, kumikislap na mga ilaw, bigla ang malamig na draft, at ang nakakabagabag na pakiramdam ng pinapanood. Iniugnay ng kawani ang mga kaganapang ito sa malawak na electronic system ng gusali o sa natural na pag-aayos ng bagong istruktura. Ngunit sa paglipas ng mga araw, ang mga fenomena ay lumago ng mas matindi at mas mapanganib. Nagsimula ito sa mga bata. Ang mga grupo ng paaralan ay kabilang sa mga unang bumisita sa bagong exhibit, at marami sa mga batang estudyante ang naakit sa mga mummy ng mga anak na babae ni Tutankhamun. Ang mga mummy na ito, maliit at marupok, ay inilagay sa mga kahon ng salamin sa tabi ng kanilang ama. Ang mga bata, na nabighani sa mga kwento ng sinaunang Ehipto, ay dumikit malapit sa salamin. Ang kanilang mga mukha ay nagliliwanag sa pag-usisa at pagtataka. Isang araw, napansin ng isang guro ang isang batang lalaki, si Ahmed, na nakatayo sa harap ng kahon na naglalaman ng mummy ng nakababatang prinsesa. Maputla ang mukha niya, nanlalaki ang mga mata sa takot. Tinawag ng guro ang kanyang pangalan, ngunit hindi siya sumasagot. Nang hawakan niya ang balikat nito, bumagsak ito sa sahig, walang malay. Si Ahmed ay isinugod sa ospital, kung saan ang mga doktor ay walang makitang pisikal na sakit sa kanya. Ilang oras din siyang nagising, mahina ang katawan at malamig ang balat. Hindi niya maalala kung ano ang nangyari, tanging naramdaman niya ang isang napakalaking presensya, isang kadiliman na tila tumago sa kanyang pagkatao. Habang kumalat ang balita tungkol sa insidente, mas maraming bata ang nagsimulang mag-ulat ng mga kakaibang karanasan. Pakiramdam nila ay sinusundan sila ng mga mata ng mga mummy, nakarinig ng mga bulong sa sinaunang mga wika, at nakakita ng panandali ang mga anino sa mga sulok ng kanilang mga mata. Marami pang mga bata ang nawalan ng malay o nagkasakit matapos bumisita sa exhibit. Ang bawat kaso ay nakakagulat at nakakaalarma gaya ng huli. Si Jonathan, na nanatiling kasangkot sa museo upang matiyak ang wastong pangangalaga ng mga artifact, ay labis na nabagabag sa mga ulat na ito. Alam niya na ang mga mummy ay higit pa sa mga makasaysayang labi. Dala nila ang bigat ng mga sinaunang sumpa at makapangyarihan, hindi mapakali ng mga espiritu. Nagpatawag siya ng emergency meeting kasama ang direktor ng museo, si Dr. Nedia Hassan, at ang iba pa niyang team. Habang nagtitipon sila sa isang conference room kung saan matatanaw ang exhibit, tense ang atmosphere. Hindi natin maaaring baliwalain ang nangyayari, sabi ni Jonathan, ang kanyang boses ay malungkot. Ang mga pangyayaring ito ay napakadalas at masyadong tiyak upang maging nagkataon lamang. Ang mga mummy ay nagsasagawa ng ilang uri ng impluensya, at ito ay higit na nakakaapekto sa mga bata. Si Dia Hassan, isang pragmatikong babae na may maraming taon ng karanasan sa larangan, ay dahan-dahang tumango. Nirepaso ko ang security footage at nakipag-usap sa staff. Walang lohikal na paliwanag para sa kung ano ang nangyayari. Pero hindi ko pwedeng iwaksi ang ebidensya sa harap namin. Kailangan nating kumilos. Si Emily Carter, na naging instrumento sa pagsasalin ng mga sinaunang teksto, ay sumandal. Kailangan nating isaalang-alang ang posibilidad na ang mga espiritu ng mga prinsesa ay hindi nagpapahinga. Maaaring nagre-react sila sa kanilang paghihiwalay mula sa Ankhesenamun at Tutankhamun, o maaaring naghahanap sila ng isang bagay na hindi pa natin natutuklasan. Idinagdag ni David Foster, ang espesyalista sa kagamitan, kailangan nating isecure ang exhibit at magsagawa ng masusing pagsisiyasat. Kung may mga supernatural na puwersa na naglalaro, kailangan nating humanap ng paraan para maunawaan at, kung maaari, i-neutralize ang mga ito. Ang kupunan ay sumang-ayon sa isang plano ng aksyon. Pansamantala nilang isasara ang exhibit sa publiko at mag-set up ng monitoring equipment para makuha ang anumang anomalya. Kumonsulta rin sila sa mga eksperto sa mga sinaunang sumpa at supernatural na mga fenomena, umaasang makahanap ng solusyon na magpoprotekta sa mga artifact at sa mga bisita ng museo. Pagsapit ng gabi, walang laman ang museo ng mga bisita,
Naiwan lamang ang koponan at ilang mga security personnel. Mabilis silang nagtrabaho, nagsaset up ng mga camera, motion sensor, at thermal imaging device sa paligid ng exhibit. Naglagay din sila ng mga sensitibong kagamitan sa audio upang makuha ang anumang kakaibang tunog na maaaring mangyari. Nakaramdam ng lamig si Jonathan habang naglalakad siya sa madilim na bulwagan. Ang mga glass case ay kumikinang sa artipisyal na liwanag. Tahimik na nakahiga ang mga mummy sa loob. Ang kanilang mga mukha ay natatakpan ng mga layer ng linen at ang pagdaan ng milenya. Gayunpaman, naramdaman niya ang isang presensya, isang maingat na kamalayan na tila nagmumula sa mga sinaunang labi. Habang ang orasan ay lumampas sa hating gabi, ang koponan ay nagtipon sa control room, nanonood ng mga live na feed mula sa mga kamera. Sa ilang sandali, tila normal ang lahat. Ang mga bulwagan ay tahimik, ang mga kaso ay hindi nagagambala. Pagkatapos, ang temperatura sa exhibit ay nagsimulang bumaba. Ang mga thermal camera ay nagrehistro ng isang biglaang, hindi likas na lamig na nakasentro sa paligid ng mga mummy ng mga prinsesa. Ang mga kagamitan sa audio ay nakakuha ng mahinang mga bulong, hindi malinaw ngunit hindi maikakaila doon. Sumandal si Jonathan, nakatutok ang mata sa screen. Tingnan mo ang thermal readings. Parang inaalis ang init sa lugar na iyon. Tumango si Emily, namumutla ang mukha, at makinig sa mga bulong na iyon. Hindi lang ingay sa paligid, mayroong isang bagay o isang tao na sinusubukang makipag-usap. Inayos ni David ang mga antas ng audio, sinusubukang ihiwalay ang mga boses. Habang ginagawa niya, isang malakas, malungkot na panaghoy ang umalingaw-ngaw sa mga speaker na ikinagulat ng lahat sa silid. Ano iyon? Bulalas ni Dio Hassan, ng lalaki ang mga mata sa takot. Bago makasagot ang sinuman, nag-trigger ng alarm ang mga motion sensor. Ang mga kamera ay nagpakita ng isang anino na gumagalaw sa bulwagan na dumadaan sa mga kaso. Ang figura ay tila gawa sa mismong kadiliman, lumilipat at umaagos na parang usok. Naramdaman ni Jonathan ang pagtulo ng malamig na pawis sa kanyang noo. Hindi tao iyan, bulong niya. Isa ito sa mga espiritu. Ang figura ay lumipat patungo sa kaso ng nakababatang prinsesa. Ang anyo nito ay naging mas malinaw. Inabot nito, dumaan ang kamay sa salamin na parang wala. Ang mummy sa loob ay nagsimulang lumiwanag ng mahina, isang pumipintig na liwanag na lumalakas sa bawat segundong lumilipas. May kailangan tayong gawin, apurahang sabi ni David. Hindi tayo pwedeng umupo lang dito at manood. Tumango si Jonathan, tumatakbo ang isip. Kailangan nating magsagawa ng containment ritual. Something to hold the spirit at bay hanggang sa maisip natin kung paano ito mailalabas ng maayos. Mabilis na nakuha ni Emily ang isang libro ng mga sinaunang spell at incantation na dala nila. Binuklat niya ang mga pahina, nanginginig ang kanyang mga daliri. Here, sabi niya, itinuro ang isang daanan. Ito ay dapat gumana. Ito ay isang binding spell na nilalayong hawakan ang mga espiritu sa loob ng isang itinalagang lugar. Ang kupunan ay nagmamadali sa exhibit. Ang kanilang hininga ay nakikita sa nagyayalong hangin. Kinuha ni Jonathan ang libro mula kay Emily at sinimulang kantahin ang mga sinaunang salita. Panay ang boses niya sa kabila ng takot na bumabalot sa kanyang kaloob-looban. Sumama sina Emily at David, ang kanilang mga boses ay nagsanib sa isang magkatugmang incantation. Habang kumakanta sila, lumingon sa kanila ang anino, kumikinang ang mga mata nito sa nakakatakot na liwanag. Nagpakawala ito ng panaghoy, isang tunog ng kawalan ng pag-asa at galit na umalingaw-ngaw sa bulwagan. Itinulak ni Jonathan ang kanyang takot na nakatuon sa mga salita. Tila lumapot ang hangin sa kanilang paligid, lumalalim ang mga anino. Umusad ang figura, ngunit ipinagpatuloy ng pangkat ang inkantasyon, lumalakas at mas malakas ang kanilang mga boses. Ang isang hadlang ng liwanag ay nagsimulang mabuo sa paligid ng mga kaso ng mummies, kumikinang at pumipintig sa enerhiya. Napaatras ang figura, kumikislap ang anyo nito nang makasalubong ang harang. Tuloy lang, sigaw ni Jonathan, malapit na tayo. Ang figura ay nagpakawala ng isang pangwakas. Ang wished sigaw bago ito dissolved sa hangin, nag-iwan lamang ng isang matagal na ginaw sa likod. Ang hadlang ay tumigas, na binalot ang mga mummy sa isang proteksyon na glow. Ibinaba ng kupunan ang kanilang mga kamay, ang kanilang mga hininga ay nagmumula sa gasgas. Nagtagumpay sila sa pagpigil sa espiritu. Ngunit alam nila na ito ay pansamantalang solusyon lamang. Kailangan nating malaman kung ano ang gusto nito, sabi ni Emily, nanginginig ang boses. Hindi natin ito mapapanatili magpakailanman. Tumango si Jonathan.
pumayag. Kailangan nating pag-aralan ng mas malalim ang kasaysayan ng mga mummies na ito, maunawaan ang kanilang koneksyon sa sumpa, at humanap ng paraan para mapayapa sila ng tuluyan. Ginugol ng kupunan ang natitirang bahagi ng gabi sa pagrepaso sa footage at pagsusuri sa data na kanilang nakolekta. Nakipag-ugnayan sila sa mga eksperto sa mga sinaunang sumpa at supernatural na fenomena, umaasang makakalap ng higit pang impormasyon at mga insight. Sa pagbubukang liwayway, sa wakas ay nagpahinga sila, pagod ngunit determinado. Alam nila na nakikipag-ugnayan sila sa mga puwersang hindi nila naiintindihan, ngunit napagpasyahan nilang makahanap ng solusyon. Ang kaligtasan ng mga bisita ng museo at ang kabanalan ng mga sinaunang artifact ay nakasalalay dito. Kinabukasan, nanatiling sarado ang museo sa publiko. Gumawa ng pampublikong pahayag si Guillaume Hassan, na nagpapaliwanag na nagsasagawa sila ng mahalagang pananaliksik at kailangan upang matiyak ang kaligtasan ng mga exhibit. Tiniyak niya sa publiko na magbubukas muli sila sa lalong madaling panahon. Ngunit sa pribado, alam niyang nasa isang karera sila laban sa oras. Ipinagpatuloy ni Jonathan at ng kanyang kupunan ang kanilang pagsasaliksik, pagsisid sa mga makasaysayang talaan, pagkonsulta sa mga eksperto at pagsusuri sa data mula sa nakaraang gabi. Natuklasan nila ang higit pang mga detalye tungkol sa mga ritual at gawin ng sinaunang Egypt na naghahanap ng anumang palatandaan na maaaring makatulong sa kanila na maunawaan ang mga madilim na kapangyarihan sa paglalaro. Habang sila ay nagsisilalim ng malalim, nagsimula silang pagsama-samahin ang isang teorya. Ang mga espiritu ng mga anak na babae ni Tutankhamun ay hindi lamang hindi mapakali, sila ay ginapos ng isang makapangyarihang sumpa, isa na inilagay upang protektahan sila sa kabilang buhay. Ito, sumpa, gayunpaman, ay nabalisa sa pamamagitan ng paghuhukay at ang kasunod na paghihiwalay ng mga mummies. Ang mga madilim na kapangyarihan na kanilang nasaksihan ay mga pagpapakita ng likas na proteksyon ng sumpa na tumutugon sa pinaghihinalaang banta ng kanilang bagong kapaligiran. Ang mga espiritu ay hindi likas na mapang-akit, ngunit sila ay hinimok ng isang sinaunang at matibay na puwersa upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Upang maputol ang sumpa at mapalaya ang mga espiritu, napagtanto ng kupunan na kailangan nilang magsagawa ng isang komplikadong ritual, isang ritual na mangangailangan hindi lamang ng kanilang kaalaman at kadalubhasaan, kundi pati na rin ng isang malalim na paggalang sa mga sinaunang tradisyon na kanilang kinakaharap. Habang naghahanda sila para sa ritual, alam nilang naharap sila sa kanilang pinakamalaking hamon. Ang maitim na kapangyarihan ng mga mummies ay kakilakilabot, ngunit determinado silang harapin ito. Igagalang nila ang mga sinaunang farao, protektahan ang mga nabubuhay at, sana, magdala ng kapayapaan sa mga hindi mapakali na espiritu. Ang gabi ng ritual, ang museo ay isang pugad ng aktibidad. Ang pangkat ay nag-set up ng mga kinakailangang kagamitan, nagtipon ng mga kinakailangang materyales, at nag-ensayo ng mga incantation. Alam nilang walang puwang para sa pagkakamali, kailangang ganap na maisagawa ang ritual. Pagsapit ng hating gabi, nagtipon-tipon sila sa exhibit hall. Bigat-bigat ang kanilang mga puso sa bigat ng kanilang gagawin. Pumwesto sila, nagtagpo ang kanilang mga mata sa tahimik na determinasyon. Sinimulan ni Jonathan ang inkantasyon, ang kanyang boses ay matatag at nag-uutos. Sumama sina Emily at David, ang kanilang mga boses ay nagkakasundo sa isang malakas na awit. Lumakas ang hangin sa lakas, bumababa ang temperatura, habang umuusad ang ritual. Ang mga mummies ay nagsimulang lumiwanag muli, ang proteksyon na hadlang ay kumikislap sa kanilang paligid. Ang kupunan ay nakatuon ang lahat ng kanilang lakas sa ritual, ang kanilang mga boses ay tumataas sa isang crescendo. Ang mga madilim na kapangyarihan sa loob ng mga mummy ay lumundag, ang mga espiritu ay nagpapakita bilang anino ng mga figura. Ngunit sa pagkakataong ito, sa halip na umabante, tila nakinig sila, naaakit sa sinaunang mga salitang binibigkas. Nang umabot na sa kasukdulan ang ritual, itinaas ni Jonathan ang isang seremonyal na punyal. Ang talim nito ay may nakasulat na sinaunang mga simbolo. Sa isang pangwakas, makapangyarihang awit, itinutok niya ang punyal sa lupa, simbolikong sinira ang sumpa. Ang hangin ay sumabog na may liwanag at enerhiya. Ang mga anino ay naglaho sa isang makinang na flash. Nawala ang kinang ng mga mummies, naiwan lamang ang mapayapang katahimikan ng bulwagan. Natahimik ang kupunan, ang kanilang mga hininga ay nagmumula sa gasgas. Nagawa na nila. Nasira ang sumpa, huminahon ang mga espiritu. Si Dia Hassan ay pumasok sa bulwagan,
Ang kanyang mukha ay may halong ginhawa at pagkamangha. Tapos na ba? Tanong niya, ang boses niya ay halos pabulong. Tumango si Jonathan. Oo, tapos na. Ang mga espiritu ay payapa na ngayon. Ang kupunan ay niyakap, ang kanilang mga puso ay napuno ng isang pakiramdam ng tagumpay at kaginhawaan. Hinarap nila ang kadiliman at nagwagi, pinarangalan ang mga sinaunang tradisyon at pinoprotektahan ang mga nabubuhay. Paglabas nila sa exhibit hall, ang unang liwanag ng bukang liwayway ay sumisikat sa abot tanaw. Alam nilang nakamit nila ang isang kahangahangang bagay. Pinutol nila ang agwat sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan na nagdadala ng kapayapaan sa mga sinaunang espiritu at tinitiyak ang kaligtasan ng mga bisita ng museo. Malayo pa ang kanilang paglalakbay, ngunit handa silang harapin ang anumang pagsubok na darating. Nagkakaisa sa kanilang layunin at ginagabayan ng karunungan ng mga sinaunang tao, sila ay patuloy na magbubunyag ng mga lihim ng nakaraan na iginagalang ang pamana ng mga nauna. Kabanata 5, The Museum of Horrors, Part 2, Deadly Encounters. Ang Grand Egyptian Museum ay naging isang beacon para sa mga mahilig sa kasaysayan at mga turista mula sa buong mundo. Gayunpaman, ang kaguluhan na nakapalibot sa bagong hayag na Tutankhamun exhibit ay nabahiran ng mga bulong ng kakaibang pangyayari at hindi maipaliwanag na mga insidente. Ang unang pagkabalisa ay agad na napalitan ng tahasang takot habang ang maitim na kapangyarihan ng mga mummies ay nagsimulang magpakita ng mas agresibo, na humahantong sa nakamamatay na pagtatagpo na mag-iiwan ng pangmatagalang marka sa lahat ng makasaksi sa kanila. Ang unang nakamamatay na engkwentro ay naganap noong isang tahimik na hapon ng Martes. Isang grupo ng mga bata mula sa isang lokal na paaralan ang dumating upang bisitahin ang museo. Ang kanilang mga tawanan at daldalan ay pumupuno sa mga bulwagan. Kabilang sa kanila si Layla, isang maliwanag at mausisa na 8 taong gulang na may matinding interes sa sinaunang Ehipto. Siya ay partikular na nabighani sa mga mummy ng mga anak na babae ni Tutankhamun. Ang kanilang maliliit, maselan na anyo na lubos na kaibahan sa kadakilaan ng mga artifact ng kanilang ama. Habang nagkukumpulan ang mga bata sa mga baso, naramdaman ni Layla ang kakaibang paghila patungo sa mummy ng nakababatang prinsesa. Hindi pinansin ang mga tagubilin ng gabay, idiniin niya ang kanyang kamay sa salamin, ang kanyang hininga ay umaambon sa ibabaw. Umagikik ang mga kaibigan niya at sumama sa kanya, malapit ang mukha nila sa display. Biglang naramdaman ni Layla ang isang matalim at nagiyelong sensasyon at tumama sa kanyang kamay at pataas sa kanyang braso. Napabuntong hininga siya, sinusubukang humiwalay, ngunit ang kanyang kamay ay tila nakadikit sa salamin. Nanlaki ang kanyang mga mata sa takot nang makita niya ang mga mata ng mumya na nanginginig. Ang mga saplot ng lino ay lumilipat na parang ang sinaunang prinsesa ay nagigising mula sa kanyang walang hanggang pagkakatulog. Ang kanyang mga hiyawan ay tumagos sa hangin na nakakuha ng atensyon ng gabay at ng iba pang mga bata. Sumugod sila sa kanyang tabi, ngunit habang sinusubukan nilang hilahin siya, naramdaman din nila ang lamig na kumakalat sa kanilang mga paa. Nagawa ng guide na makawala at hinawakan si Layla. Hinila siya palayo sa case ng buong lakas. Bumagsak si Layla sa sahig, walang malay, malamig at maputla ang balat. Napaatras ang ibang mga bata sa takot. Ang kanilang mga mata ay lumilipad sa pagitan ni Layla at ng mamayang ngayon. Mabilis na humingi ng tulong ang guide at dinala si Layla sa ospital, kung saan nanatili siyang nakoma ng ilang araw. Ang balita ng insidente ay mabilis na kumalat at ang mga kawani ng museo ay lalong naalarma. Alam ni Dr. Jonathan Rivers at ng kanyang kupunan na ang kapangyarihan ng mga mummies ay tumataas, ngunit hindi nila inaasahan ang isang direkta at nakamamatay na pagpapakita. Pinaigting nila ang kanilang pagsasaliksik, umaasang makakahanap ng paraan upang mapigil ang madilim na puwersa bago malagay sa panganib ang mas maraming buhay. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, nagpatuloy ang mga pagmumultuhan, lumalagong mas marahas at hindi mahulaan. Isang gabi, ang security guard na nakaduty, si Ahmed, ay lumilibot nang makarinig siya ng mahina at malambing na huni na nagmumula sa Tutankhamun exhibit. Nagtataka, sinundan niya ang tunog na tila nagmumula sa mga kaso ng mummies. Habang papalapit siya, lumalakas ang huni, mas mapilit. Nakaramdam ng kakaibang pagpilit si Ahmed na lumapit. Ang kanyang isipan ay nababalot ng hypnotic na melody. Inabot niya para hawakan ang salamin, nanginginig ang mga daliri. Sa sandaling makipag-ugnayan ang kanyang kamay, huminto ang huni,
napalitan ng nakakatakot na katahimikan. Lumamig ang hangin at naramdaman ni Am ang presyon sa kanyang dibdib na nagpapahirap sa paghinga. Sinubukan niyang kumawala, ngunit ang kanyang kamay ay naipit na parang may hindi nakikitang puwersa na humawak sa kanya. Nagsimulang lumiwanag ang mumya ng nakatatandang prinsesa. Bahagyang bumukas ang mga pambalot na lino nito upang ipakita ang isang tuyong kamay na umaabot sa kanya. Nanlaki ang mata ni Am sa takot, ngunit hindi siya makagalaw, hindi makasigaw. Dumaan ang kamay ng mummy sa salamin, ang mga skeletal finger nito ay nakasara sa kanyang pulso. Isang matinding sakit ang bumalot sa katawan ni Am, at naramdaman niya ang pag-alis ng lakas ng kanyang buhay. Lumabo ang kanyang paningin, at ang dilim ay sumalubong sa gilid ng kanyang paningin. Sinubukan niyang labanan ito, ngunit sobra na ang lamig, humihina ang kanyang lakas at kalooban. Nang dumating ang shift sa umaga, natagpuan nila si Am na nakahandusay na wala ng buhay sa sahig. Ang kanyang balat ay nanlambot at ang kanyang mga mata ay dilat sa isang pangwakas, tahimik na hiyawan. Ang tanawin ay nagpadala ng shockwaves sa pamamagitan ng mga kawani ng museo, at ang mga alingaw-ngaw ng isang nakamamatay na sumpa ay nagsimulang kumalat na parang apoy. Alam ni Diva Rivers na kailangan nilang kumilos ng mabilis. Ang mga mummy ay hindi lamang mga artifact, sila ay mga tubo para sa isang malakas at mapanganib na puwersa na lumalakas sa bawat araw na lumilipas. Tumawag siya para sa isang emergency na pagpupulong kasama si Dion Nadia Hassan, ang iba pa sa kanyang kupunan, upang bumuo ng isang plano upang protektahan ang museo at ang mga bisita nito. Hindi na natin ito maaaring itago pa, sabi ni Dino Hassan. Ang mukha niya ay may pag-aalala. Kailangang ipaalam sa publiko at kailangan nating isara ang exhibit hanggang sa ma-neutralize natin ang banta. Tumango si Jonathan. Pumayag. Kailangan nating pigilan ang mga mummies at magsagawa ng mas masusing pagsisiyasat. Ito ay lampas sa aming unang pag-unawa sa sumpa. Ito ay umuunlad at kailangan nating iakma ang ating diskarte. Nagpasya ang kupunan na i-seal off ang exhibit at dagdagan ang mga hakbang sa seguridad. Nagdala sila ng mga eksperto sa mga sinaunang sumpa at supernatural na mga fenomena, umaasa na makahanap ng solusyon. Ang pagsasara ng museo ay inihayag at ang publiko ay hinimok na lumayo hanggang sa karagdagang paunawa. Sa kabila ng mas mataas na pag-iingat, ang maitim na kapangyarihan ng mga mummies ay patuloy na nagwawasak. Isang gabi, isang grupo ng mga curious na teenager ang pumasok sa museo, umaasang makuha ang footage ng mga pinagmumultuhan para sa kanilang mga social media account. Gamit ang mga flashlight at kamera, pumunta sila sa selyadong exhibit na umalingaw-ngaw sa mga bakanting bulwagan ang kanilang tawanan. Habang papalapit sila sa mga kaso ng mummies, bumaba ang temperatura at ang kanilang mga flashlight ay kumikislap. Hindi napigilan, nagsimula silang mag-film na nasasabik na bumubulong tungkol sa potensyal para sa viral na katanyagan. Biglang lumakas ang hangin na may nararamdamang pangamba. Nag-fogged up ang mga glass case at nagsimulang lumabas ang mahinang liwanag mula sa mga mummies. Ang mga binatilyo ay nakaramdam ng matinding takot, ngunit hindi sila makatingin sa malayo. Nagsimulang gumalaw ang mummy ng nakatatandang prinsesa. Ang mga pambalot na lino nito ay kumakaluskos na parang simoy ng hangin na dumaan sa selyadong kahon. Ang isa sa mga binatilyo, isang batang lalaki na nagngangalang Sam, ay humakbang papalapit. Ang kanyang kamera ay nakatutok sa nakakatakot na tanawin. Nang walang babala, ang mga mata ng mumya ay bumukas, kumikinang sa isang hindi makalupa na liwanag. Nabasag ang salamin at isang malakas na bugso ng hangin ang nagpabagsak kay Sam. Ang iba pang mga teenager ay sumigaw at tumakbo. Ngunit ang mga pinto sa exhibit ay sumara, na nakulong sila sa loob. Sinubukan ni Sam na gumapang palayo, ngunit ang kamay ng mumya ay umabot. Ang mga kalansay na daliri nito ay pumulupot sa kanyang bukong-buko. Nakaramdam siya ng matinding sipon at umalingaw-ngaw sa bulwagan ang kanyang mga hiyawan. Ang iba pang mga bagets ay nakamasid sa katakutan habang ang katawan ni Sam ay nanginginig, ang kanyang puwersa sa buhay ay nawawala sa harap ng kanilang mga mata. Nang tuluyang makapasok ang security team sa mga pintuan, nakita nila ang walang buhay na katawan ni Sam at ang iba pang mga teenager ay nagsisiksikan sa isang sulok na trauma at humihikbi. Alam ng mga kawani ng museo na sila ay nakikitungo sa isang bagay na lampas sa kanilang kontrol. Dinoble ni Diva Rivers at ng kanyang kupunan ang kanilang mga pagsisikap, kumonsulta sa bawat magagamit na eksperto at dinalugad ang bawat posibleng paraan. Alam nila na ang dark powers ng mga mummies ay lumalakas at tumatakbo ang oras. Isang gabi,
habang pinag-aaralan nila ang mga sinaunang teksto at kumonsulta sa mga espiritual na tagapayo, nakatanggap sila ng pagbisita mula sa isang hindi inaasahang panauhin. Isang matandang lalaki na nakasuot ng tradisyonal na damit ng Egypt, ang nagpakilala bilang si Sheikh Abdul Rahman, isang kilalang espiritual na manggagamot at iskolar ng mga sinaunang sumpa. Narinig ko ang iyong kalagayan, sabi ni Sheikh Abdul, ang kanyang boses ay mahinahon at matatag. Ang mga espiritong kinakaharap mo ay hindi lamang isinumpa, sila ay nakatali sa isang makapangyarihan at sinaunang mahika. Upang masira ang sumpang ito, dapat mong maunawaan ang mga pinagmulan nito at magsagawa ng isang ritual na may malaking kahalagahan. Si Dia Rivers ay matamang nakinig habang ipinaliwanag ni Sheikh Abdul ang kasaysayan at katangian ng sumpa. Ang mga mumi ay hindi lamang biktima ng isang proteksyon na spell. Sila ay mga tagapag-alaga na inatasang ipagtanggol ang kanilang lugar na pahingahan at paghihiganti sa mga nanggulo dito. Upang mapawi ang mga espiritong ito, dapat mong ipakita sa kanila ang paggalang at karangalan, patuloy ni Sheikh Abdul. Dapat mong pagsama-samahin silang muli sa kanilang pamilya at magsagawa ng isang ritual upang palayain ang kanilang mga kaluluwa mula sa kanilang mga gapos sa lupa. Doon lamang mapapawi ang maitim na kapangyarihan at titigil ang mga pagmumultuhan. Sa patnubay ni Sheikh Abdul, naghanda ang pangkat para sa ritual. Inipon nila ang mga kinakailangang materyales at pinag-aralan ang mga incantation. Alam nilang ito na ang kanilang huling pag-asa. Ang museo ay nanatiling sarado at ang publiko ay sabik na naghihintay ng balita. Sa gabi ng ritual, ang koponan ay nagtipon sa exhibit hall, ang kanilang mga puso ay mabigat sa pag-asa. Pinangunahan sila ni Sheikh Abdul sa mga paghahanda, ang kanyang presensya ay isang pagpapatahimik na impluensya sa gitna ng pag-igting. Nang malapit na ang hating gabi, sinimulan nila ang ritual, umawit ng mga sinaunang salita at nag-aalay sa mga espiritu. Ang hangin ay lumaki sa enerhiya, ang temperatura ay bumababa habang ang mga kaso ng mummies ay nagsimulang lumiwanag. Ang mga espiritu ay muling nagpakita, ang kanilang mga anyo ay malabo at malabo. Ngunit sa pagkakataong ito, sa halip na umatake, tila nakinig sila na naakit sa kapangyarihan ng ritual. Ipinagpatuloy ng pangkat ang inkantasyon, lumalakas ang kanilang mga boses at mas kumpiyansa. Isang hadlang ng liwanag ang nabuo sa paligid ng mga mummies, kumikinang sa enerhiya. Lumapit ang mga espiritu, puno ng magkahalong galit at pighati ang kanilang mga mata. Humakbang pasulong si Jonathan, hawak ang isang ceremonial dagger na may nakasulat na mga sinaunang simbolo. Gamit ang punyal na ito, sinisira namin ang mga gapos na humahawak sa iyo, sabi niya, ang kanyang boses ay matatag. Pinarangalan ka namin at pinakawalan ka namin sa iyong mga ugnayan sa lupa. Humayo ka ng payapa at naway makatagpo ng kapahingahan ang iyong espiritu. Sa isang pangwakas, malakas na awit, itinutok niya ang punyal sa lupa. Ang hangin ay sumabog na may liwanag at enerhiya. Ang mga anino ay naglaho sa isang makinang na flash. Nawala ang kinang ng mga mummies, naiwan lamang ang mapayapang katahimikan ng bulwagan. Natahimik ang kuponan, ang kanilang mga hininga ay nagmumula sa gasgas. Nagawa na nila. Nasira ang sumpa, huminahon ang mga espiritu. Pagkaalis nila, ang exhibit hall, ang unang liwanag ng bukang liwayway na sumisikat sa abot tanaw, alam nilang nakamit nila ang isang kahangahangang bagay. Pinutol nila ang agwat sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan na nagdadala ng kapayapaan sa mga sinaunang espiritu at tinitiyak ang kaligtasan ng mga bisita ng museo. Malayo pa ang kanilang paglalakbay, ngunit handa silang harapin ang anumang pagsubok na darating. Nagkakaisa sa kanilang layunin at ginagabayan ng karunungan ng mga sinaunang tao. Sila ay patuloy na magbubunyag ng mga lihim ng nakaraan na iginagalang ang pamana ng mga nauna. Kabanata 5, The Museum of Horrors, Part 3, The Curse Spread. Ang Grand Egyptian Museum ay sarado sa publiko sa loob ng mahigit isang buwan. Ngunit ang sumpa ng mga mummy ni Tutankhamun ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng paghina. Sa kabila ng magiting na pagsisikap ni Dr. Jonathan Rivers at ng kanyang kuponan, ang masasamang puwersa ay tila lumakas na nagpalaganap ng impluensya nito sa kabila ng mga hangganan ng museo at sa nakapaligid na lungsod. Ang mga lansangan ng Cairo ay nagsimulang umalingaw sa mga bulong ng sinaunang paghihiganti, at ang dating mataong metropolis ay nahawakan ng isang patuloy na lumalagong takot. Nagsimula ito sa mga banayad na pagbabago. Ang temperatura sa paligid ng museo ay bumaba ng malaki, kahit na sa kasagsagan ng nakakapasong tag-init ng Egypt.
Iniulat ng mga residente na nakarinig ng kakaiba, nakakatakot na mga bulong sa gabi, mga boses na nagsasalita sa isang wikang matagal nang nakalimutan. Iniwasan ng mga alagang hayop at ligaw na hayop ang lugar, ang kanilang mga instinct ay nakadarama ng panganib na hindi pa kayang unawain ng mga tao. Isang gabi, isang maliit na grupo ng mga kabataang arkeologo, na sabik na matuklasan ang mga lihim ng sumpa, ay nagpasya na makipagsapalaran sa selyadong museo. Naniniwala sila na kung maaari nilang idokumento ang mga supernatural na pangyayari, maaari silang makahanap ng isang paraan upang maunawaan at sa huli ay maalis ang sumpa. Armado ng mga high-tech na kagamitan at hinihimok ng magkahalong kuryosidad at pag-aalinlangan, pumasok sila sa museo sa pamamagitan ng isang nakatagong pintuan ng serbisyo. Habang tinatahak nila ang madilim na mga bulwagan, ang hangin ay lumakas na may pakiramdam ng pag-iisip. Ang kanilang mga flashlight ay kumikislap, naghahagis na mahaba, sumasayaw na mga anino sa mga sinaunang artifact. Habang lumalalim ang kanilang pakikipagsapalaran, mas tumitindi ang pakiramdam na pinagmamasdan sila. Ang isa sa mga arkeologo, isang kabataang babae na nagngangalang Sara, ay nagsimulang makaramdam ng malamig na dumadaloy sa kanyang gulugod na para bang ang di nakikitang mga daliri ay humahaplos sa kanyang balat. Sa exhibit hall, kung saan nakahiga ang mga mumi ng mga anak na babae ni Tutankhamun, mas malamig ang hangin. Ang grupo ay nag-set up ng kanilang mga kagamitan, naghahanda upang makuha ang anumang mga palatandaan ng supernatural. Habang nagtatrabaho sila, isang malambot, makamulto na liwanag ang nagsimulang lumabas mula sa mga kaso ng mga mummies. Ang mga arkeologo ay nagpalitan ng nerbiyos na mga sulyap, ang kanilang paunang katapangan ay kumukupas sa harap ng naramdamang pag-itim. Biglang nagsimulang mag-vibrate ang mga lalagyan ng salamin, at isang mahina at malungkot na panaghoy ang napuno ng hangin. Natigilan ng mga arkeologo, nanlaki ang kanilang mga mata sa takot. Ang mga pambalot na lino ng mga mummies ay nagsimulang mabuksan, at ang mga makamulto na anyo ng mga batang prinsesa ay lumitaw. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa isang hindi makalupa na liwanag. Ang mga espiritu ay lumutang patungo sa mga nanghihimasok. Ang kanilang mga ekspresyon ay may halong kalungkutan at galit. Ang sigaw ni Sara ay umalingaw-ngaw sa bulwagan habang ang mga espiritu ay umabot, ang kanilang mga kamay ay dumaan sa kanyang katawan. Nakaramdam siya ng matinding sakit, na para bang hinihiwa ang kanyang kaluluwa. Sinubukan siyang hilahin ng iba, ngunit masyadong malakas ang hawak ng mga espiritu. Sa huling, desperadong sigaw, bumagsak si Sara sa sahig, wala ng buhay. Ang gulat ay naganap habang ang natitirang mga arkeologo ay tumakas sa museo. Ang kanilang mga kagamitan ay inabandona sa kanilang pagmamadali. Sumabog sila sa mga lansangan, hinihingal at takot na ikinalat ang salita ng kanilang nasaksihan. Ang takot sa lungsod ay naging tahasang histerya, habang ang balita ng pagkamatay ni Sara at ang lumalagong sumpa ay kumalat na parang apoy. Ang mga sumunod na araw ay minarkahan ng isang serye ng lalong kakaiba at nakamamatay na mga kaganapan. Sa isang kalapit na gusali ng apartment, isang matandang babae na nagngangalang Fatima ang nagising sa kalagitnaan ng gabi sa ingay ng mga yabag ng paa sa kanyang sala. Sa pag-aakalang ito ay isang magnanakaw, kumuha siya ng flashlight at maingat na tinungo ang ingay. Pagpasok niya sa silid, natanaw niya ang isang multo. Ang mga mata nito ay kumikinang na may parehong hindi makalupa na liwanag gaya ng mga mummies. Naputol ang sigaw ni Fatima nang bumaling sa kanya ang figura. Ang yelong haplos nito ay nanlamig sa kanya sa kinatatayuan. Natagpuan siya ng kanyang mga kapitbahay kinaumagahan, ang kanyang katawan ay malamig at walang buhay, ang kanyang mukha ay nagyelo sa maskara ng takot. Ang mga katulad na insidente ay naganap sa buong lungsod. Bawat isa ay mas nakakatakot kaysa sa huli. Ang mga tao ay nagulat na nakikita ang mga espiritu ng mga sinaunang Egyptian na gumagala sa mga lansangan. Ang kanilang malungkot na mga panaghoy ay pumupuno sa hangin sa gabi. Si Dear Jonathan Rivers at ang kanyang koponan ay nasa dulo ng kanilang talino. Sinubukan nila ang lahat ng kanilang makakaya upang pigilan ang sumpa, ngunit malinaw na nakikipag-ugnayan sila sa mga puwersang hindi nila naintindihan. Ang desperasyon ang nagtulak sa kanila na humingi ng tulong sa hindi malamang na pinagmulan. Isang kilalang psychic medium na nagngangalang Laila Hassan, nakilala sa kanyang kakayahang makipag-usap sa mundo ng mga espiritu. Dumating si Laila sa museo na may kalmadong kumpiyansa, ang kanyang presensya ay isang tanglaw ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Nagsagawa siya ng isang scene sa exhibit hall, umaasang makontak ang mga espiritu at maunawaan ang kanilang mga motibo.
Nang pumasok siya sa kawalan ng ulirat, bumagsak ang temperatura sa silid, at muling lumitaw ang mga makamulto na anyo ng mga mummies. Sa pamamagitan ni Layla, sinabi ng mga espiritu ang kanilang paghihirap at pagnanais ng kapayapaan. Ibinunyag nila na ang kanilang kabuluhan ay nag-ugat sa kabuluhan sa kanilang pahingahan at pagkakahiwalay sa kanilang pamilya. Ang sumpa ay isang desperadong pagkilos ng proteksyon, ngunit ito ay nagkaroon ng sarili nitong buhay na pinalakas ng matagal na kalungkutan at galit ng mga sinaunang prinsesa. Sa pag-unawa sa kanilang kalagayan, ipinaalam ni Layla ang mga intensyon ng koponan na muling pagsamahin ang mga mummies at parangalan ang kanilang pamana. Tila tumahimik ang mga espiritu, bahagyang lumalabo ang kanilang ningning. Ito ay isang maliit na tagumpay, ngunit ito ay nagbigay kay Jonathan at sa kanyang koponan ng panibagong kahulugan ng layunin. Agad silang nagsimulang magtrabaho, naghahanda na ilipat ang mga mummy sa isang bagong itinayong libingan na idinisenyo upang parangalan si Tutankhamun at ang kanyang pamilya. Ang proseso ay puno ng panganib dahil ang impluwensya ng sumpa ay nananatili pa rin, ngunit ang koponan ay nagtiyaga na hinimok ng kaalaman na ito lamang ang kanilang pagkakataon upang wakasan ang bangungot. Habang maingat na dinadala ang mga mummy sa kanilang bagong pahingahang lugar, napabuntong hininga ang lungsod. Ang mga kalye ay nakakatakot na tahimik, ang karaniwang pagmamadali at pagmamadalian ay napalitan ng isang nakababahalang katahimikan. Sa wakas, ang mga mummy ay inihimlay sa kanilang bagong libingan at isang makapangyarihang ritual ang isinagawa upang isara ang sumpa at magdala ng kapayapaan sa mga hindi mapakali na espiritu. Sa sumunod na mga araw, ang temperatura ay bumalik sa normal at ang nakakatakot na mga bulong ay nawala. Ang mga espiritu ng mga anak na babae ni Tutankhamun ay sa wakas ay napayapa. Ang kanilang kalunos-lunos na kwento ay isang matinding paalala ng kapangyarihan ng pag-ibig at ang mga kahihinatnan ng pag-istorbo sa nakaraan. Muling binuksan ang Grand Egyptian Museum na may panibagong pakiramdam ng pagpipitagan para sa mga sinaunang artifact na kinaroroonan nito. Ang mga bisita ay binati ng isang plake na nagsalaysay ng kwento ng mga mummy, ang sumpa, isang testamento sa namamalaging pamana ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya. Ang lungsod ng Cairo ay dahan-dahang bumalik sa normal, ngunit ang alaala ng mga nakamamatay na pagtatagpo at ang kumakalat na sumpa ay mananatili sa isipan ng mga residente nito sa mga darating na taon. Pinagpatuloy ni Dr. Jonathan Rivers at ng kanyang pangkat ang kanilang trabaho, na ngayon ay may mas malalim na paggalang sa mga sinaunang espiritu na kanilang pinag-aralan. Alam nila na ang nakaraan ay nagtataglay ng maraming lihim, at na ang linya sa pagitan ng kasaysayan at ang supernatural ay kadalasang mas manipis kaysa sa naisip nila. Kabanata 6, ang pagtakas at pangwakas na pagharap, bahagi 1, mga desperado na panukala. Ang araw ay lumubog sa ilalim ng abot-tanaw, ang Grand Egyptian Museum sa anino habang si Dr. Jonathan Rivers at ang kanyang koponan ay nagsisiksikan sa pansamantalang command center na itinatag nila sa opisina ng curator. Ang mga nakaraang linggo ay isang napakasakit na pagsubok, puno ng walang humpay na pagmumultuhan, hindi maipaliwanag na mga kababalaghan at ang nagbabantang-banta ng sumpa na kumalat sa maitim na mga ugat nito sa buong lungsod. Nang sumapit ang gabi, isang mapang-aping katahimikan ang bumalot sa silid, na nabasag lamang ng paminsan-minsang ugong ng kanilang kagamitan. Pinasadahan ng kamay ni Jonathan ang kanyang gusot na buhok, ang kanyang mukha ay nakaukit sa pagod at determinasyon. "We need a new approach," anya, namamaos ang boses dahil sa kawalan ng tulog. "Lahat ng sinubukan natin hanggang ngayon ay mas ikinagalit ng mga espiritu." Mataimtim na tumango si Layla Hassan, ang psychic medium na naging instrumento sa pakikipag-usap sa mga sinaunang espiritu. Ang mga espiritu ng pamilya ni Tutankhamun ay nakatali sa pamamagitan ng makapangyarihang salamangka. Upang maputol ang sumpa, kailangan nating maunawaan ang mga pinagmulan nito at humanap ng paraan para mabaliktad ito. Si Professor Mahmoud, ang senior Egyptologist ng museo, ay nag-shuffle sa isang stack ng mga sinaunang teksto at mga scroll na ilang araw ng pinag-aaralan. "May kulang sa atin," ungol niya. Isang palatandaan, ilang ritual na makapagpapatahimik sa mga espiritu at tapusin ang bangungot na ito. Habang mas malalim ang pag-aaral ng koponan sa kanilang pananaliksik, ipinikit ni Layla ang kanyang mga mata at nagsimulang magnilay, umaasang makatanggap ng patnubay mula sa daigdig ng mga espiritu. Lalong lumamig ang hangin sa silid at isang mahinang bulong ang pumuno sa katahimikan. Nanlaki ang mga mata ni Layla, madiin at nakatutok ang kanyang tingin.
Nakakita ako ng isang pangitain, sabi niya, ang boses niya ay may bahid ng pagmamadali. Ang sumpa ay mababasag lamang sa pamamagitan ng muling pagsasama-sama ng mga mumi ng pamilya ni Tutankhamun at pagsasagawa ng isang sagradong ritual na nawala sa panahon. Ngunit para magawa ito, kailangan nating kunin ang isang sinaunang artifact na kilala bilang Ankh ng Maat na may hawak ng susi sa binabaliktad ang sumpa. Pumunot ang noo ni Jonathan sa konsentrasyon. Ang Ankh ng Maat, nabasa ko na ang tungkol dito. Ito raw ay isang makapangyarihang anting-anting na naglalaman ng balanse at hustisya. Ngunit ito ay nawawala sa loob ng maraming siglo. Si Professor Mahmoud ay sumandal, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pananabik. May mga pagtukoy sa Ankh sa mga lumang archive. Ayon sa alamat, ito ay nakatago sa isang lihim na silid sa loob ng Valley of the Kings, isang lugar na tanging ang pinakapinagkakatiwala ang mga pari sa panahong iyon ang nakakaalam. Determinado na wakasan ang sumpa minsan at para sa lahat, ang koponan ay mabilis na bumuo ng isang plano. Maglalakbay sila sa Valley of the Kings at hahanapin ang nakatagong silid na ginagabayan ng mga sinaunang teksto at mga kakayahan sa sakiko ni Layla. Ang paglalakbay ay magiging mapanganib, ngunit ito lamang ang kanilang pag-asa. Kinaumagahan, pumunta sina Jonathan, Layla, Professor Mahmoud, at isang piling grupo ng mga arkeologo at mga tauhan ng seguridad patungo sa Valley of the Kings. Ang tanawin ng disyerto ay nakaunat sa kanilang harapan, isang malinaw na paalala ng paglipas ng panahon at ang namamalaging pamana ng sinaunang Ehipto. Habang papalapit sila sa lambak, naramdaman ng koponan ang bigat ng kasaysayan na pumipilit sa kanila at namuo sa kanilang mga puso ang pakiramdam ng kaba. Gamit ang mga sinaunang teksto bilang gabay, ang koponan ay nag-navigate sa mga labyrinthine passage at mga nakatagong silid ng lambak. Ang mga oras ay naging mga araw habang sila ay masinsinang naghahanap ng mga pahiwatig. Ang kanilang determinasyon ay hindi natitinag sa kabila ng dumaraming hamon. Ang mapang-aping init, mapanlinlang na lupain, at ang palagiang pakiramdam ng pagmamasid ay nagbawas, ngunit sila ay nagpatuloy na hinihimok ng pagkaapurahan ng kanilang misyon. Sa ikatlong araw, dinala sila ng psychic senses ni Layla sa isang liblib na lugar ng lambak, kung saan natuklasan nila ang isang nakatagong pasukan na natatakpan ng mga siglo ng buhangin at bato. Nang maalis na nila ang pasukan, napuno ng pag-asa ang hangin. Ito na yon, ang nakatagong silid na may hawak ng susi sa pagsira sa sumpa. Ang silid ay madilim at malabo, puno ng mga labi ng mga sinaunang ritual, at ang mga dayandang ng matagal nang nakalimutang mga panalangin. Sa gitna ng silid ay nakatayo ang isang batong pedestal, kung saan nakapatong ang Ankh ng Maat. Ang anting-anting ay kumikinang na may kakaibang liwanag, ang masalimuot na mga ukit at mga simbolo nito ay nagliliwanag ng kapangyarihan at sinaunang karunungan. Habang maingat na itinaas ni Jonathan ang Ankh mula sa pinagpahingahan nito, isang mahinang dagundong ang umalingaw-ngaw sa silid. Ang mga pader ay tila pulso ng enerhiya, at ang hangin ay lumaki sa pagkakaroon ng hindi nakikitang mga puwersa. Alam ng koponan na kakaunti lang ang nalalabi nilang oras. Mabilis silang bumalik sa ibabaw, ang Ankh ng Maat na ligtas na nasa kanilang pag-aari. Pagbalik sa Grand Egyptian Museum, naghanda ang koponan para sa huling ritual. Tinipon nila ang mga mumi ng pamilya ni Tutankhamun, inilagay sila sa isang sagradong bilog sa exhibit hall. Si Layla, na may hawak na Ankh ng Maat, ay nakatayo sa gitna, handang gawin ang ritual na magwawakas sa sumpa. Nang magsimula ang ritual, nanlamig ang silid, at muling lumitaw ang mga makamulto na anyo ng mga sinaunang espiritu. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa magkahalong pag-asa at kalungkutan, nanonood habang binibigkas ni Layla ang mga sinaunang incantation at hinihingi ang kapangyarihan ng Ankh. Ang hangin ay kumaluskos sa enerhiya, at ang mga mumi ay nagsimulang kumikinang sa isang ethereal na liwanag. Si Jonathan at ang iba pa ay nagmasid ng may pagkamangha habang ang mga espiritu ng pamilya ni Tutankhamun ay iginuhit patungo sa Ankh. Ang kanilang mga anyo ay nagsasama-sama sa isang solong, nagniningning na sinag ng liwanag. Ang mapang-aping bigat ng sumpa ay naalis, napalitan ng pakiramdam ng kapayapaan at katahimikan. Ang ritual ay umabot sa kasukdulan nito at sa huling pagsabog ng liwanag, ang mga espiritu ay nawala. Ang kanilang mahabang paglalakbay sa wakas ay natapos na. Ang mga mumi ay nakahiga, ang kanilang mga kaluluwa ay napalaya mula sa mga gapos ng sumpa. Ang Ankh ng Maat, natupad ang layunin nito, lumabo at bumalik sa orihinal nitong estado. Nakahinga ng maluwag ang koponan, sa wakas ay natapos na ang kanilang pagsubok.
Inarap nila ang hindi maisip na mga kakilakilabot at natuklasan ang mga sinaunang lihim, ngunit nagtagumpay sila sa huli. Nasira ang sumpa ni Tutankhamun at ang mga espiritu ng kanyang pamilya ay payapa. Sa paglabas nila sa exhibit hall, ang unang liwanag ng bukang liwayway ay sumisikat sa abot tanaw. Alam nilang nakamit nila ang isang kahangahangang bagay. Pinutol nila ang agwat sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, na nagdadala ng kapayapaan sa mga sinaunang espiritu at tinitiyak ang kaligtasan ng mga bisita ng museo. Malayo pa ang kanilang paglalakbay, ngunit handa silang harapin ang anumang pagsubok na darating. Nagkakaisa sa kanilang layunin at ginagabayan ng karunungan ng mga sinaunang tao, sila ay patuloy na magbubunyag ng mga lihim ng nakaraan na iginagalang ang pamana ng mga nauna. Kabanata 6, ang pagtakas at pangwakas na pagharap, bahagi 2, pagharap sa mga mummies. Ang Grand Egyptian Museum ay hindi kailanman naging mas kakilakilabot. Sumayaw ang mga anino sa liwanag ng buwan, na nagbibigay ng ilusyon ng paggalaw kung saan wala, at ang hangin ay makapal na may halos nararamdamang pangamba. Si Dr. Jonathan Rivers, Laila Hassan, Professor Mahmoud, at ang iba pa nilang pangkat ay nakatayo sa pasukan ng exhibit hall. Mababaw ang kanilang mga hininga, ang kanilang mga nerbiyos ay mahigpit. Sa loob, ang mga mumi ng pamilya ni Tutankhamun ay inilatag na may nakakatakot na kagandahan. Ang kanilang mga sinaunang pambalot ay nagpapanatili pa rin ng mga anyo ng mga patay. Ang mga mumi na ito ang pinagmumulan ng sumpa, at ang kupunan ay nadala sa gilid ng kabaliwan ng mga haunting na sumasalot sa kanila. Ngayon, oras na upang direktang harapin ang pinagmulan ng kanilang takot. Handa na ba tayo? Tanong ni Jonathan, panay pero mahina ang boses. Sinulyapan niya ang bawat miyembro ng pangkat, naghahanap ng anumang senyales ng pag-aalinlangan. Walang nagpakita ng anumang panlabas na takot, ngunit ang tensyon sa kanilang mga mata ay hindi mapag-aalinlanganan. Mahigpit na hinawakan ni Layla ang anf ng maat, puti ang kanyang mga buko. Ito lang ang pagkakataon natin, she said. Ang mga espiritu ay nakagapos sa mga katawang ito. Dapat nating gawin ang ritual upang muling pagsamahin ang kanilang mga kaluluwa at wakasan ang sumpa. Ang kupunan ay sumulong bilang isa. Ang kanilang mga yapak ay umaalingaw-ngaw sa bulwagan ng lungga. Inayos nila ang kanilang mga sarili sa isang bilog sa paligid ng mga mummies. Bawat tao ay kumukuha ng kanilang posisyon ng may kataimtiman na angkop sa bigat ng sitwasyon. Si Layla ay nakatayo sa gitna, ang anf ng maat ay nakataas. Simula ng inkantasyon, utos ni Professor Mahmoud, ang kanyang boses ay halos pabulong. Pumikit si Layla at nagsimulang umawit sa isang wikang napakatanda na ang mga salita nito ay tila umaalingaw-ngaw sa mismong mga bato ng museo. Habang nagsasalita siya, lumalamig ang hangin sa kanilang paligid, at isang mahinang ugong ang pumuno sa bulwagan na para bang ang mismong tela ng katotohanan ay binago ng kapangyarihan ng kanyang mga salita. Nagsimulang gumalaw ang mga mummy. Sa una, ito ay isang bahagyang paggalaw lamang, isang kibot ng isang daliri, isang paglipat ng isang paa. Ngunit pagkatapos, isa-isa, nagsimula silang bumangon, ang kanilang mga mata ay kumikinang sa isang hindi likas na liwanag. Ang kupunan ay nanonood sa nakakatakot na pagkahumaling habang ang mga mummies ay nakatayo. Ang kanilang mga katawan ay pinasigla ng isang sinaunang at masamang puwersa. Ituloy mo ang pag-awit. Udyok ni Jonathan, nanginginig ang boses sa pagsisikap na manatiling kalmado. Ang boses ni Layla ay lumakas, mas mapilit, habang hawak niya ang anf ng maat sa itaas ng kanyang ulo. Ang artifact ay kumikinang sa isang makinang na liwanag na naghahagis ng mahabang anino sa buong silid. Napaatras ang mga mummies, ang kanilang mga galaw ay naging mas malikot at baliw. Ang hangin ay napuno ng isang cacophony ng hindi makalupa na pag-iyak, ang mga tinig ng mga sinaunang espiritu na sumisigaw sa dalamhati at galit. Patuloy na bumaba ang temperatura at nakikita ng team ang kanilang hininga na umaambon sa hangin. Biglang sumugod ang isa sa mga mummies kay Layla. Ang mga bulok na kamay nito ay umaabot para hawakan siya. Humakbang pasulong si Jonathan, na ikinakalat ang pansamantalang tanglaw na inihanda niya kanina. Inihampas niya ito sa mumya, ang apoy na naging dahilan ng pag-urong nito at pag-atras. Kailangan natin silang pigilan. Sumigaw siya, kailangan pa ni Layla ng oras. Ang kupunan ay bumuo ng isang nagtatanggol na bilog sa paligid ni Layla, gamit ang anumang mga tuol na mayroon sila, upang palayasin ang mga umuusad na mummies. Si Professor Mahmoud ay humawak ng isang sinaunang tauhan, ang mga hieroglif nito ay kumikinang ng mahina na parang tumutugon sa banta. Gumamit ng mga sulo, pala, at kahit ng mga fragment ng mga sirang artifact,
ang ibang miyembro ng team para maiwasan ang mga mummies. Lalong lumakas ang pag-awit ni Layla, ang kanyang boses ay isang malakas na ilaw sa gitna ng kaguluhan. Ang anch ng Maat ay tumibok ng lakas, ang liwanag nito ay lalong lumiliwanag sa bawat pagdaan ng sandali. Ang mga mummy ay napaungol sa sakit, ang kanilang mga anyo ay kumikislap, habang ang kapangyarihan ng ritual ay nagsimulang magkabisa. Ang isa sa mga mummy, na mas malaki at mas kahanga-hanga kaysa sa iba, ay sumisira sa defensive line. Mabilis nitong inabot si Jonathan, na pinabulaanan ang sinaunang hitsura nito. Umiwas si Jonathan, buong lakas niyang inindayog ang kanyang sulo. Sinalo ng apoy ang mga balot ng mumya, at nag-apoy ito, namimilipit sa matinding paghihirap bago bumagsak sa isang nagbabagang bunton. Malapit na tayo. Sigaw ni Layla, puno ng halong desperasyon at pag-asa ang boses niya. Sandali na lang. Ang mga mummy ay walang humpay, ang kanilang mga pag-atake ay naging mas galit na galit habang ang ritual ay malapit na sa kasukdulan nito. Ang kuponan ay lumaban ng buong tapang, ngunit ang pagkapagod ay nagsisimula ng magpakita. Ang mga hiwa at pasa ay nasira ang kanilang balat, at ang kanilang mga paggalaw ay bumagal dahil sa pagod. Sa wakas, sa isang pangwakas, matagumpay na sigaw, natapos ni Layla ang inkantasyon. Ang anch ng Maat ay nagliyab sa isang nakasisilaw na liwanag, at isang shockwave ng enerhiya ang sumabog mula dito, na nagwawalis sa bulwagan. Napabalikwas ang mga mummy, bumagsak ang kanilang mga katawan sa walang buhay na mga bunton habang tinatamaan sila ng liwanag. Tumigil ang pag-ungol, napalitan ng matinding katahimikan. Ang mapang-aping bigat ng sumpa ay naalis, at ang hangin ay uminit. Ang kuponan ay nakatayo sa nakatulala na katahimikan, ang kanilang mga hininga ay nagmumula sa gasgas. Tapos na, bulong ni Layla, ibinaba ang anch ng Maat. Siya ay umindayog sa kanyang mga paa at si Jonathan ay sumugod upang alalayan siya. Nagawa mo na, Anya, puno ng pagkamangha at kaluwagan ang boses. Nabasag mo ang sumpa. Mahinang tumango si Layla, halos maubos ang kanyang lakas. Ang mga espiritu ay payapa na ngayon. Sa wakas ay makakapagpahinga na sila. Nagtipon-tipon ang pangkat, ang kanilang mga mukha ay nakaukit na may halong kaluwagan at kawalang paniwala. Hinarap nila ang hindi maisip at nagwagi. Nakahiga ang mga mummy, sa wakas ay napatay ang kanilang banta. Habang ang unang liwanag ng bukang liwayway ay nagsimulang magsala sa mga bintana ng exhibit hall, ang pangkat ay lumabas, ang kanilang mga hakbang ay mabigat sa pagod ngunit ang kanilang mga puso ay gumaan sa kaalaman na sila ay nagtagumpay. Ang sumpa ni Tutankhamun ay nasira at ang mga espiritu ng kanyang pamilya ay malaya. Nilingon ni Jonathan ang museo. Ang harapan nito ngayon ay naliligo sa mainit na liwanag ng pagsikat ng araw. Ito ay isang bagong araw, isang bagong simula, at ang pamana ng mga sinaunang farao ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at humanga, ngunit hindi na magmumulto. Ang mahigpit na pagsubok ay nagdulot ng isang bono sa pagitan nila, isang bigkis ng pinagsamang takot at tagumpay. Hinarap nila ang kadiliman ng nakaraan at lumitaw sa liwanag, ang kanilang mga espiritu ay walang patid. Magkasama, patuloy nilang tuklasin ang mga misteryo ng kasaysayan na may bagong tuklas na paggalang sa kapangyarihan at mga panganib ng sinaunang mundo. Kabanata 6, ang pagtakas at pangwakas na pagharap, bahagi 3, mga sakripisyo at pagtatagumpay. Ang Grand Egyptian Museum, bagamat tahimik na ngayon, ay tila nagpipigil ng hininga sa pag-asam sa mga huling sandali ng pakikibaka. Ang kuponan, nabugbog at pagod, ay nakatayo sa gitna ng mga nahulog na mummies. Ang kanilang mga katawan at isipan ay itinulak sa kanilang mga limitasyon. Mahaba at mahirap ang labanan, at bagamat pansamantala nilang nasupil ang mga isinumpang mummy, nananatili pa rin ang mapang-akit na enerhiya ng sumpa, na nagbabantang gisingin muli ang mga kakilakilabot na kakaharap lang nila. Si Dr. Jonathan Rivers, Layla Hassan, Professor Mahmoud, at ang iba pa ay nagtipon sa paligid ng gitnang exhibit kung saan nakahiga ang mga mummy ng pamilya ni Tutankhamun. Makapal ang hangin na may pakiramdam ng nalalapit na wakas. Ang anch ng Maat ay kumikinang pa rin sa mga kamay ni Layla, ngunit ang kapangyarihan nito ay humihina, at alam nilang lahat na kailangan ng isang mas permanenteng solusyon upang matiyak na ang sumpa ay tunay na nasira. We have to seal the curse once and for all, sabi ni Jonathan. Matatag ang boses sa kabila ng pagod na nakaukit sa kanyang mga tampok. Ang ritual lamang ay hindi magiging sapat. Kailangan nating tiyakin na ang mga espiritu ay makakatagpo ng walang hanggang kapayapaan. Tumango si Professor Mahmoud bilang pagsang-ayon,
Ang kanyang mukha ay maputla ngunit determinado. May isang sinaunang teksto na nagsasalita ng isang pangwakas na sakripisyo. Isa na nagbubuklod sa mga espiritu sa kabilang buhay at pumipigil sa kanila na bumalik. Ito ay mapanganib, ngunit maaaring ito lamang ang ating pag-asa. Tumingala si Layla, baka sa kanyang mga mata ang magkahalong determinasyon at takot. Ano ang ibig sabihin nito? Tahimik niyang tanong. Ang teksto ay nagsasalita ng isang buhay na kusang ibinigay upang tulay ang agwat sa pagitan ng mga buhay at mga patay, ipinaliwanag ni Mahmoud. Isang sakripisyo na naghahatid ng lakas ng buhay upang gabayan ang mga espiritu sa kanilang kapahingahan. Isang matinding katahimikan ang bumalot sa grupo nang bumaon ang bigat ng kanyang mga salita. Napakalayo na nila, nakipaglaban ng husto, at ngayon ang isa sa kanila ay kailangang gumawa ng pangwakas na sakripisyo upang matiyak ang kanilang tagumpay. Gagawin ko, sabi ni Layla, panay ang boses sa kabila ng panginginig ng mga kamay niya. I've been connected to this curse since the beginning. It's only fitting that I see it through to the end. Hindi, mariing sabi ni Jonathan, humakbang pasulong. It should be me. I'm the leader of this team. Responsibilidad ko ito. Jonathan, mahinang sabi ni Layla, napakarami mong mabubuhay. May pamilya kang naghihintay sa iyo sa bahay. Hayaan mo akong gawin ito. Inialay ko ang aking buhay sa pag-aaral ng mga sinaunang tekstong ito. Alam ko ang mga panganib at handa na akong harapin sila. Nagkatinginan ang team, may halong lungkot at paghanga sa kanilang mga mukha sa kagitingan ni Layla. Nahirapan si Jonathan sa desisyon, mabigat ang kanyang puso sa pag-iisip na mawalan ng isang mahalagang kasamahan at kaibigan. Sigurado ka ba? Tanong niya sa wakas, ang kanyang boses ay bahagya na nakataas sa isang bulong. Tumango si Layla, may maliit at malungkot na ngiti sa labi. Oh, this is my choice. This is how I can make a difference. Si Professor Mahmoud ay humakbang pasulong, ang kanyang mga mata ay kumikinang sa hindi naluluha. Salamat, Layla. Hindi mawawala ng kabuluhan ang iyong sakripisyo. Sisiguraduhin naming maaalis ang sumpa at makakatagpo ng kapayapaan ang mga espiritu. Huminga ng malalim, pumwesto si Layla sa gitna ng exhibit, mahigpit na hinawakan ng Ankh ng maat ang kanyang hawak. Ang natitirang bahagi ng kuponan ay bumuo ng isang bilog sa paligid niya. Ang kanilang mga kamay ay nagsanib sa pagkakaisa. Si Professor Mahmoud ay nagsimulang umawit, ang kanyang tinig ay sumasalamin sa sinaunang kapangyarihan ng mga salita. Ipinikit ni Layla ang kanyang mga mata at itinuon ang pansin sa enerhiya ng Ankh. Naramdaman ang init nito na kumalat sa kanyang katawan. Nagsimula na rin siyang umawit. Ang kanyang boses ay humahalo sa boses ni Mahmoud sa isang harmonious symphony na pumuno sa bulwagan. Habang nagpapatuloy ang ritual, isang malambot, ethereal na liwanag ang bumalot kay Layla, na lalong lumiliwanag sa bawat lumilipas na sandali. Ang hangin ay kumaluskos sa enerhiya, at ang silid ay tila kumikinang habang ang mga hangganan sa pagitan ng mga buhay at mga patay ay nagsimulang lumabo. Ang boses ni Layla ay lumakas, mas kumpiyansa, habang ibinuhos niya ang kanyang puwersa sa buhay sa Ankh. Ang mga mumi ay nagsimulang gumalaw muli, ngunit sa pagkakataong ito, ang kanilang mga paggalaw ay hindi marahas. Sa halip, tila sila ay iginuhit patungo sa liwanag, ang kanilang mga anyo ay natunaw sa kumikinang na mga particle na umiikot sa paligid ni Layla. Ang enerhiya sa silid ay tumindi, at naramdaman ng kupunan ang kapangyarihan ng sumpa na iginuhit sa Ankh. Nagsimulang lumiwanag ang katawan ni Layla na may kakaibang liwanag, nagiging translucent ang anyo niya habang inuubos siya ng enerhiya. Sa isang pangwakas, malakas na awit, inilabas ni Layla ang lakas ng Ankh na nagpadala ng shockwave sa bulwagan. Ang mga anyo ng mga mumi ay ganap na naglaho, ang kanilang mga espiritu ay pinakawalan mula sa sumpa ng sumpa. Ang liwanag na bumabalot kay Layla ay naging maliwanag, at sa isang pangwakas, maningning na pagsabog. Ito ay nawala, na nag-iwan ng nakakatakot na katahimikan sa kanyang likuran. Ang kuponan ay nakatayo sa nakatulala na katahimikan, ang kanilang mga puso ay mabigat sa pagkawala ng kanilang kaibigan at kasamahan. Ang mapang-aping bigat ng sumpa ay naalis, napalitan ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan. Ang hangin ay mainit at tahimik, ang museo ay bumalik sa dati nitong katahimikan. Humakbang paharap si Jonathan, ang mga mata ay nakatuon sa kinatatayuan ni Layla. She did it, bulong niya, puno ng magkahalong sindak at kalungkutan ang boses. Iniligtas niya tayong lahat. Ipinatong ni Professor Mahmoud ang isang kamay sa balikat ni Jonathan, ang kanyang ekspresyon ay malungkot. Ang kanyang sakripisyo ay maaalala. Tiniyak niya na ang mga espiritu ng pamilya ni Tutankhamun ay makakatagpo ng walang hanggang kapayapaan.
Ang kuponan ay dahan-dahang lumabas sa exhibit hall, ang kanilang mga hakbang ay mabigat sa pagod at dalamhati. Paglabas nila sa museo, ang unang liwanag ng bukang liwayway ay nagsimulang sumiklab sa abot-tanaw, na nagliliwanag sa sinaunang mga bato. Nilingon ni Jonathan ang museo, puno ng halong kalungkutan at pasasalamat ang kanyang puso. Hindi nawala ng saysay ang sakripisyo ni Layla. Nasira ang sumpa at ang mga espiritu ay malaya. Sila ay nagtagumpay, ngunit sa isang malaking halaga. Ang kuponan ay nagtipon sa labas, ang pagsikat ng araw ay naghahagis ng mahabang anino sa likuran nila. Hinarap nila ang hindi maisip na kakilakilabot at nagwagi, ang kanilang ugnayan ay nabuo sa tunawan ng kanilang pinagsasaluhang pagsubok. Dadalhin nila ang alaala ng sakripisyo ni Layla, isang paalala ng kapangyarihan ng katapangan at pagiging hindi makasarili. Habang sila ay nakatayo sa liwanag ng bukang liwayway, alam ni Jonathan na ang kanilang gawain ay malayong matapos. May mga misteryo pa ring dapat matuklasan, mga kasaysayang dapat galugarin, at sinaunang sumpa na dapat igalang. Ngunit sa ngayon, nakamit nila ang isang sandali ng kapayapaan, isang sandali upang alalahanin ang kaibigan na nawala sa kanila at ang tagumpay na kanilang nakamit. Sama-sama, patuloy nilang igagalang ang pamana ng nakaraan, na isulong ang mga aral na natutunan nila. At hinding-hindi nila malilimutan ang sakripisyong naging posible sa kanilang tagumpay. Kabanata 7, Resolution at Aftermath, Part 1, Reunion and Peace. Ang araw sa umaga ay sumikat ng maliwanag sa ibabaw ng Cairo, na nagbigay ng gininto ang kulay sa mataong lungsod. Ang Grand Egyptian Museum ay nakatayo bilang isang monumento sa mayamang kasaysayan ng bansa. Ngunit ngayon, ito ay isang patunay din sa katapangan at sakripisyo ng mga taong humarap sa sinaunang sumpa na sumakit dito. Ang hangin ay napuno ng pakiramdam ng kalmado at finality habang ang pangkat ng mga arkeologo at mga mananaliksik ay nagtitipon para sa huling pagkilos ng kanilang paglalakbay. Si Dr. Jonathan Rivers, na dala na ngayon ang bigat ng kanilang tagumpay at pagkatalo, ay nanguna sa mga Grand Hall ng museo. Ang exhibit na nakatuon kay Tutankhamun at sa kanyang pamilya ay maingat na naibalik, na ang bawat artifact ay maingat na inilagay upang parangalan ang pamana ng Pharaoh. Ang mga mumi ni Tutankhamun, ang Kesenamun, at kanilang dalawang anak ay nakahiga sa kani-kanilang sarkophagi, sa wakas ay nagpapahinga. Habang papalapit si Jonathan sa exhibit, huminto siya, sandali upang pagnilayan ang paglalakbay na nagdala sa kanila rito. Ang labanan laban sa sumpa ay napakasakit, puno ng mga sandali ng takot at kawalan ng pag-asa. Ngunit sa huli, sila ay nanaig at ang mga espiritu ng sinaunang pamilya ay ngayon ay payapa na. Si Professor Mahmoud ay sumama kay Jonathan. Ang kanyang ekspresyon ay isang tahimik na pagmumuni-muni. Tapos na, mahina niyang sabi. Ang sumpa ay inalis at ang mga espiritu ay nagpapahinga na. Tumango si Jonathan, napako ang kanyang tingin sa maaliwalas na mukha ng mga mumi. Salamat kay Layla, sagot niya na may bahid ng lungkot sa boses. Ginawa niya ang pinakahuling sakripisyo upang matiyak ang kapayapaang ito. Ang alaala ng mga huling sandali ni Layla ay nagpabigat pa rin sa kuponan. Ang kanyang kagitingan at pagiging di makasarili ang naging susi sa pagbagsak ng sumpa, at ang kanyang pagkawala ay isang sugat na magtatagal para maghilom. Ngunit habang sila ay nakatayo sa harap ng mga sinaunang labi, alam nila na ang kanyang sakripisyo ay hindi nawalan ng kabuluhan. Ang natitirang bahagi ng kuponan ay sumali sa kanila, na bumubuo ng isang bilog sa paligid ng exhibit. Dinadala ng bawat miyembro ang mga pilat ng kanilang pagsubok, kapwa pisikal at emosyonal, ngunit nagkakaisa sila sa kanilang iisang layunin. Sama-sama nilang hinarap ang kadiliman ng nakaraan at nagwagi. Nagsimulang bigkasin ni Professor Mahmoud ang isang panalangin, ang kanyang tinig ay matatag at magalang. Ito ay isang panalangin para sa mga patay, isang pagsusumamo para sa kanilang mga kaluluwa na makahanap ng kapayapaan sa kabilang buhay. Ang kuponan ay yumuko ng kanilang mga ulo, ang kanilang mga puso ay puno ng magkahalong kalungkutan at pasasalamat. Nang matapos ang panalangin, isang malalim na katahimikan ang namayani sa silid. Ito ay isang katahimikan na puno ng paggalang sa mga sinaunang espiritu at para kay Layla, na ang sakripisyo ay naging posible ang sandaling ito. Ang hangin ay tila mas magaan, na para bang ang mismong kapaligiran ay nalinis ng namamalagi na kahalayan ng sumpa. Humakbang si Jonathan, inilagay ang isang maliit, masalimuot na inukit na estatwa ni Maat, ang diyosa ng katotohanan at balanse, sa paanan ng sarcophagus ni Tutankhamun.
Ito ay isang simbolo ng balanse na kanilang naibalik, isang pagkilala sa sinaunang karunungan na gumabay sa kanila. Naway makatagpo ka ng kapayapaan sa kabilang buhay. Mahinang sabi ni Jonathan na hinarap ang Farao at ang kanyang pamilya. Ang iyong pamana ay pararangalan at ang iyong kwento ay maaalala. Ang kuponan ay nakatayo sa tahimik na pagmuni-muni, ang bawat isa ay nawala sa kanilang mga iniisip. Sila ay nakaharap sa supernatural na may bigat ng kasaysayan at ang kapangyarihan ng mga sinaunang sumpa. At sa lahat ng ito, natuklasan nila ang lakas ng kanilang sariling pagpapasya at ang hindi masisira na buklod ng kanilang pagkakaibigan. Nang tumalikod na sila para umalis sa exhibit, naramdaman nila ang pagsasara. Ang museo, na dating lugar ng kalagim-lagim at kakilakilabot, ngayon ay isang santuaryo ng kasaysayan at alaala. Ang mga espiritu ng pamilya ni Tutankhamun ay muling pinagsama at ang kanilang mga kaluluwa ay maaari na ngayong magpahinga sa kapayapaan. Sa labas, ang lungsod ng Cairo ay puno ng buhay, ang pang-araw-araw na tunog ng komersyo at pag-uusap ay lubos na kaibahan sa katahimikan ng museo. Ang kuponan ay lumitaw sa sikat ng araw, kumukurap laban sa liwanag. Dumanas sila sa isang pagsubok na hindi maiisip ng ilan. Gayunpaman, lumabas sila sa kabilang panig ng mas malakas at mas nagkakaisa. Ipinatong ni Professor Mahmoud ang isang kamay sa balikat ni Jonathan. Isang kilos ng pakikipagkaibigan at paggalang sa isa't isa. "We did it," simpleng sabi niya. Tumango si Jonathan, may munting ngiti sa labi. "Oo, ginawa namin. At ngayon ay nagpapatuloy kami, pinararangalan ang nakaraan at pinoprotektahan ang pamana nito." Habang tinatahak nila ang lungsod, nadama ng bawat miyembro ng kuponan ang pakiramdam ng pag-renew. Hinarap nila ang kadiliman at lumitaw sa liwanag, ang kanilang mga espiritu ay pinasigla ng kanilang tagumpay at ang kaalaman na sila ay nakagawa ng pagbabago. Para kay Jonathan, naging malalim ang paglalakbay. Nagsimula siya bilang isang pinuno ng isang archaeological expedition na hinimok ng pag-usisa at pagnanais na alisan ng takip ang nakaraan. Ngunit siya ay lumitaw bilang isang tagapag-alaga ng kasaysayan, batid ang maselang balanse sa pagitan ng pagtuklas at paggalang sa sinaunang mundo. Ang sakripisyo ni Layla ay palaging magiging bahagi ng kanilang kwento, isang paalala ng katapangan at dedikasyon na kailangan upang harapin ang hindi alam. Ang kanyang pamana ay mabubuhay sa trabahong ipinagpatuloy nila, sa mga kwentong kanilang ikinuwento at sa puso ng mga nakaalala sa kanya. Habang nagkakawatak-watak ang kuponan, bawat isa ay patungo sa kanilang susunod na destinasyon. Nadama ni Jonathan ang isang pakiramdam ng layunin na tumira sa loob niya. May mga misteryo pa rin na dapat matuklasan, mga kasaysayan pa rin dapat tuklasin. Ngunit ngayon, alam niyang kaya nilang harapin ang anumang pagsubok na darating, armado ng kaalaman na nalampasan na nila ang pinakamatinding kahirapan. Ang Grand Egyptian Museum ay nakatayo bilang isang biyako ng kasaysayan at pamana, isang testamento sa namamalaging pamana ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya. At sa loob ng mga pader nito, sa wakas ay makapagpahinga na ang mga espiritu ng nakaraan, sinabi ang kanilang kwento, inalis ang kanilang sumpa, at napanatag ang kanilang kapayapaan. Ang araw ay sumikat ng mas mataas sa kalangitan, na naglalagay ng mainit nitong liwanag sa ibabaw ng lungsod. At habang naglalakad ang pangkat patungo sa kanilang kinabukasan, dala nila ang mga aral ng nakaraan, ang lakas ng kanilang pagkakaisa, at ang walang hanggang pag-asa para sa mga paglalakbay na darating. Kabanata 7, Resolution at Aftermath, Part 2, Legacy at Reflection. Ang Grand Egyptian Museum ay umugong sa panibagong pakiramdam ng layunin at lakas. Ang mga bulwagan, na dating puno ng mapang-aping pakiramdam ng pangamba, ay masigla na ngayon sa ugong ng mga bisita, iskolar, at mga estudyante na sabik na malaman ang tungkol sa mayamang tapiserya ng kasaysayan ng Ehipto. Ang sumpa na minsan ay tumatakip sa museo ay inalis, at ang kapalit nito ay isang malalim na paggalang sa mga sinaunang espiritu at ang mga sakripisyong ginawa upang parangalan sila. Si Dear Jonathan Rivers ay nakatayo sa pasukan ng bagong nakatalagang pakpak ng museo, habang pinapanood ang isang grupo ng mga estudyante na namangha sa mga artifact mula sa libingan ni Tutankhamun. Ang exhibit ay masusing ginawa, hindi lamang para ipakita ang kadakilaan ng mga kayamanan kundi para ikwento ang batang Farao, ang kanyang minamahal na reyna na si Ankhesenamun at ang kanilang mga anak. Ito ay isang kwento ng pag-ibig, trahedya, at ang walang hanggang pamana ng isang pamilya na ang mga buklod ay lumampas sa panahon at kamatayan. Habang pinagmamasdan niya ang mga bisita,
hindi na iwasang isipin ni Jonathan ang paglalakbay na nagdala sa kanila sa sandaling ito. Ang labanan laban sa sinaunang sumpa ay napakasakit, ngunit ito rin ay nakapagpabago. Binago nito ang paraan ng pagtingin nila sa kanilang trabaho, na nagdulot nito ng mas malalim na pakiramdam ng pagpipitagan at responsibilidad. Lumapit si Professor Mahmoud, may pag-aalalang ekspresyon sa kanyang mukha. Kapansin-pansin, di ba? Nakikita ko ulit ang museo na puno ng buhay. Tumango si Jonathan. Ito ay isang testamento sa kung ano ang nagawa namin. Hindi lang natin na preserba ang kasaysayan, kundi pinarangalan din natin ang mga espiritong nagbabantay dito. Ngumiti si Mahmoud, at tiniyak na ang sakripisyo ni Layla ay hindi walang kabuluhan. Ang alaala ni Layla ay isang palaging presensya, isang paalala ng katapangan at kawalang pag-imbot na pumutol sa sumpa. Ang kanyang pamana ay nabuhay sa museo, hindi lamang sa mga exhibit kundi sa puso ng mga nakakilala sa kanya. Ang kuponan ay nagtatag ng isang scholarship sa kanyang pangalan, na nakatuon sa pagsuporta sa mga batang arkeologo na nagbahagi ng kanyang hilig at dedikasyon. Ang museo ay nagpasimula rin ng isang serye ng mga programang pang-edukasyon na naglalayong turuan ang mga bisita tungkol sa kahalagahan ng paggalang sa mga sinaunang kultura. Ang mga workshop, lektura, at interactive na pagpapakita ay idinisenyo upang pasiglahin ang mas malalim na pag-unawa sa mayamang kasaysayan ng Egypt at ang pangangailangang protektahan ang pamana nito. Habang naglalakad sila sa exhibit, sina Jonathan at Mahmoud ay sinamahan ng ilang miyembro ng kanilang team. Ang bawat isa ay nagdala ng kani-kanilang mga refleksyon sa paglalakbay at mga aral na natutunan. Para sa kanila, ang museo ay higit pa sa isang lugar ng trabaho. Ito ay isang simbolo ng kanilang pinagsamang mga karanasan at ang buklod na kanilang nabuo sa kabila ng kahirapan. Si Dino Nadine Carter, ang nangungunang conservator ng team, ay huminto sa harap ng isang display case na naglalaman ng mga estatwa ng Tutankhamun at Ankhesenamun. Sa tuwing nakikita ko ito, naaalala ko ang kwento ng pag-ibig na nasa puso ng lahat, sabi niya. Ito ay isang kwento na sumasalamin sa lahat ng mga edad. Tumango si Jonathan, at isa na nagpapaalala sa amin kung bakit namin ginagawa ang ginagawa namin. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas sa nakaraan, ngunit tungkol sa pagpapanatili ng mga kwento ng tao na nag-ugnay sa ating lahat. Nagpatuloy ang team sa kanilang paglalakad, dumaan sa iba't ibang seksyon ng exhibit. Ang bawat artifact, mula sa ginintuan ng mga karwahe hanggang sa masalimuot na alahas, ay nagsabi ng isang bahagi ng kwento. Ngunit ang mga mumi ng maharlikang pamilya, na ngayon ay mapayapang muling pinagsama, ang nakakuha ng higit na pansin. Ang kanilang matahimik na mga ekspresyon ay tila nagpapahayag ng isang pakiramdam ng pasasalamat na parang kinikilala ang mga pagsisikap na parangalan ang kanilang pamana. Huminto si Professor Mahmoud sa harap ng pagpapakita ng mga mummies, ang kanyang tingin ay nananatili sa mga mukha ng mga bata. Sa isang paraan, naging bahagi din sila ng aming kwento, sabi niya. Ang kanilang mga buhay, kanilang pagkamatay, at ang sumpa na nagbigti sa kanila, lahat ito ay magkakaugnay sa ating sariling paglalakbay. Pumayag naman si Jonathan, at ito ay isang kwento na patuloy na sasabihin, na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na igalang at protektahan ang aming ibinahaging pamana. Nang malapit nang matapos ang araw, nagtipon ang pangkat sa patio ng museo para sa isang maliit na seremonya. Ito ay isang sandali upang parangalan ang kanilang mga nagawa at pagnilayan ang landas na naghihintay sa hinaharap. Humakbang si Jonathan upang harapin ang grupo, dala ng boses niya ang bigat ng kanilang pinagsama-samang karanasan. Nakaharap kami ng hindi kapanipaniwalang mga hamon at gumawa ng matinding sakripisyo, simula niya. Ngunit sa lahat ng ito, itinaguyod namin ang mga prinsipyo ng aming trabaho para alisan ng takip ang katotohanan, parangalan ang nakaraan at protektahan ang pamana ng mga nauna sa amin. Ang museo na ito ay nakatayo bilang isang testamento sa mga prinsipyong iyon at sa katatagan at dedikasyon ng aming koponan. Pinagmasdan niya ang mga mukha ng kanyang mga kasamahan, bawat isa ay sumasalamin sa paglalakbay na kanilang pinagsaluhan. Natutunan namin na ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga artifact at petsa. Ito ay tungkol sa mga kwento, mga tao, at mga koneksyon na nagbubuklod sa atin. Habang sumusulong tayo, dalhin natin ang mga aral na iyon, tinitiyak na ang ating gawain ay patuloy na parangalan at igalang ang mayamang tapiserya ng kasaysayan ng tao. Ang seremonya ay nagtapos sa isang sandali ng katahimikan,
isang pagpupugay kay Layla at sa lahat ng mga taong nag-ambag sa kanilang paglalakbay. Sa paglubog ng araw sa Cairo, nadama ng koponan ang panibagong kahulugan ng layunin. Hinarap nila ang kadiliman at lumitaw na mas malakas. Ang kanilang mga bikis ay hindi natitinag, ang kanilang determinasyon ay hindi natitinag. Sa sumunod na mga araw at linggo, umunlad ang museo. Dumating ang mga bisita mula sa buong mundo upang makita ang mga kayamanan ng Tutankhamun, upang malaman ang tungkol sa pamanan ng Parao, at marinig ang hindi kapanipaniwalang kwento ng koponan na nahaharap sa isang sinaunang sumpa. Lumawak ang mga programang pang-edukasyon na nagtaguyod ng bagong henerasyon ng mga arkeologo at historiador na nakatuon sa pangangalaga sa pamanan ng Egypt. Pinagpatuloy ni Jonathan ang kanyang trabaho ng may kasiyahan. Nagbigay siya ng mga lektura, nagsulat ng mga papeles, at tinuruan ang mga batang iskolar na palaging binibigyang diin ang kahalagahan ng paggalang at paggalang sa nakaraan. Ang kwento ng kanilang paglalakbay ay naging batong panulok ng kanyang mga turo, isang paalala ng kapangyarihan ng kasaysayan at ang namamalaging pamana ng mga naghahangad na matuklasan ang mga katotohanan nito. Si Professor Mahmoud Din ay nakakita ng panibagong kahulugan ng layunin. Nakipagtulungan siya sa mga museo at unibersidad, nagbabahagi ng kanilang mga karanasan at nagtataguyod para sa pangangalaga ng pamana ng kultura. Ang kanyang trabaho ay nagdala sa kanya sa buong mundo, ngunit ang kanyang puso ay nanatili sa museo at sa koponan na naging kanyang pangalawang pamilya. Ipinagpatuloy ni Dr. Nadine Carter at ng iba pang pangkat ang kanilang mga pagsisikap sa pagsasaliksik at pag-iingat, palaging iniisip ang mga aral na kanilang natutunan. Gumawa sila ng mga bagong pamamaraan para sa pag-iingat ng mga artifact, na tinitiyak na ang mga susunod na henerasyon ay makakaranas ng mga kababalaghan ng nakaraan ng Egypt. Ang kanilang trabaho ay isang testamento sa kanilang dedikasyon at sa pamana ng mga nauna sa kanila. Sa paglipas ng mga taon, ang kwento ng sumpa at ang tagumpay ng koponan ay naging isang alamat sa sarili nitong karapatan. Ito ay isang kwentong isinalaysay sa mga silid-aralan, museo, at sa paligid ng mga apoy sa kampo. Isang kwento ng kagitingan, sakripisyo, at ang hindi masisira na bigkis ng pagkakaibigan. Ito ay isang kwento na nagpapaalala sa mga tao ng kapangyarihan ng kasaysayan, ang kahalagahan ng pangangalaga nito para sa mga susunod na henerasyon. Ang Grand Egyptian Museum ay nakatayo bilang isang biyako ng legacy na iyon, isang lugar kung saan ang nakaraan at kasalukuyan ay nagtatagpo, kung saan ang kasaysayan ay hindi lamang naalala, ngunit iginagalang. At sa loob ng mga pader nito, ang mga espiritu ni Tutankhamun at ng kanyang pamilya ay nakatagpo ng walang hanggang kapayapaan. Sinabi sa kanilang kwento, pinarangalan ang kanilang pamana. Para kay Jonathan at sa kanyang koponan, ang paglalakbay ay naging pagbabago. Hinarap nila ang hindi alam, hinarap ang mga sinaunang kapangyarihan, at lumitaw na may mas malalim na pag-unawa sa mundo at sa kanilang lugar sa loob nito. Ang kanilang kwento ay isang patunay ng walang hanggang kapangyarihan ng pag-ibig, ang katatagan ng espiritu ng tao, at ang kahalagahan ng paggalang sa nakaraan. At sa gayon, sa pagsikat at paglubog ng araw sa Cairo, ang museo ay patuloy na umunlad, isang buhay na testamento sa pamana ni Tutankhamun at ng pangkat na nagsiwalat sa kanyang kwento. Ito ay isang pamana na magtitiis, na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na hanapin ang nakaraan, parangalan ang mga kwento nito, at protektahan ang mga kayamanan nito. Epilogue. Ang disyerto na buhangin ng Ehipto, walang hanggan at hindi nagbabago, ay bumulong ng mga sinaunang lihim sa ilalim ng malupit, gininto ang liwanag ng araw sa tanghali. Ang mga buhanging ito ay nakakita ng mga imperyo na tumaas at bumagsak, nasaksihan ang kadakilaan ng mga farao, at itinago ang mga misteryo ng nakalipas na mga panahon. Kabilang sa mga lihim na ito ay ang kwento ni Tutankhamun, isang batang farao na ang pamana ay nakipag-ugnay sa modernong mundo sa mga paraan na kahanga-hanga at nakakatakot. Ang Grand Egyptian Museum, ngayon ay isang simbolo ng katatagan at paggalang sa kasaysayan, ay nakatayo ng buong pagmamalaki laban sa walang hanggang backdrop na ito. Sa loob, ang mga bisita mula sa buong mundo ay gumagala sa mga bulwagan nito, na namamangha sa mga labi ng isang sibilisasyon na minsan ay umunlad sa pampang ng Nile. Ang exhibit na nakatuon kay Tutankhamun, ang Kesenamun, at sa kanilang mga anak ay isang focal point na iginuhit ang mga mausisa tungkol sa buhay ng farao at ang nakakatakot na kwento ng sumpa na minsang sumakit sa museo. Si Dr. Jonathan Rivers, ngayon ay isang kilalang tao sa larangan ng Egyptology, ay tahimik na nakatayo sa pangunahing gallery ng exhibit. Ang mga artifact,
na maingat na inayos, ay nagkwento, hindi lamang ng isang hari, kundi ng isang pamilyang pinagtalikuran ng pag-ibig at trahedya. Nanatili ang kanyang mga mata sa maaliwalas na mukha ng muling pinagsamang mga mumi, ang kanilang mga ekspresyon sa wakas ay payapa. Ang paglalakbay sa sandaling ito ay naging mahirap, puno ng panganib at sakripisyo. Ngunit ito rin ay lubos na nakapagpabago. Sa tabi niya, napagmasdan ni Professor Mahmoud El Amin ang parehong eksena. Ang kanyang mga iniisip ay sumasalamin kay Jonathan. Malayo na ang narating nila mula sa mga unang araw ng pananabik at takot, na naghuhukay sa mga buhangin upang alisan ng takip ang libingan ni Tutankhamun. Ang sumpa na minsan ay bumabalot sa kanila, madilim at mapanganib, ay naalis, na nag-iwan ng mga aral na higit pa sa akademiko. Itinuro nito sa kanila ang tungkol sa paggalang, pagpapakumbaba, at kapangyarihan ng kasaysayan. Ang museo ay umunlad mula nang masira ang sumpa, naging isang beako ng edukasyon at pangangalaga. Ang scholarship sa pangalan ni Layla ay nakatulong na sa maraming kabataang arkeologo na ituloy ang kanilang hilig, na tinitiyak na ang kanyang pamana ay nabubuhay sa puso at isipan ng mga sumunod sa kanyang yapak. Ang kanyang katapangan at sakripisyo ay naalala, hindi lamang sa mga alaala, kundi sa masigla, patuloy na gawain na tumutukoy sa misyon ng museo. Isang grupo ng mga estudyante ang nagtipon-tipon sa paligid ng isa sa mga nakadisplay na case, baka sa kanilang mga mukha ang pagkamausisa at pagtataka. Napangiti si Jonathan habang nakikinig sa kanilang gabay na nagkukwento ng kwento ng pagmamahal ni Tutankhamun kay Ankhesenamun at ang kalunos-lunos na sinapit ng kanilang mga anak. Ito ay isang kwento na umalingaw-ngaw ng malalim, isang paalala ng mga koneksyon ng tao na nagtagal ng milenya. Habang nagpapatuloy ang paglilibot, lumingon si Jonathan kay Mahmoud. Ito ay hindi ka panipaniwala, hindi ba? Nakikita kung paano pa rin nakakaakit at nagbibigay inspirasyon ang mga kwentong ito. Tumango si Mahmoud. Ito ay nagpapaalala sa amin kung bakit namin ginagawa ang gawaing ito. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga artifact. Ito ay tungkol sa mga buhay na kanilang kinakatawan at ang mga aral na itinuturo nila sa amin. Naglakad sila sa gallery, dumaan sa mga display na nagpapakita ng malawak na pananaliksik at mga pagsisikap sa pag-iingat na nagpunta sa pag-iingat sa mga kayamanang ito. Ang sumpa ay naging dahilan para sa karamihan ng gawaing ito, na nagtutulak sa kanila na magbago at makipagtulungan sa mga paraang hindi nila nagawa noon. Ito ay naglalapit sa kanila bilang isang kuponan, na nagpatibay ng mga bono na magtatagal sa habang buhay. Sa isang tahimik na sulok ng museo, isang bagong exhibit ang inihahanda. Ito ay nakatuon sa mga makabagong bayani na humarap sa sumpa at nagtagumpay. Ang mga larawan ng kuponan, kasama si Layla, ay ipinakita sa tabi ng mga artifact mula sa kanilang paglalakbay. Ito ay isang matinding paalala ng halaga ng tao sa kanilang mga natuklasan, ang katapangan na nakakita sa kanila sa pinakamadilim na panahon. Nang magsimulang lumubog ang araw, na nagliliwanag sa lungsod, natagpuan nina Jonathan at Mahmoud ang kanilang mga sarili sa teres ng museo. Ang tanawin ng Cairo, na may mga pyramid sa di kalayuan, ay kapansin-pansin. Ito ay isang lungsod ng contrasts, kung saan ang mga sinaunang at modernong coexisted sa isang dynamic tapestry. "We've done something extraordinary here," mahinang sabi ni Jonathan. "Pinagtulay namin ang agwat sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, tinitiyak na ang mga kwento ng mga nauna sa amin ay naaalala at pinarangalan." Ngumiti si Mahmoud. "At ipinakita namin na ang kasaysayan ay hindi lamang isang serye ng mga petsa at kaganapan, ngunit isang koleksyon ng mga karanasan ng tao na patuloy na humuhubog sa ating mundo." Ang epilogo ng kanilang paglalakbay ay hindi isang wakas kundi isang simula. Ito ay minarkahan ang pagsisimula ng isang bagong kabanata, kung saan ang mga aral ng nakaraan ay gumabay sa kanilang mga pagpupunyagi sa hinaharap. Ang museo ay patuloy na magiging isang lugar ng pag-aaral, pagtuklas, at pagpipitagan, isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng kasaysayan. Pagsapit ng gabi, pinaliwanagan ng mga ilaw ng museo ang mga estatwa at artifact, na naghagis ng mahabang anino na tila sumasayaw sa katahimikan. Ang mga espiritu ng Tutankhamun, Ankhesenamun at kanilang mga anak ay payapa, ang kanilang kwento ay sinabi at ang kanilang pamana ay ligtas. Para kay Jonathan, Mahmoud at sa kanilang kuponan, magpapatuloy ang gawain na hinihimok ng parehong pagnanasa at paggalang na nakakita sa kanila sa kanilang pinakamatinding hamon. Sa katahimikan ng gabi, tumingin si Jonathan sa lungsod at bumulong ng isang tahimik na pangako sa mga espiritu na kanilang pinarangalan at naiintindihan.
Ang kanilang paglalakbay ay isang pagtuklas at pagbabago, at ito ay patuloy na magbibigay inspirasyon at magbibigay liwanag sa mga naglalakad sa mga bulwagan ng Grand Egyptian Museum para sa mga susunod na henerasyon. Wakas. Salamat sa pagtutok sa aming podcast. Kung nasiyahan ka sa aming paggalugad ng mga multo, mythical na nilalang, at urban legend, mangyaring ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas nakakakilig na mga episode. Hanggang sa susunod, mga minamahal kong tagapakinig.